website iton Bombo Radio Philippines. Haaton nga tanan maupay nga aga mga kabombo, welcome po iton aton taramdan Bombo Reports First Edition. Ako po mga kabombo, iton iyo makakaupod ha kahanginan inipay Bombo Chay Lira of di ako niyo mga kabombo kutub po kita alas 6 iton aga o alas 5:55 iton na aga mga kabombo para gihapon na pagrestoryahan din iton aton taramdan iton mga napapanahon ngan pinaka-latest nga mga balita nga atong binantayan yan nga adlaw iton Martes, Agosto 18, 2026. Welcome kita nga tanan iton aton program para iton aton mga avid listeners yan na mamati hay makamodapit ano man iton aton ginbubuhat yan ang mga takna, feel free mga kabombo hapakig api ano iton aton programa pinagi po hapag text iton aton official number 0995-810-3304. Kung yun naghapon yung matak na, inaada kita nagkikita iton aton live streaming, mapa YouTube man yan or iton aton official Facebook page, iton Bombo Radio Tacloban. Just leave mga kabombo ha comment at atin po yung babasahin ano man iton yung mga pamakiana with regards man iton aton program o with regards iton aton mga aktibidades so ganun iton aton pa promo, no? So yun mga kabombo, bukas din po iton aton himpilan para iton yung mga hinaing suhestyon na reklamo or anything po mga kabombo nga iyong mga inquiries sa pinagigihapon iton aton ipabombo segment. So kung may ada kang mga panawagan as of the moment, leave a comment mga kabombo dida iton aton online, no? At mag-text din sa ating official number ano nga na syempre kung may ada ka gihapon ka mo panahon ano higayon pwede ka mo mga kabombo nga bumisita iton aton istasyon adila kita ni mamutang sa third floor iton Bombo Radio Broadcast Center. Paterno Street mga kabombo ano din po siya daliton Tacloban. So good morning ano at maupay nga aga hiton aton mga avid listeners, of course sa ating mga suki nga mga tagapakinig no namumukaw laan ay kita yan na mamumukaw laan ay Bombo Chay anyways Bombo Chay ngayon mga kabombo tin makakaupod ano hininga ato nagkahanginan at hininga aton program iton mga napapanahon gihapon nga mga balita nga aton tinutukan. Of course ang daming mga kaganapan talagang Lunes nga kahapon. Pag Lunes alam na di ba? Kumbaga simpa alam na iton Lunes dadaman di ba? Damo iton aton mga bruhaton, damo iton aton mga makalilisang pa nga mga nakalinya nga mga paperworks di ba sa ating mga government employees, sa ating mga igkasi nga ada mga opisina no ada mga at even iton basta iton aton mga manggagawang Pilipino nga diri sugad ano iton oras na aton trabaho diri pa prehas ayan may ada piraw-pirawan aga gabi di ba kaya kung mapipiraw kat aga kay aga man wala pa kasing tulog di ba yung ating mga taga night shift kumbaga na feel ko din yan mga night shift tayong nagko-closing di ba hirap na hirap tayong labanan yung antok tas kinabuwasan kailangan mo bumagon kasi umaga na, natural, 'di ba? Kaya sa ating mga driver out there, ayan, dahil tipaga alas 5 na, first trip nila. Damo iton aton mga suki nga mga tagapakinig, lalo iton aton mga driver ambot ano. Kaya siguro kuno na ari nga sahan gud man hiratak boses. So ano laan ni hira papamati laan ni hira lalo na kon kaagahon ma first trip o pamati laan ka mo kay baga makasimpa makaringit man iting boses pero pagpamata kasi iton kaya diba at least nakatulong tayo. Wag tayo magda-drive mga kabombo nga di man totally nga may 8 hours tayo kasi pag totoo pala yung sinasabi ng mga matatanda ito na nga magchika na lang muna tayo dahil nga welcome pa natin ano lalo kita nga to nga mga medyo magpaso nga mga argumento kay mga kabombo nati ka paso ulit aton panahon ano so yun na nga, natuod na talaga kinin mga kabombo nga pag tika medyo nag-iedad na kita, ay nga baga, I'm at my mid-20s, no? Pero, tuod good man ito nga, diri ka na makakakumpleto talaga ito mo 8 hours of sleep. Diba? Aside from, syempre, may mga gadget pa tayo, kumbaga parang given the circumstances, diba? Kaya syempre, ano naman, kumbaga parang part na iton aton daily routine, kaya nahanglan magbubukas kita iton aton mga social media, diba? At labot lagi hapon kasi syempre part hiton akon trabaho no so what more pa kaya yung iba na talagang ako mga kabombo bisan unan pag imagine dati paghangaran nga pagkape di ba pampagising yan ngayon pati na pampatulog ko na din po opo
'Di ba? Kaya sa ating mga driver, I know mga kabombo na hirap din po talaga tayong nilalabanan yung antok, kaya kung ano-ano, 'di ba? Makita ka mo, alas 9 palit aga, may mga nagpaka-energy drink na dida, 'di ba? So, I suggest mag-MX3 coffee po tayo. Oo. At ngayon naman so far, medyo may kamahalan lang po siya, pero at least, wala ka MX3 coffee tayo. Kay dirihi apang pakaturog. Hindi ko malaman kung ambot kun hiton iba gihapon nga mga nag-inomhin MX3 coffee. Pero the time na nag-start aka, bisan na gihapon nga piniraw. Bagat okay, kung gusto mo matulog ka talaga. Kung gusto mo ding magpuyat, makakapagpuyat ka din. Depende siguro naman hiton caffeine nga karawat iton aton lawas. But anyways, dahil nga ito na aton mga driver, kahit saan tayo umikot talaga, laging ganun eh. Agsobala ko no iton imo binrobombongada. Ginawa niyo pa akong alarm no. Pero sige lang. Because we understood ang hirap po talagang labanan ng antok. No, hindi naman sa pag-aano rin pa, medyo kapag may hangover ka lang, at least kaya mo pang mag-drive. Pero wag tayo magda-drive na naka-hangover ha. May mga hangover, tumigil kayo ha. No, hindi rin laghapit na maupay kahit anong mga reasons pa yan. Pero yun yung sinasabi natin no, para sa ating mga driver. Makuri talaga nga, syempre, busy ka itong pagmamaneho, tapos mahangin-hanginan ka pa, di ba? Lalo na yung mga van, mga bus, na may mga aircon na nakatutok sa inyo. Kasi mapaso naman yan nga panahon sa totoo lang. Bisan ko nito ibang nga lugar. Wag na lang tayo magreklamo doon sa init. Kasi po yung ibang lugar, yung bababa ahira, di ba? Last week pa po waray wantas itong pag-inuran haira. So, nagkakamay-adahin mga pagbaha. Kaya, yun, kahit medyo diri kita inhupayan hiton aton panahon, ano? Darod ng pugayhin, katiupay da, diretso uuran. Tapos, diri totally nga masirak, no? Diri totally nga masirak. Even last week. Pero sirak nga ni daman, lanit, hapanit. Ganun. So, para tayong mga taga, talaga, istihano. But anyways, yun ay pa-welcome pa lang naman sa ating mga listeners at at the same time sa ating din po mga tagapakinig na mga lolo at lola natin dyan na bati na pag may ada namang nangangarasikas. Diba? At least may mga malalalim na ako ng mga term nga nahibabaroan. Kay nakasakit nga masyado na tayong naano doon. Bagat diri na makintaga din ha earth. Baka matulad ako kay hostile witness diri na ngayon maara mag at least man lang yung national language natin. Kay damo ito nakakasita gihapon ito na akong pagtitinagalog. Kasi po mga kapo mo diri lagi ak taga late. Pero at least kahit pa paano 'di ba na-adapt ko. Kinakaya naman. Kinakaya naman. Now I understand why people medyo na gihapon hira kapag nagtatagalog ka. Ako din naman nahihirapan ako. Pero kaya lang in order for us nga makag-connect kayo mga kabombo, kaya hayaan na po natin Pero huwag po kayo mag-alala, kaya nga naman ito nakikita, nababatian, itinitake po ito na akon as din po, kumbaga parang haakon nga side, gintitake ito nga, bali, kay again, itong imo balita isn't for you, kundi para itong mga listener. Kaya may pag-intindi naman din ako doon. Ugaring la kay kinukuran talaga akit yung language. Okay? But anyways, taga Samar man lang, diba? Harani nga la Samar late, diba? Pero galing lang, kaya yung term talaga nga diri magpaprehas, no? Pero at least hindi tayo kagaya ni former, diba, yung hostile witness, Kakulop. Hindi naman tayo ganun, diba? Kung gaano ko kadaldal din yung screen, ganun pa rin naman ko sa personal. Galing lang, para sa gaptat yakan, medyo nakakapagtagalog kasi hindi tayo pure nga sa Marnon, no? Kaya, yun. But anyways, napunta na tayo sa language. Kadilani kita hiton aton panahon. Kasi mga kanina mga kabomba, iton aton mga avid listeners talaga ay mga driver bisan nga niti uliak baga gusto ko nala sugaron kuya idolaan niti kada kay baga manguling-uli. Pero balitaw ay pag nagbibiyahe tayo natunit ng mga gigaring asahi, di ba? Yung makakapukaw talaga lalo na pag medyo kinapos tayo sa kape. Karon na lang ito po, pinamati na lang mag-aringasa. So anyways, mga kabombo, dahil nga may ada na kita 10 minutos, sa mag-alas 5 ito na aga, hapag tikang gihapon, ito na aton na mga impormasyon, nga pag-irestoryahan, lakip gihapon din ni mga kabombo, ito na aton panahon. As of 3 a.m., mga kabombo, yun ang aga, or 3 a.m. today,
ini nga low pressure area mga kabombo in na sipatan may kahirayoon po nga 1,115 km east ito northern Luzon. Samtang mga kabombo ha kabugasan ay padayon kita nga nakaka-eksperyensya itong southwest monsoon nga kundi inapektado ni itong Luzon nga pipira gihapon nga area iton Visayas. Diin mga kabombo mga ayan itong pipira nga lugar ayan. Ano kinaglo-loading kita nga di. Yan. Padayon po nga nakakaabat, nakaka-eksperyensyahin mga pag-uran ito na mga lugar sugad nila Benguet, Hala Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas ngan Occidental, Mindoro. Samtang panalagsahoy naman nga pag-uran no or mga panakanakang pag-ulan ito nararanasan mga kabombo Metro Manila, Ilocos Sur, Abra, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Nueva Ecija, Laguna, Rizal, Oriental Mindoro ngan Antique. Samtang madampugay nga kalangitan nga may arag hapon patsara nga mga pag-uran ito na eksperyensyahan naman Negrosa Island Region, the rest hiton Luzon, sugad man iton Western Visayas ngan hapipira gihapon nga lugar hiton Visayas ngan Mindanao mga kabombo localized thunderstorm in madampugay nga kalangitan nga may arag hapon patsara nga mga pag-uran nga may ada pa pagkikilat ng dalugdog ano mga kabombo durot itong localized thunderstorm. So again mga kabombo posible po makagdurot yung mga pagbahangan landslide tungod gihapon itong pipira nga makusog nga mga pag-uran. Po ay nag-aabiso iton aton mga kababayan lalo na po no iton aton mga kabombo nga harani po ang mga lugar nga ating nabanggit. Pwede maka-eksperyensya mga kabombohin makusog ang mga pag-uran kaya tayo po ay nag-aabiso hain man po kita nga dapit ada kay pag-andam na kita mga kabombo hiton pantapihinin mga small rains nga posible po naton ma-eksperyensyahan throughout the day. And syempre po mga kabombo dinhi po syudad hiton Tacloban kasalukuyan po tayo mga kabombo nga nakaka-eksperyensya hina 27 degrees Celsius nga temperatura. Madampugay iton aton kalangitan at may ada kita mga kabombo 86% nga chance of rain pero parang napansin natin mga kabombo bisan kung sugad iton aton panahon we only have gutayla iton aton kumbaga igintala di mga kabombo nga ano pa daw inin nakapagtala mga kabombo hin 11 per hour la no kumbaga parang guti ay inihiya mga kabombo nga hiton hangin ano kumbaga kaya pala sobrang init din no waray nga nihiya pakakaarom pero yun nga medyo mainit dahil wala naman din hiton hangin ano so lauman gihapon mga kabombo iton kutob 31 degrees Celsius nga temperatura no kutob niyan ini mga kabombo ang mga masunod nga oras so medyo magiging mainit din po no ang mga masunod naton nga or masunod nga oras kaya ayon kung kaya man diri gihapon kita magginawas but anyways bisan man ada kita hiton ato mga tagsa-tagsa nga mga panimalay nakakagawas gihapon kita sa sobrang init pati ibinubugan ng hangin ng mga electric fan di ba hiton ato mga kaboard nga mga kaborders terminal ati gawas daw kita hinin baga kung diri mag-arasot boarding house agi gihapon hiton nagdududrongan nga mga electric fan di ba talagang gusto na natin ng fresh air. Sige, kaya pinamutol man lahat mga mga kapunuan, di ba? So, ang gusto natin, laging mga buildings, mga so, ito po ang nangyayari. Climate change nga ni. So, yun po mga kabombo, expect gihapon, magkakamiada, mga pag-uran na masunod natin nga oras, pero pag abot ito alas 5 mga kabombo, is excessive heat, mga kabombo, yun po, kutob 31 degrees Celsius pa iton aton ma-eksperyensyahan nga kamapaso gihapon diri man hiya masirak mga kabombo again pero simoy ng hangin at the same time iton kapaso kutob pa mga kabombo 31 degrees Celsius at sana hanggang dun na lang kasi didahan nakalabay nga adlaw nag 36 kita 36 35 so parang super mainit diri pa hiya nakakasirak so what more pa kaya pag sumirak ini nagdudrungan na naman kita hinaadaan na naman kita gawa sigiton di ba maypay, mga kung ano-ano lang ang klase kay waray man punong pansisirungan unlike before, 'di ba? Mabalik na naman lugod kita hinin. Hindi, yung mga panahon lang nga may ara pa kita nasisirungan yung mga puno, 'di ba? Tapos kahit pa paano nakakahinga kanandos. So, yun mga kabombo, may ara pa 5 minutos, og sa po nga mag-alas 5 ito na aga.
So dahil nga nag-uusap na tayo mga kabong, nag-restore na kita bahin hini nga pagtaga medyo nabitin lang tayo kakulop ano dahil nga medyo kinapusta kita ito ng oras. But anyways, with regards pa din po ito mga kabong, ito nagpapadaw niya problema ano particular ito na basura. Oo, so parang kakulop pero nag-collect man hira ngayon. Oo. So wag na lang natin i-ano. O nag-collect na hira kagabi ano. Kakulop la kasi kay baga ambot ano kay bangin naliwat na ruban truck. Oo. So far kagabi mga alas 11 sige nang irahakot talon man ano. But yeah, kailangan nilang gawin 'yon. Oo, kay sa impa mapasok gud man kuno ma'am kun aga liwat ka mahinin magtatrabaho kaya po sa ating mga household nga da no kun may ada na kita mga basura, mga natirok na ito nga da, syempre i-segregate pa din natin ha. Kasi permanente so ganito na aton niya na topic oo kay permi ini adiha aton mga household talaga iton basol permanente bisan pa man balitaw kun inuurusan at nera nga da makaharingit balitaw di ba so ini-expect kasi naton mga kabombo nga it's because itututduan kitang segregate iton aton mga waste dida pala iton aton tagsa-tagsa nga mga household we are expecting nga pag abot gihapon ngadto itong pangungolekta naka-segregate diba so doon po tayo nagkakaproblema kaya ano may mga sugad lagi hapon nga mga scenario kita nga mga nakikita no maupay naman lang kung dili nakakadarahig sometimes in kinabuhi paano na lang kung yung landfill natin naglandslide di ba so may mga balay may mga at hindi rin po imposible mangyari sa atin dahil maara man kita gihapon di ba so ayaw na lang natin masyadong i-mention kay baga dumulo nga ni liwat hindi rin naliwat maghakot at mga basura o kaya nani baga siguro parte gad nga ni adto mga kabombohin kumbaga parte gadla siguro aton schedule la nira ano nga pagparong hiton kuryente. But anyways, with regards po sa ating mga basura dahil inatasan po ngayon hiton Philippine National Police iton mga police commander bug-os nga Pilipinas inin mga kabombo no nga higpitan na po ang pagsunod hiton tama nga waste segregation nga disposal kapatid gihapon ini mga kabombo pagtugon hiton pamahalaan lumalala nga problema hiton basura kamakailan mga kabombo nagkamay-ading pipira nga paghimang raw inin hanay hiton mga kapulisan gin mention mga kabombo ni PNP Chief Police General Jose Melencio Nartates nga dapat nga maging halimbawa iton aton mga kapulisan pagpapanatili hiton kalinisan bisan la kuno tika nga taha aton tagsa nga mga opisina ug sa pamana nga dadoon ngadto hiton komunidad. Kasi po, parehas gihapon inin, halimbawa sa mga offices natin, diri man niya totally nga, ito nga mga basura nga mga plastic, no, di ba yung, iton iba so far nga mga government employees naman natin, makita pa kita hininaira, bagaherat mga estudyante, di ba, magpakabag, may dahera mga lunch pack, di ba, yung lunch pack nga balunan, di ba, nga diri na kinahanglan nga, ini nga mga styro, nga mga plastic spoons or fork, may adihara mga kalugaringon mga pag ginuhugasan nala di ba may mga sugad gihapon kita nga mga government employees syempre tika nga naton ha sugad di ba hikita anay no kay sa pa kahit naman ano gihapon iton aton reklamo kun iton aton lifestyle papreho di ba magamit hin plastic labog nga da bilin nga da so syempre tikadamo natirok hiya nakabarahi adidahing kanal pag-uuran di ba so once nga sugad permanente iton aton lifestyle kahit din ano ang pilit natin nga ipanawagan iton gobyerno nga please ayusin niyo yung ating mga ating labugan yung ating landfill iton basura kung sugad gihapon niya klase lifestyle may ada kita then ano ang ine-expect natin, 'di ba? So, unahin lalo na po sa mga opisina, yun nga ang sinasabi natin, mga papel, 'di ba? So far, sugad man at ira mga basura talaga kada adlaw, 'di ba? Mga pamirma man ito hera. So parang dili man masyado good nga kay iton iba ngani may ada kita mga classmate nga mga scratch and even dito ginagamit din po natin yan mga pagsurat o halimbawa ito may nagsurat nga dihin na sayang naman kung ilalabog la given nga sinurat la inhiya, pwede man magamit pa ang likod, di ba? So, ang likod, hand paper, yan nga pa. So, kanya-kanya ng style lang yun, no? Or kumbaga strategy para maka-maintain gihapon kita. Diri kita permanente nagpipinanlabugin mga basura kung ano-ano, di ba?
Kaya mga kabombo, iya intikangan mismo dapat han ay hiton ira mga opisina, no, at tama nga paghahapi labi na iton pagsesegregate iton ira mga basura kay saklaw gihapon iton direktiba nga tanan nga mga police officer nga unit kabilang na din po yung mga presinto, mga police station, mga municipal at city police station. Ayan sa lahat po, no, suguin ni mga kabombo tikang hiton iyo iyo head of office. Oo, kay siguro dahil po mga kabombo hindi naman ligid sa ating mga kaalaman amo ini mga kabombo nga may ada kita piperang mga kasuguanan with regards to this kasi po yung nangyari kamakailan nga talagang ang basura ay parehas na din linanguyan ta na langatanan, 'di ba? Parang pwede na kita maglangoy-langoy nga mga area kay bagahin kahit anong gawin natin nga pag pinanlimpyohon ngayon itat ginahapilan amo lagi hap so waray tawaray sering pahet iyo expression, 'di ba? Tawaray kita hinin. So ganyan kan gihapon mga kabombohan ay hito ng kapulisan susuportahan ni niton parawagan hiton pangulo niton Interior Secretary para gihapon mas pahugton pa o pahurugton pa itong pagpapatuman ng mga pitada ala kontra mga kabombo problema hito na basura. Sumala mga kabombo kan samantala nagkaada naman hinpangako hinartates nga bubuligan han ay hito na mga kapulisan lalo na sa mga lokal nga panggobernuhan ang pagpapatuman hin mga ordinansa kasumpay gihapon hiton insakto nga paghahapil hiton basura. Aton manunungduman mga kabombo, ito po yung sinasabi natin kaya hindi na po nakakapagtaka nga may ada mga sugad ng mga offices. So una na nga igin pahayag mga kabombo hiton PNP. So siguro ha mga masunod gihapon nga adlaw, no? So of course ada na gihapon inin ha mga LGU naton ha aton mga of course sa city dapat unang-una din po talaga yan, 'di ba? Para konting naman nga wag naman natin patunayan kasi permanente may report kita tika Northern Barangay to daton landfill ngadto. So pag-aabot din 'di ba? Ano ba yung automatic nga irayayakan? Ma'am baka pwedeng patap naman sa city, mabaho nga di itong basura, kay nagawas na ang mga basura. So, bakit pwede pag naglalabog hira or naghahapil hira, bakit pwede padiro-diretsuhon pa kuno ngadto kasi pag-uuran or kung nagkakagawas ang mga basura. So, may mga sugad nga mga instances, so napakahirap po talaga. At manunod naton mga kabong, kung babalikan naton ini nga aton ginirestoryahan bahin itong basura, in 200 truck loads po or maabot inin 749 metric tons or katonelada mga kabombo nga mga basura ito hinakot kamakailan hausag water channel mga kabombo ha Paranaque. So isipin niyo yun 200 truck hiton basura. Hindi lang ito simple nga mahugaw lang nga estero again isa po itong kumbaga halimbawa or image nga talagang hadto pa. Diba? Hadto pa nga sugad hini nga kadamo, sugad hini nga kamahugaw, hadto pa talaga problema tana, ngan kaparte na gihapon niya iton crisis pagtaga basura. Kaya pag may baha, dili na kita magtataka gihapon kung kay automatic permanente kita gobyerno, di ba? Gobyerno permanente iton aton babasulon. Tama lang din naman na masagot iton mga ahensya nga paglinis ini nga estero, paggawahin maayos ng mga drainages, pagpapatupad hin mga balaod like for example, ayan nagsugo hira hiton hiton mga kapulisan una na yon, 'di ba? Kasi nga Luzon, Visayas, Mindanao may mga offices naman yan sila. So of course inuuna dapat yan. Haan ayo, sektor muna hiton mga empleyado hiton gobyerno ang unahin natin. So kung nakita kita nga sugad na hiniton aton lifestyle na nakakasegregate na kita, so susugdo na gihapon hiton aton household kasi 'di ba nakaka-hurt man ito nga permanente. I don't know laha pero napaka ironic ba nga syempre hikita ito nagpapasunod hin mga rules and regulations, hikita ito hihimo or may ada kapas para maghimuhin mga kasuguanan, 'di ba? Yung mga implementing rules and yet haato nagtitikang hikita itong gititikangan nga pabaiton kay baman hira urusa mo lat nira, di ba? Nakaka-hurt ba nga? Oh my God, hindi man kami naghimuhin balaod excuse doon sa ating mga itong sinasabi natin ay para ito sa ating mga government employee ng mga tultul man na trabaho. O di ba? I feel them, parang
diri man para ibasol na lang permanente naman ha ira konting kibot sa government. Hindi naman po yan lahat di ba? Unahin natin basulon iton aton mga kontraktor nga baga diri man kamutultol liwat nga nananarabaho. Oo. Ug sa kita nga kumadtuhin nga mga diba? Kasi may ada kita na babaruan mga kabombo, no? Nakakalungkot isipin nga lalo na ang mga sugad hinin yung ating mga frontline, yung tipong yung mga JO, hira good man ito na fa frontline, di ba? Hira pero yung babasol, hirat gin nako anyways, but dito muna tayo sa basura. Kasi nakakabasura din yung klaseng pag-uugali na ganyan di ba? Lahat naman talaga tayo, problema ito. Maaram kita nga problema talaga itong basura. So, kung may ada man igrarason iton mga electric co-op naton nga ayaw kang pag ginamitin sobrang hin kuryente para dili dako ito kabaraytan, same as hiton aton basura. Kung ayaw natin yung mga iharapil, mga tambak or di ba? Aton mismo kalugaringon like sinabi natin kanina, may ada kita nag-opisina kita halos 8 hours kita pero may nanitay ada opisina. Magagawas-gawas man kita hiton kung pa mga palit-palit, no? Ugaliin natin, di ba nga? Hikita na mismo iton magbabalo na lang kita nga yung mga surudlan, di ba? Wag na yung makatupakit hagawas tapos yung mga plastic or kung ano pa, di ba? So instead nga mapat kita in water bottle nga kanang tubig or ano pa man, magdara na lang kita, di ba? Yung mga balunan nga So yun ang sinasabi natin mga kabombo nga. Tika nga nato na aton na mga sarili para gihapon maawud-awud naman lain ninyo nga gobyerno hindi rin para di naghihap-hiram mas rin pa mababasol kasi automatic laging ganyan diba government wag naman lagi maduduruhan gihapon ito hera pamati kung maaram gad man inhiraman hinga awod garing la kay diba kinahanglan la siguro hin makaka 20,000 gahap-hira igtatap kasi imagine mo ganito ka dami diba or ganitong so ganhin ni kadamo nga klase na basura iton aton maiipon parang hindi siya maupay, di ba? Indikasyon la ini nga dili nakakaagosin maupay para iton aton mga drainages kaya tayo binabaha kaya andamo iton mga nagpakabara. So unang-una na diyan is yung ating mga basura, di ba? So hindi niyo rin pwedeng sabihin nga ibasol ini iton aton mga household kasi iton aton mga household kaya ito nera, di ba? Bisan nga ni mga boarding house din sa city laging ganyan po. Ito ni mga basura, may da kami landlady nga. Before talagang kada alohi ada. Talagang nagbubusahiyat. Ngayon mga basura, takay kababayin ang pa kami nga tanan. Which is true din naman, di ba? Pag babae ka na sugad din iton imo pang ora-ora. Hindi pwedeng iton imo room dida, iton imo ka rin huhugawan, di ba? Or simpa dili ka maaram at least man lang intindi iton mga basura nga da. So normal lang yun. At kaya nga hindi natin mabasol-basol iton aton mga household. Although may ada pipera. No, dili ko gihapon nga ngatanan, may ada gihapon mga boarding house din niya syudad itong Tacloban nga talaga naman pambihira. Nagbabayad na nga nila bagat irabagin big deal nga iyo lagin baydan din pag ukoy dire gabahin an paglimpyo. Oo, kay nadiriherangan mga tag-iya naglilimpyo kasi siyempre kay kamot na ukoy nga dahil kamot pag hitong yung mga basura. Paano yan kung may adlaw pa lang nga nag-collect din basura tas diri nga maaraw ang borders, 'di ba? May mga sugad, wala din kayo mga So sugad nala may ada pipira diri ko nga tanan pero so far dinhi syudad although problema natin ang basura lalo na po yung mga kay ada maghihapon ito mga tutugutan naton pagbid kay kun diri iton sugad gihapon ni ratugutan nga hira-hira lagi hapon bisan may mga problematic na wala tayo magagawa kay hira-hira gud mat nagirestorya pero so far sa ating mga household tigang pa man gihapon hadto nga dayon na maluoy, di ba? Moara man kita magsegregate ito naton mga basura. Kay simpa 2026 naman tikang pahinin wala pa mag-pandemic so ganayon aton mga ugali, di ba? Ano ang cause kay nga may kadamot mga langaw, kay nga kadamo itong mga nagkakasakit, kay nga kadamo itong mga nagkaka-food poison. Dahil po sa basura, epekto hiton diri maupay nga buga hiton hangin kay mamadaro na iton polusyon. Nanhibaro man gihapon iton tawo. O garing la diri kita paparatas kay may ada mga tultol, may ada diri. So ang ending, pero may lakita hinin magkakami-mention. So with that mga kabombo, anyways, may iton ato na oras in 10 minutos na po. Iton nakalabay alas 5 po iton aga. At this time mga kabombo sa kita nga kumadto hiton
pipira ano itong mga balita, or although mga kabombo yun ay part naman na kumbaga ano na gihapon ini nga aton pag irestorya, kasi po medyo nabitin lang tayo dahil ito nakalabay nga adlaw no pag ang pagda tackle. But anyways, ganun pa rin mga kabombo, parte lang gihapon ini iton aton panginano diri la mga kabombo iton diniha aton. But of course nakikita din po talaga kasi natin nga bisan diniha at no di man diniha aton natabo at mga natabo na didto ha Luzon, like for example yung babaha ngadtuhin or duruduruhan nga pagbaha, no? So hindi naman para basulon gihapon hira permanente, pero yun ang sinasabi natin, wag sanang hinugad ano, diri sana hinugad iton sitwasyon naton ha era. So ano na ba partner, Bombo Jake, para ano muna, ma-set muna natin ng maayos. Oo, so sila muna, no. So ayun, at para ma-end na din ano, matapos na din iton aton sa ring paggibasol-basol, kaya amo man lagi hapon, 'di ba? Amo man lagi hapon binasol-basol kita. No, kay paparehas malakit hin nagagamit hin mga plastic, nagkakamay-adahin mga sometimes diri tuhay ano nga aton mga lifestyle, sa lifestyle good man gihapon ito. But anyways, simpa hangga't maaari no, kayanin natin mga kabombo, kayanin po natin nga uh, right. Kayanin po natin ano nga magpakatultol kita hinin. So with that mga kabombo, as we go along, sabi pa nga natin, hakadugangan nga mga impormasyon mga kabombo nga dilani kita hagawas ano pinagiton aton mga kasagabay. Panginano gihapon kita mga kabombo, partikular na itong mga papresyuhan, itong mga pangunahon nga papriton o produkto mga kabombo nga dipo ha syudad. Iton Tacloban exclusive po live ngadto ha merkado publiko. Ari haton linya Bombo Jake, Pagipo, good morning. Tagi kami hito na update nga da, sitwasyon. Go ahead. Yes, bubusay nga pagkanain dahil kami Tacloban City Public Market. Kapag bubusay yung talagang good news naman kay iton aton mga paraliton, iton aton mga otanon, mga sisin ito rin naman nagbusay nga pag-ibaw sa ito. Pero pinaka-bad yung pinibusay maaaring tungod sa susay na pag-alalibot natin tinggupi ay na itong supply nito nakita natin. Particular na, ito na atong mga pangunahon ng paraliton, ito mga otanon, ito na atong mga panakot. Kapag yung siya, base naman haligit nga presyo na nakuha natin, ito hantak na pag binatikan na pinakalokal. Yung sirli po siya, hindi na talaga yung Visayas, ito na aton na supply din, kundi na alas 50 pesos. Mas mababa naman ito, nakakumpara natin naglabay na semana, nasa 80 pesos, ito na din kilo. Itong presyo, itong pinaka-presyo naman, na native siya, in the 100 pesos, sometimes yung Chinese siya, in the naman sa 80 pesos, pareho, mas matotaas ini kay may tuwag nga pulang kapano. Itong presyo naman, itong klaseng pakbit, hindi naman 40 pesos, itong presyohan. Samtang itong karabasa, 30 pesos. Ito na paralito naman nga tangkong, 20 pesos. Nga itong pinakadahon kamuti nga 20 pesos. Analog ba ito yun may 20 pesos diya, samtang itong malunggay, inakitanggap na itong medigat ng supplyan, inada 10 pesos. Itong tanglad naman, nga pinakabinotok, in 5 pesos ang presyo. Ang sayuti may 25 pesos ang kilo, kundi mas mababa ni 5 pesos. Ito na paralito naman nga klase nga upo mo na 35 to 40 pesos itong kilo. Ang pipino pagkina, hindi naman napapalit nga sa 50 to 60. Ito na pinakakilo samtang itong okra, hindi naman na presyo nga 60 to 1 klase naman nga ada presyo nga 80 pesos. Iba naman nagbabalik ng 100 pesos. Itong klase naman nga tarong imida 50 pesos mas mababa pini kung ikaw kumpara labay nga semana. Itong paralito naman nga ampalaya mas mababa 10 pesos kundi 50. Itong iba man nagbabalik itong presyo pero lokal nga klase nga supply na nakukuha diri nga sinisay naton nga bigang Davao o bigang mismo may Luzon area. Sa paggamot siya ito na klase naman nga litos may dalaga pa 35 to 40 pesos. Itong klase naman nga pag-ibig, hindi naman 80 pesos to 90 pesos ng presyohan. Ang naklase naman yung singkamas, hindi 120 pesos, samtang itong langka, hindi 30-35 pesos itong presyo. Ang radish white, ada man ng 70 pesos to 80 pesos. Ang broccoli namin, dalaga nagbabaligyan na 300 to 325 pesos itong kilo. Kapag ganun siya, pagkakang pinaka mga paralito natin na mga panakotono, yung wala naman pagbantala itong presyo. So far, ito natin na sibuyas, alaga pa 140 pesos. Samtang itong klase naman nga white onion ada 150 pesos lagi ang presyohan. Itong laso naman yun ada 140 pesos lagi up. Samtang itong luya, as mas presyo ada 140.
Itong klase naman nga pulang labuyo ay may dalaga pa 250 pesos yung pinakamababa no itong presyohan. Samtang iba naman na napapalit may 300 na depende naman ito na simpaman ito na kadako nga nababalik naman nera dito may Tacloban City Public Market. Itong klase naman nga kalamansi may dalaga pa 50 to 120 pesos itong pinakagatos sini. Itong patatas may 130 mas mataas naman kung kumpara naton naglabay nga semana. Itong klase naman nga karot, sila 120 pesos, nga pagpatid presyo. Itong paralito naman nga klase, itong lemon may 25 pesos. Kapag mo siya, no, base naman hato na pag-monitor, no, talagang wala good masyado pagbantad itong presyo itong atong mga paralito nga utanon, ito itong atong mga panakot. Pero, itong pinaka-problema yan na bukod siya ng mga vendors naton, kulang itong supply. May ito bukod siya ng talagang supaman padayon ito na paginura na may party sa Luzon nga mostly nga nakukuha ng supply nga itong mga utanon. Nga diya may double area, bugo siya no, talagang tutila ko no, ito na i-supply ng adlaw. Even sa kulog pa nga bugo siya no, in talaga nga nagkukulang itong supply. Sa tabi, itong mga mamarali talaga, nabilibot-libot, mismo nga di may Tacloban City Public Market, agud makabiling, ito ang era kinanglalong nga paraliton nga utanon or mga panakot. So, based po siya, no, talagang iba na ito mga vendors nga di, NTF era mga klase nga uta na dati nga nagbabalig nga di, ano. Pero so far naman, itong iba naman po siya, may supply pa naman hara, nga baga istaka na 12 years old kada mo po siya. Kasi Bombo Jake, may mga nakita kita nga mga reports ano with regards hiton mga gulay, no, yung mga naihapil parang nasa Baguio ata 'yon, no, repolyo or yung mga broccoli nga tapos yung damo nga mga product hiton agricultural product ano at ang ngayon nagpoproblema kita although diri hiya sugad ka ano nga problema kay kaya man gihapon iton aton mga local pero may ada mga imported nga hindi natin diri kita nagkakamay adin sugad nga klaseng product tapos nakakakita kita sugad nga mga news no 'di ba yung nai-report nga igin ka hapil nala it's because medyo mababa ang presyo. So apektado ba yung ating mga vendors dito, Bombo Jake? So, siya, base sa mga vendors ka no, ay latest weekly. Kaya talaga itong utang mga nag-supply itong ato mga particular na itong ato mga pichay, ito na klase na repolyo nga naisumat na may mga panato mga farmers nato ngo nga agin na happy nala itong era mga sukaman at naman no may tungod nga talagang mas mababa ito naging papalit sa era no. Pero bukod siya no nga dito na ato mga vendors so far siguro paling apektado ka pinara regarding ito na kabuan no. Pero ay tulbaga pinakaming reason bukod siya nga gana baga kulang kita itong supply din na itong big five no nga nakita nato particularly na may Tacloban City Public Market no mangitungol ito na maraot nga panahon. And even nga nabungod siya, hindi din mismo natin na kinamamutangan, hindi may Tacloban City Public Market no, baga inaabot na natin, ito na madalumdum, nga kalangitan na posible bungod siya nga magmauran, siguro bangin nor niyan, pero inubot siya talagang nagabisro kita, no, talagang itong mga makali, kay may tungod nga ito nakapektual itong southwest monsoon. So bubot siya, no, ito na aton na supply, particular na itong mga panakot, ito na amo baga medyo ito damo. Pagkalito na aton mga klaseng utanon nga mostly nga tikang Davao o tika mismo Hamay Luzon area nga Davao in naamot baga pagkukulang bukod siya. So amot baga nakatol ay bakit labi na kay talagang Tuesday pala na may mga klase na pagod na restart na itong classes mga colleges universities Yes. nga labi na itong mga nagabaligya o mga sipawan mga kaunan nga mostly amot may dagko nga din papalit mismo din ng merkado no o binulto bulto talagang amo mo siya itong bagapik talo ka perayana. So far kapag mo siya no itin ba talagang rotation itong mga mamaralit natong din may Tacloban City Market para mabilingan itong era mga kinanglanon nga panakot ito na kinanglan dagdag na itong mga otanon ngayon siya bubot siya na nakikitagat naton. Ngayon sa po siya napansin naton buti ayla itong mamaralit na adin itong may vegetable section. Ano ito mismo siya na itong may dapit, may protection na nagbabaligyan nato ng mga market vendors labi na itong mga panakot, isal era gbabaligyan in bumal niya ra. Adin itong may dapit, itong may protection. So alira may ato bangal didi o ligit mo, ito ang gawin naging repair, itong may protection nga pili mo siya nga amot baga main pwesto pagkana
kung sukar baga mamimiling nakasagap naton ni Ma'am Livy nga talagang itong mga paralito niya na mga leaves nga klase example itong mga klaseng tanglad, itong mga malunggay, itong klase ng mga daong kamuti in mas barato actually kaya dalaga paten pesos itong iya kumpara ay mga vendors nato may 20 pesos ito na presyo pero baga sumalaya depende ko itong baga nagiging butok pero haya ko na part in mas barato 10 pesos mo siya. Kasi nga, medyo na din Tuesday na din, kaya nakapan na malengke na hera kakulo pa. So sige, itong imo larulag nga Bombo Jake, siguro nga medyo apektado na din ang signal natin dyan, maya-maya lang kay T-Oran siguro. But anyways, damang salamat itong update. Go ahead, Bombo Jake. Pinabit ko na naton Malaclaban City Public Market sa magdalang sa proteksyon sa itong pahay ng kapote. Dahil Tacloban City Public Market, ito Bombo Jake sa Tipo. Ito Bombo Radio Philippines, na #1 radio party in the country. Isa to new good information sa Radio Bombo. Salamat ngadto naman halinya ni Bombo Jake pagipo bata at kadugangan nga impormasyon nga balita lalo na po mga kabombo exclusive live ngadto naman mga kabombo merkado publiko ha syudad po hiton Tacloban. Mga kabombo 22 minutos na ito nakalabayhan alas 5 po iton aga. Panaton mga kabombo ito na atong pipira pa ng mga dumagong mga balita kauluhan mga natagdon pa mga kabombo ito pipira gihapon na magpaso ng mga himang rawon na tumutok lang ito nato ramdan na Bombo Report sa first edition mabalik pa kita mga kabombo kang kataliwa pipira nga pahinumdom. Ito at iba pang mga pangunahing balita susunod na. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source o mga kilala ng mga news organization. Paring boy, sobrang mahal ng abono ngayon. Oo nga pre, pero may solusyon dyan. Gumamit ng Crop Giant. Crop Giant? Alam mo pre, ang Crop Giant ang foliar fertilizer ng bayan. Talagang maaasahan. Mabisang alternatibo sa taas presyong abono. Kaya pala mataas pa rin ang iyong ani. Tama ka pre, dahil sa Crop Giant, subok na mas marami ang ani kaysa sa nakasanayang pagpapataba sa palay. Crop Giant, ang imported foliar fertilizer mula sa Aldis Incorporated. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Nikyo Mart, Marisbaras, Tacloban, Palo Grocery, Palo Leyte, Renonet Variety Store, Palo Leyte, Eileen Paderno Store, Baras, Palo Leyte, Grocery Go Consumer Goods Store, Palo Leyte. Habot nga ang tensyon na Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sanglit, tikangan hapanimalay, parungan suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit han aircon. Tigamni, ang simple nga pagtitipid yana, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason. Aadi naman kabombo, ang pera nga pwede naton buhaton na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya. Hakada pagluluto siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiba na cooking time. Paghahatag hinhalawig nga oras ang mga frozen food nga mag-defrost san ulutuon. Ngan paggamit ang mga microwaves kumpara naman ha mga electric ovens. Kung posible ha mga rural households na gamit iton air dry o iton simple nga pagpapamaragamit iton sirak hagawasan mga panimalaya. Pero laini kabombo haton energy saving tips nga pwede buhaton ha aton mga tagsa-tagsa panimalaya. Hausa lang nga-click ka aton mga screen in pwede na makapagtikang hin live videos, mag-post hin photos ng status, kalakip na an aton lokasyon. Iniin kapartinahan aton pan adlaw-adlaw nga buruhaton nga hausa nga sayo pa, in pwede na maipagawas an imo personal nga impormasyon. Ngan dako naman ang posibilidad nga magamit ini, han may ada maraot nga mga intensyon. Maginmabinan tayo na pag-a-accept o pagdi-decline hin mga friend request. Pwede mo gihapon nag-customize an imo privacy settings. Magin mindful ha imo mga ginpapan share sugod gihapon
gihapon ang imo lokasyon o address. Ayaw nga ayaw gihapon ig-post ang litratuhan imo passport o credit card information. Huna-huna ang imo igpo-post online in magpapabilin nga adaha online hasta hiton kahasta. Iniin pahinumdom at tikang Habombo Radio Tacloban na. Beat the heat sa tag-init. Aadyan mga dapat buhaton yan ang mapasuan aton panahon. Likayan sirak labi na tikang alas 10 iton aga nga daha alas 4 hiton kulup. Magsulutin manipis ngang komportable nga mga panapton. Magbalon permanenteng tubig agud nga malikayan ang dehydration. Gamitin sun protection o sunblock sugad man kalungan payong. Beat the heat mga kabombo. Ini nga pahinumdumin ha taga-iyuhan Bombo Radio Tacloban. Hapadayon nga pagtikadamo ahan mga nahihipatik nga mga kaso han dengue ha sinirangan Visayas in utro na naman nga iginduduso ha publiko ang pagbubuhat han 4 o'clock habit. Stop han nga tanan nga ginbubuhat pag-abot han 4 han kulop ngan bumalhin ang pagpokus sa pagkontrol han mga lamok. Look para han posible nga gintataguan han mga lamok. Reports First Edition. Balik kita mga kabombo, ito naton taramdan, oras naton, may anak kita 26 minutos nga nakalabay ito na alas 5. So, ayan mga kabombo, ugsa kita magpadayon mga kabombo ito naton, but anyways, isa muna, hiton usa pa at medyo nabitin tayo But parte la ini mga kabombo, hiton kakulop gihapon nga aton ginahimang-rawan. So of course, nagpapadayon, well, tinuman naman, in fairness naman nagpapatuman iton national budget. Oo. In fairness to them, dahil po may nagkakami adin mga deliberation at online din naman mga kabombo, no? At of course diri ila iton ahensya nga pipirmahinin, but of course itong pipirag gihapon nga natugot, no? So kulop mga kabombo, bagat nagdadaramo na lugod inin kay may ada house may gihapon ang kanan Senate, Senate ay impeachment nga din naman house, of course yung budget para sa 2027 national budget, pero nawindang naman tayo trilyones itong proposed budget for next year, no? So anyways, isa sa mga highlight dito mga kabombo, iton aton siguro, hindi ito totaling nagrereklamo tayo. Dapat lang din naman talaga na may budget. Kasi nga naman, ano ang gagastahin, di ba? Ano ang gagastahin doon sa ating mga project, mapabarangay man yan, or maging municipality, or even abubos ng Pilipinas. Kung wala rin talagang budget, paano naman mag-work itong usa nga agency, itong usa nga sa rin pa panggobyernuhan, di ba? Ang hindi lang naman talaga pabor ha aton nga tanan, itong ginkakawat la. Di naman kita nag-against kasi anong mangyayari pag wala din budget, di ba? Mag-aarano na may tira di pinamuro ko, Alangan naman hingian mo yan ng pang pathway halimbawa or aruanimhin pang street light. Kung wala din silang pondo, alangan naman maghatag hira kalugarin nga nang masalapi, di rat magiinarapak di dahito nga posisyon, di ba? Di ba nga nag-uubusan pa ng lahi para maka puro ko, di ba? Hito nga trono, di ba? Hindi mo na nga business ang politics, no? But anyways, given the mere fact na kailangan natin ng budget, ang sa atin lang, huwag na pa po duru-duruhan. Like for example, kakulop nakapamati kita, di ba, highlight ang kabugusan, ano itong paglalaanan, hindi nga trilyones nga pondo para hitong sunod nga tuig or 2027 national budget. Of course, inisa-isa nila doon during deliberation, may ada mga ini para inhiton sweldo, ini para inhiton mga infrastructure, at hindi pa rin talaga nawala, with regards iton budget ang mga infras. Dako lagi hap, bilyones lagi hap nga dahil itong iraging propose nga budget. Talagang waray ta mga sirimpa, diri kita masyado huhulupon kung ano ba iton sa bagay. Sirimpa nga nina mga kabumbo, di man talaga inihaton yung mga normal people. Di mga normal people na talaga, ito nakaka-experience nin mga pagbabaha, nakaka-experience nin nga, diba, talagang mamamatayan tayo pag may calamity, lalo na po na itatala permanente, super typhoon, di na lang basta na lang nga typhoon, nga kaya lahan signal number 1 nga adala kita habalaya na, bisan na pagtarihiti, humangin-hangin makusog, diretsyo na kita panlikas, diba? So, tingnan nyo, pero adalagi hapon itong klase mga pamatasan, diba? Kung hain lagi hapon, makakakit, ahirahin baga medyo
ito makakadaraak hinhi mga siguro almost 50, 'di ba? Ganyan po sila kagagaling. Sige lang. Oo, sana po ay makita din ito ng presidente at iveto yung iba doon. Medyo hindi tayo sumusuport doon 'di ba? Na kaya puro ka mong gada tapos itong iyong mga report, ganito ang inyong mga naitala, ganito ang inyong mga natapos kuno na proyekto, and yet wala naman tayong nakikita kundi problema. Diba? So, ampot la, damay na era kay wari man nahira mga, talaga, itong government. Ay, maka-around na talaga pag kay kundiri ila. Ako ay kundiri, good man la talaga, wari kita may no choice, in fact, ato kasagabay nga di. Kay kundiri la, kita waray mga no choice. Hindi rin na good maukoy-ukoy din ha Pilipinas, pero kay sige la, laban lang, ganyan naman talaga tayo lagi. At sugad ito't ugalit mga Pilipino, di ba? Laban lang, kahit hirap na tayong ilaban ito. Pag sigurado mga kabong itong Executive Secretary Ralph Recto na palalakihin pa itong administrasyon, itong Pangulo, ang suporta para itong mga lokal nga panggobernuhan para mapadagmit itong paghati ng serbisyo publiko. Ginyakan mga kabombo ni Recto nga maabot haros 1.4 trilyones itong national tax allotment itong mga local government unit year 2027. Pinakadako ini mga kabombo kasaysayan itong Pilipinas kung atong susumaryohon atong babalikan itong pipiragihapon nga mga national budget para sa ating LGU. So ito na po talaga dahil umabot na tayo ng trilyon. Imagine niyo from 448 o kumbaga pagbabahin-bahinon ininira, no? So yung 1.4 trillion nga national tax allotment at para sa ating mga LGUs, ito po, no? Kaya kung may ada ka mo nga da makita ang mga anik-anik ka gimpi pinambuhat hiton iyo mga barangay officials, tanungin niyo po, ito ba an hindangatan han aton sa pagin maramlunan nga bilyones nga pondo o kasi bilyon na lang to, no, or milyon na lang ang mapupunta hiton iyo kada barangay kasi imagine Luzon, Visayas, Mindanao, ilan po ang mga ating diyan. So syempre depende man ito kada ko gihapon itong barangay, kada ko itong iyo munisipyo, no, so ay kita paghahabak daman. Oo, sa halagang 448.70 billion na sabi na din po ito natin kakulo, kumbaga konting recap na lang din po ito. Ang gusto po natin ay point out here mga kabombo, may sugad kita nga budget. Ayaw kita pag-alang hiton ato mga barangay officials, tanungin natin, and even si Mayor. Mayor, baga nahibaro man kami hadto nga milyones man adto nga budget. Ano po ang nangyari? Kung diri man kita ngadto sakop hini nga milyones nga budget, magkano po? Or sabihin pa sige kay nadiri man, pero di ba bagat iton iba nayakan hira. Ironic man kuno ito nga magpapakiana ka kung pirat budget ito usa nga munisipyo. Hindi po, because talaga napipik na nandun na tayo sa exciting part talaga. Oo. Diba? Because alam niyo po, yung budget po natin ay public trust din po yan. No, normal lang nga magpapakiana. Kasi halimbawa na lang, no, wag na sa basura kasi nakita naman natin naghakot ng basura kagabi. O, din hinala mga kabombo hiton aton mga mga kaayaman, 'di ba? May dausa nga buong to mga kabombo, bakit hirap na hirap silang ipatuman inin? Kinukuren hira bakit? Well, ang reason, wala po silang facility para doon sa mga layaw nga mga ayam. So ngayon, paano ko nira dadakpon? Kasi bugos nga bulan, dili talaga kumpleto. Wala talaga kaka-aksidente nga mga ano-ano la, 'di ba? Ang reason, ayam, abok, so, permanente sugad. Now, of course, itong mga tao masugad. Ayaw gid ka po pinangataman, hindi rin ka mo pagpapaka, di ba dapat kuno may mga balay, may mga ginaanohan ini nga mga kaayaman, pero syempre di naman ito naton dapat makakaput bat ira mga pagkinabuhi ito nga da. So ang ending, nag-propose kasi ang laki ng budget. No, may budget naman, sabi ko kakapusin tayo. So ang ending, pagpinanginji ka nala. So instead, nga magtigdong kita nga ito facility para itong mga nagkakadadakop ng mga ayaw makakalsadahan niya, di tagpapakalipo nga da, kaya di rin talaga ito 24 hours naman nga ato magkakababantayan. Diba? So ang ending, pagpinanginji ka nala nira, kay para makatukob nga ni, di rin delikado. Okay, may adaman, injection. Diba? Hasugan ito nga klase, sige, okay, given, nag-inject ka mo, pero it doesn't necessarily mean, hindi na po yung delikado. Magtinabok-tabok ito na kalsada, nga makaperwisyo iton, di ba, aksidente. Diba? Iton ba't siring naton, permanente, sanay na sanay ang ating government, iton mga band-aid solution. At least ngayon, ini-injectionan, lahat nga panahon, nahibaro kita, ginhihiluan, kaya malaliwat hining mga ayam.
Diba? Kaya po, hakantidad mga kabombo, hakada barangay, may natitira pa po na 263.97 billion. No? So imagine niyo na lang, of course, diri man inisugad nga kantidad iton hinga daha iyo barangay, pero at least may pondo po. Amo ito atong gipupunto, may pondo hakada barangay. Pag walang ginawa ang ating mga barangay officials diyan, lalo na po mag-election, nako tumigil kayo ha. O, yan ang sinasabi natin. And even itong local government support fund, ang laki po ng budget ha. Bilyones din po ito. Kaya pag walang ginawa ang inyong mga alams na, magtanong-tanong kayo, no, panahon na yan para magtanong, hindi pwede permanente lang masugad. May ada budget itong government to support itong EU other programs and i-implement yun yan ng maigi. O ano din kikinahanglan natin ni constituent. Tapos ibabasol iniha national government. Hala, pag-arapak ka mo nga da. Diri permanente nga, ipagsisinalohin it iyo community. Diba? Matuto tayo magtanong. Diri man kita nga totally makakatap nga itong mga national agencies, mga national government. Unahin natin dyan sa barangay. Kap! Hain na nga da nato mga recycle bin. Yung MRF natin, diba? Yung pa free, diba? Free consultation para sa ating mga senior citizen. Ano, itap natin kay Mayor. Baka naman pwede tayong mabigyan dito, diba, ng project. Dere, kay kinahanglan ni Mayor Mercedes-Benz. Oo, kay baga, diba? Magtanong po tayo dyan. Yung po pinupunto natin. Sugad inikad ako iton allotted budget for 2027. Kaya nagtanong ako kakulop, may election ba? Pansin niyo po last week, diba? Nakahimang raw naton ito na usaha aton mga talagang nagpahayagihan kasayuran with regards sining election kasi may ada nagawa sa social media na naman pinangungunahan nyo. No, pag talagang nakapag-isip ang COMELEC, ipopostpone na naman iyan. But anyway, still, papunta na nga tayo sa exciting part. Ero-extend. Hasta nga, sige, magkasasanay na lang kayo. Kayo din, diba? Kung baga-araw mo init yung mga kagustuhan, sige daw. But, sana po hindi, no? Sana po. Kailangan magpili na kitahin mga swertihan lang din. Kung hitong kada barangay, talaga may adatutol nga mga barangay officials, di ba? Kaya parang maawil-awil gihapon hira, kaya makakasarili lang kita dulagan pag sunod kay ikaw amon karuyag nga yung halos wala na ding natira sa kanyang sweldo kasi lahat na inilagay niya sa fund hiton era barangay. So mainam kung ganyan yung ating mga di ba, barangay officials, yung public service talagang kailangan. Nga diri lang makakarag iton photo op hini nga aton mga national tagatugot DBM, di ba? Para hinigi hapon na pag-approve iton mga budget. Kasi nga po nakakahiya naman, di ba? Kung ipapangalandakan yan lalo ngayon ang deliberation hiton BICAM, no, ay bago ma-approve na kita yung kailangan hiton kada barangay sa inyong municipality sa lalawigan labi na, di ba? Kay trilyones ini nga aton pag mamaramlunan. May ada na nga nagbahayag mga kabombo, no? Rin pa yung fund daw na ibinigay sa kanila ay gagamitin nila in such parang kanan I don't know la kung itira gihapon paghatag ini kanan ayuda or at some other ano ba yung strategy nila dito. Pero ang punto dito ay parang feeling ko ayuda na naman ito. Pero ang punto natin here, ang sinasabi hini nga usang representative iton usa nga probinsya ay kumbaga para maibsan daw yung kabaraydan hiton kuryente. So I was really thinking baka ipapasok niya dito or ipapasok niya doon yung ang tawag pagtaga ayuda para doon sa ating mga poorest of the poor or yung mga nasa vulnerable sector na hindi naman ganun kalaki din yung kanilang babayaran hiton kuryente, 'di ba? So isa ito mga kabombo. So good news naman dahil kahit papaano, 'di ba? Unti-unti era na ipapahayag kung ano itong era mga burahaton, hindi nga trilyones. Hindi na pala trilyones kasi pag napunta na yan sa inyong mga barangay, guti ay nala po ito, no? So we understood naman yung sugad talaga. Pero sana wag naman yung masyado, 'di ba? Wag naman natin masyadong nga baga sugad la init karuyag gihapon, no? Dapat tultul good man at the same time, 'di ba? Maayos din po yung ating pamamalakad, kasi diri man ito kay pagtugon la para la may ada kita accomplishment, no, mahirap po yun. Dapat po
make sure na pagtugon at the same time ay nakakayanan at insakto insakto iton pag-alap gihapon paghahatag ng service iton aton communities. So with that mga kabombo, iton aton oras alas 5:40 na po iton aga sa kita nga magaburo vlog at adi na aton linya partner Bombo J katawagan taani para iton aton mga police report para gihapon dire-diretso na mga kabombo na iton aton pagbalik. So once again tawagon naton adi aton linya Bombo J pagipo para gihapon iton mga police report kanahikay ina nga adlaw ito ng Martes. So Bombo J please come in. Pumutsay, pero naman nga wanted person, ito na doktor naman ng kapisan na nakalabay ng adlaw. Kundi na sa naman nga top to most wanted person na may kaso nga 2 counts from extraordinary. Ito na doktor naman na pinaging kooperasyon ng kapisan na kundi nila may barangay Concepcion Hilongos Leyte. Kundi din kilala na kusado ni alias Sadjan, 54 anyos itong napangidaran. Ang sa nga libre ng residente ng Parokya 7 barangay Concepcion Hilongos Leyte. Kundi na ko pinaging paluso na warrant of arrest sa Ignatian Regional Trial Court, Branch 18, Hilongos Leyte, din Agosto 13 sa 2026 na may 2 counts itong extraordinary na may wala naman recollection nga bill. In naman na akusado in the Gintra Kusudia ito nilungas sa Municipal Police Station para naman matubang itong kangay na kaso. Usagap naman na rang number 7 most wanted person na may kasong drug charges. Ito na rekop naman na dida may Sitio Bagsang, Barangay Zone 1, San Roque, San Northern Samar. Kundi inakusado in 63 anyos sa lalaki nga narasanin naman San Roque, Northern Samar. Kundi inarekop ini haging palusagap nga warrant of arrest naging isya naman dito na Pebrero G, 2025, ito na Regional Trial Court o RTC-8, Judicial Region Katarman, Northern Samar, na wala naman recognition ng bill. Iyan naman akusado, dahil naging graposodiya, ito na sa nalok ng Municipal Police Station, para naman na matubang itong kaya na kaso. Samtang sa job na wanted person na may kaso na tablang solutions, ito na doktor naman, ang pinaagi naman ito na kapulisan, yan nakalabay ng adlaw, kundi na may barangay alang-alang, ginapundan, barangay alang-alang, ginapundan, Eastern Samar, kundi hindi kilala ko sa ring alias Samik, 26 anyos itong pangidaran ng construction worker. Kami libing part ng residente barangay Palalog, Tacloban City, kundi nakopini, ito na may kaso, ito na acts of the business regarding naman ni kundi hindi naman. Recognition na piyansa nga maabot naman 36,000 pesos. Man akusado, inda na madindra ko sa diyang kaplisan para naman na matubanggap ka ngayon ng kaso Bumuchay. Salamat Bombo J, go ahead. Ang atong police report, inihibong budget pagipuan, this is Bombo Radio Philippines, number 1 million network in the country, which has in source of news and information, Basta Radio Bombo. Salamat once again. Ito naman halinya ni Bombo J Pagipo. Sa aton mga kabombo, may ana kita 43 minutos na nakalabay ton alas 5. Kabayan naman kamo ito pipirapito naton mga balita, ang kadugangan ni mga impormasyon, tumutok lahi ton aton programa. Balik pa kita mga kabombo, kakataliwa pipirapahin do. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Aadi ka bombong ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumoan fuel ang mga sarakyan. Igmin tinariton pressure hiton kalidingan sarakyan kada bulan mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman in 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in makakapag increase ito nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Ang paggamit ang air conditioning ng mga sarakyan nagkukonsumo in kuryente kutob 20%. Sanglit batasanig hapon nga i-roll down ang mga bintanahan mga sarakyan. Ha mga ayat ha aton kinabuhi, hakada adlaw, in kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon, makuri nga nakakagupong, pero aadhain mo nakadepende kung patiunan o makakahimo hin sakto nga mga desisyon. Hibaroi ang mga consequences kan risgo ha desisyon nga imo himuon, isipa hin maupay. Ayaw pagpadalos-dalos, igkalma ang kalugaringon, ngan ayaw pagdesisyon kung sobra ang imo emosyon nga inaabat. Maging positibo, ngan mahibaro ha imo mga eksperyensya. Maram ka ba kabombo nga ang sakto nga paggamit hiton speaker nga
Paring boy, sobrang mahal ng abono ngayon. Oo nga pre, pero may solusyon dyan. Gumamit ng Crop Giant. Crop Giant? Alam mo pre, ang Crop Giant ang foliar fertilizer ng bayan. Talagang maaasahan. Mabisang alternatibo sa taas presyong abono. Kaya pala mataas pa rin ang iyong ani. Tama ka pre! Dahil sa Crop Giant, subok na mas marami ang ani kaysa sa nakasanayang pagpapataba sa palay. Crop Giant, ang imported foliar fertilizer mula sa Aldis Incorporated. Paring boy, Kuryente pid tips sa mga nagamit in cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger inakonsumo lagyap inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off itong mga moderno nga smartphone, ang pagbaya inakasaksak hinmaiha in nagdudurot in trickle charging nga nakakapapaso itong gadget nga nakakagaraghin kuryente. Ini nga pahinumdum induro tayo itong Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Bombo Reports, First Edition. Padayon kita mga kabombo, dito natin taramdan, oras naton, alas 5:47 na po ito na aga. Promise mga kabombo, sa kitang kumatuhin atong pipirapang nga mga balita, of course, sa Martes na mga kabombo. At congratulations una dahil po gusto natin mga kabombo na kasi kay bakit naman ang problema ako? Ikapito na kita kasi mana mga kabombo yun nga aton pa promo. So padayon gihapon ito naton syempre panawagan pa ito naton mga kabombo na maghulog lang po tayo ito naton mga entries dahil more entries more chance of winning. I would like to congratulate muna una hiton aton mga winners sa aton sa palengke man yan, bisan ko direct nakakaupo, diba? So, ayan, yun na yun. Sa ating mga palengke winners, itong mga ato nagpa-participate ng mga kabombo para gihapon, ito na pipirang mga kasiyahan, nga doha aton palengke, at syempre, dito din po, aton weekly studio draw, at talaga naman bisan pa grayo ng mga lugar, kakunop yung ating nag-claim, itong aton winners, tikang pahapag-sanhan, Northern Samar bang pagsanhan or Samar Island but pagsanhan. Parang Northern Samar ata, yun ang layo, 'di ba? So anyway, siya po ang ating weekly studio winner. So nakadaog siya magkabumin 4,000 ka pesos, 'di ba? So hindi na rin lugi pag pupunta ka dito. Anyways, magkano ba ang pasahe, 'di ba? So anyways, yan, congratulations sa ating mga winners, sa ating weekly. At of course, padayon lagi hapon mga kabuhin aton parawagan para gihapon kun imo pagiging padayon nga kaswertehan mga kabomo din iton aton pa promo nga swerte sa palengke promo 2026. Balde-balde nga mapapremyo, may cash pa kundi mga kabombo maabot na po ini 9 million pesos total prizes nationwide. Ito nagulat ha iyong nga mga papremyo. Mga kasiyahan yan gift packs mga kabombo ito iyo pwede nga madaogana haaton pala weekly prizes kan syempre mas dako liwata haaton grand draw iton aton mga cash prizes nga naguhulata para ha iyo. So again mga kabombo, we have 3 ways to win para gihapon makadaog kamo or may ara kamo chance makadaog hini nga aton pa promo. Of course napakadali lang pong sumali mga kabombo. All you have to do is pumalit ng gumamit iton aton mga proof of purchase niya pwede nyo pong maggamit as entry. Sumunod na po iton aton mechanics. So syempre na pagbutang hini ha white long envelope igsurat lang mga kabombo haluyo hini iton iyong ngaran, edad, address, contact number, pirma, week number nga bubuliga well number 7 na kita na week 7 na kita mga kabombo tinikang kakulop to Lunes ngan ang ngaran or anuman ang imo proof of purchase nga gingamit igsurat gihapon iton aton promo title nga nig-address sa Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo nakakapamati kamo kun hain iton aton ang mga designated drop boxes kun diin Biyernes iton kulop mga kabombo sugad iton aton nababatason na para good manhin di ba? At talagang ganoon naman ang ating mechanics. Bago naman ito si Bombo Chay. Okay, so may alak itong designated drop boxes, nakakapamati kami ito ng mga advertisement and even mga kabombo,
dinhi gihapon iton aton live streaming at sa ating program ay nababanggit po natin yan. So kung may ada ka mo or harani ka mo hito nga lugar, pwede ka mo maghulog magkabong hito yung mga entries nga nala po kay maglilibot kita para gihapon i-collect anin. Kung baga may ada ka mo panahon dahil bulto-bultuhan din po ang paghulog nito yung mga entries, diba? Siyempre pamati ko ha ini nga taga pagsanhan diri no usa lang nga entry diri no usa ya nga entry, diba? Siguro usa ini kabag nga yung mga kasi sa dami po ng ating mga naghuhulog yung mga entries. So or swerte na talaga ng bangin la damat 5 lang iya ginhulog, diba? Tas talaga maswerte siya, diba? So anyways, ayan, may ada kita mga kabombo designated drop boxes. So pwede niyo pong bisitahin ito natin official Facebook page para gihapon makagkita kita no kung or mahibaro kita kung hain ang mga designated drop boxes. May ada kita special prizes mga kabombo, of course, and usa nga aton maswerte nga mabubunutan para hiton aton limited edition nga Bombo Radio Philippines 60th Anniversary AM and FM radio set. Again mga kabombo, hindi po siya fixed dial, no? Kamo nala po iton bahala gihapon kung hain ka makapamati, basta konsensya nala ito niyo. With LED light po ito, very handy, pwede nyo magamit tabisan ngain basta naka-charge or may ada gihapon hiya mga kabombo battery. Yan, may ada gihapon ini mga kabombo lakip nga 500 pesos cash prize. Kung hindi mga kabombo, may ada gihapon kita aton weekly palengke raffle draw. Kung diin mga kabombo, may ada kita din na pulo nga winners nga may ada chance sa makadaog hintag 1,000 pesos cash plus 500 pesos worth of gift packs. Lakip ito na aton gift packs mga kabombo is usa nga balde nga oro kan, duha ka bugos nga Kumeya 3Q palabok, usa ka box itong MSG coffee with tan sachet, ngan tulo ka holiday beef loaf. Nahaatong gihapon na palengke activation draw kung diin mga kabombo may ada gihapon kita mga sponsors nga maupod hiton aton event kundi maghahatag gihapon hiran mga cash prizes nga damo pa mga kabombo nga mga premyo. Haton weekly studio draw narito na po mga kabombo, iton iyo pwede nga madaugan. Haton first prize 5,000 ka pesos, second prize is 4,000 ka pesos, ngayon aton third prize in 3,000 ka pesos. Nga may ada kita ni din mga kabombo tulo ka consolation prizes nga may ada naman chance ang makadaog hintag 1,000 pesos cash. Haton grand prize mga kabombo, of course yung ating pong pinakahihintay sa lahat. O since ikapito na ni kasimana, so mga following mag-schedule na kita mga kabombo kutob sa ito na aton grand draw. But anyways, ito na aton first prize mga kabombo, may ka mo chance ang makadaog in 25,000 ka pesos, 15,000 pesos para aton second prize winner nga na 10,000 ka pesos para aton third prize. Nga syempre, yung ang ating tumataging tingpo na 1 million pesos nga grand prize. So again mga kabombo, para dito yung paghuloghan iyo mga entries kay sugad ini mga kabombo kadako iton iyo madadaogan nga mga papremyo. Wag po natin kalimutan nga lakip iton aton of course para magkamay ada kitahin na entry keep na niyo mga kabombo iton gardenia loaf bread para gihapon magamit niyo as entry or magamit niyo kay lakip gihapon niya iton aton proof of purchase or iton aton sponsors product. Usa nga empty plastic lang mga kabombo in any loaf variant and size iton gardenia loaf bread iton iyo kinahanglan para magamit as entry. Shoppers Sun Pride diin kinahanglan niyo din mga kabombo iton usa nga label of Shoppers tocino roll with cheese or tocino roll regular. So again mga kabombo, Shoppers Sun Pride. Omega Painkiller, kay nahanglan lang din mga kabombo iton usa nga takhop or label mga kabombo in any size iton Omega Pain Killer, pwede nyo din pong magamit ito as entry. Dr. Wong is Papaya Bright, isang empty sachet iton product na 60 grams itong Dr. Wong is Papaya Bright whitening soap ang kailangan nyo para gihapon magamit ini as proof of purchase or entry. Saglit mga kabombo, padaylo ito yung paghuloghan iyo mga entries dahil more entries, more chance of winning. Congratulations once again sa ating mga winners sa nakalabay nga simbanangan mga masunod pa naton nga adlaw para hiton aton swerte sa palengke promo 2026. Then mga kabombo, balde-balde nga mga kasiyahan over 9 million total prizes sa nationwide. Ito naghuhulat ha iyo mga kabombo nga mga papremyo. Kaya maghulog na hiton iyo mga entries dito sa ating swerte sa palengke 2026. And with that mga kabombo, ayan madawo pa ito aton mga nakahanay nga mga balita nga atong pagrestoryahan. But anyways, kinakabless na kita itong aton oras. Masunod na itong Bombo Network News para gihapon kadugangan nga nationwide nga mga balitaan mga kabombo inandam itong aton newsroom department. So din naton gitatapos mga kabombo itong aton taramdan Bombo Reports first
edisyon. So pag urusa nga kita magkabombo sa liwat nga ato pagkaribalang para sa gapon nga oras ng istasyon 95.1 Bombo Radio Tacloban. Damo-damong salamat magkabombo. Ito ni pagubada akon hinina sa kubinharos duha ka oras ining ato na taramdan nga unta sa liwat nga ato pagkaribalang para sa gapon nga oras ng istasyon 95.1 Bombo Radio Tacloban. Ako po magkabombo ito ni kaupod ha kahanginan hindi pa Bombo Chailira maupay nga aga ha aton nga tanan. Live himpilan hiton Bombo Radio Tacloban. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Mula sa Bombo Radio, inyong napakinggan ang mga pinakasariwang balita. Unang hugso mula sa Bombo Radio sa Bombo Reports First Edition. Paradyo Bombo! Anayad nga sirakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan ang sobra nga karga agud diri kumusog ang konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga sirakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express ani mo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbaliway hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayian mo ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. SVS Variety Store Tacloban City, Joan Eatery Gomez Street, Tacloban City, Guri Guri Store, Sampaguita, Tacloban City, Lady Paper World del Pilar, Tacloban City, Hayward Travel Inn and Mini Mart, Paterno Street, Tacloban City. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman. As in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ninuba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala ng mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaroa kung kakano iging pagawas ang impormasyon. 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Paradyo Bombo! Oras nato na Bombo Radio Tacloban, Philippine Standard Time, impunto alas 6 na kita iton na aga, maupay na aga sinirangan Visayas ngan sugalman itong syudad itong Tacloban, kundi madanga tayo panimalay, ito na Bombo News and Views, morning edition na Martes kitang adlaw, Agosto 18. Tuwing 2026, ngayon kami aniyo magpasambot ka. Ako'y Bombo Kyle Luto. Ngayon naman, Bombo Van na mo manganina para ito na ato naman mga laray uluhan. Tapos story of the day, Dow Leadership Fund, DPWH, diri programa ni PBBM. Haton mga balita lokal, mga pahayag ni VP Sara, waray respeto impeachment court, subay kan Sarmiento.
Samtang mga estudyante SJNS nalilipay paggamit itong transparent bags para ito nera seguridad. Ngan San Miguel Mayor ginkumpirma nga may da plano pagpatay haiya. Ngayon mga kabumbo, kadilawat kita, ito nato naman balita national. JBC, ginanunsyo itong pag-abre itong aplikasyon para ito ni kadawang appointee ni Marcos sa Supreme Court. Haton balita international, sobra 200,000 nga kabablayan na warayon kuryente Hurricane Lala a Hawaii. Ngayon mga kabumbo, kadilawat kita, ito naton balita espesyal. Restaurant Estados Unidos gintutugutan na nira customers na kumaon hinhubulubas. Ang aton business news remittances tikang mga OFWs umabot na 3.04 billion dollars tidaan Hunyo. Ngayon mga kabumbo, kadilawat kita, ito nato naman sports news. Gilas Pilipinas Women mamulay FIBA Olympic Pre-Qualifying Tournament. Ang aton entertainment news SB19 ginpasundayagan gento kaupadi Kento Nakajima Summer Sonic Tokyo. Ngayon mga kabumbo, mabalik pa ito natong taramdan. Mahuman ito mga pipira nga mga pahinumdum. Standby. Basta Radio! Habot nga ang tensyon ng Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sanglit, tikangan hapanimalay, paro nga ang suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit han aircon. Tigam ni, ang simple nga pagtitipid yan na, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason. Aadi naman kabombo, ang pera nga pwede naton buhaton na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya. Hakada pagluluto, siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiba na cooking time. Paghahatag hinhalawig nga oras ang mga frozen food nga mag-defrost san ulutuon. Ngan paggamit ang mga microwaves kumpara naman ha mga electric ovens. Kung posible, ha mga rural households na gamit iton air dry o iton simple nga pagpapamaragamit iton sirak hagawasan mga panimalaya. Pero laini kabombo, aton energy saving tips nga pwede buhaton ha aton mga tagsa-tagsa panimalaya. Hausa lang nga-click ka aton mga screen in pwede na makapagtikang hin live videos, mag-post in photos ng status, kalakipnaan aton lokasyon. Iniin kapartinahan aton pan adlaw-adlaw nga buruhaton nga hausa nga sayo pa, in pwede na maipagawas an imo personal nga impormasyon. Ngan dako naman ang posibilidad nga magamit ini, han may ada maraot nga mga intensyon. Maginmabinantayon ha pag-a-accept o pagdi-decline han mga friend request. Pwede mo gihapon nag-customize an imo privacy settings. Magin mindful ha imo mga ginpapan share suwad gihapon ang imo lokasyon o adresa. Ayaw nga ayaw gihapon ig-post ang litrato han imo passport o credit card information. Huna-huna ang imo ig-post online in magpapabilin nga ada online hasta hiton kahasta. Iniin pahinumdom at tikang Habombo Radio Tacloban na. Beat the heat sa tag-init. Aadyan mga dapat buhaton yan ang mapasuan aton panahon. Likayan sirak labi na tikang alas 10 iton agang nga alas 4 iton kulup. Magsulutin manipis ngang komportable nga mga panapton. Magbalon permanentehin tubig agud nga malikayan ang dehydration. Gamitin sun protection o sunblock sugadman kalungan payong. Beat the heat mga kabombo. Ini nga pahinumdumin ha taga-iyuhan bombo. Paring boy, sobrang mahal ng abono ngayon. Oo nga pre, pero may solusyon dyan. Gumamit ng Crop Giant. Crop Giant? Alam mo pre, ang Crop Giant ang foliar fertilizer ng bayan. Talagang maaasahan. Mabisang alternatibo sa taas presyong abono. Kaya pala mataas pa rin ang iyong ani. Tama ka pre. Dahil sa Crop Giant, subok na mas marami ang ani kaysa sa nakasanayang pagpapataba sa palay. Crop Giant, ang imported foliar fertilizer mula sa Aldis Incorporated. Kuryente-tipid tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger inakonsumo lagyap inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, Alas 6:04 na kita ito na agangan. Balik kita mga kabumbo ha. Itong taramdan nga Bombo News and Views. Morning edition nga na para ito nato naman mga katukiban. Para ito natong top story of the day. Waray aprobari ni President Ferdinand Marcos Jr. and Dow Leadership Fund, DPWH, para itong mga mambabalaod. Sumalakan Palace Press Officer Claire Castro, ginmalatumat mismo ni Marcos na waray niya manduhihi anay Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan ang paghimo hiton nasabi naman nga pondo.
Ginklaro ni Castro nga itong direktiba itong presidente kan bunuan siguraduhon nga nangangadto ang pondo ha mga proyekto nga kinahanglan ha ng mga komunidad diri ha mga partikular nga mga mambabalaod. Samtang doon ni Castro kung may naging paghiskot man kasumpay ini ha sakop itong DPWH waray ini naging programa o kung direktiba naman itong presidente. Haton siya nga balita lokal, gin-question ni former Samar 1st District Representative Edgar Mary Sarmiento ang mga pahayag ni Vice President Sara Duterte ha proseso ng impeachment case kontra ha iya. Upo dan iya mga pag-absent ang mga hearing ha Senado. Sumalakan Sarmiento, umabot na 15 ka beses ang pag-snub ni Duterte ha trial, samtang ang iya mga ginyakan nagpapakita in waray respeto ha impeachment proceedings nga ng mga nagdudumarahan kaso. Ginpayag liwat ni Sarmiento nga tikang padidahan pag-andaman impeachment complaint, pagdara ini House of Representatives, yan pag-forward ang kaso ngadto sa Senado, padayon niya nakita nga pahayag ni Duterte nga gintatagad nga pag-insulto nga waray karespeto ha proseso. Iya liwat ginpayag nga ang pipira nga pahayag ni Duterte in mahitungodan mga hukmanan o pwede niya mga ginyakan na Davao imposible nga maging sakop ang subjudice tungod kamay da na proseso nga gindudumara. Gin-question niya ang komenton Vice Presidente hapag kabalansihan korte. Hapag kaya na sumalakan Sarmiento nagiging mas komplikado ang sitwasyon tungod may danang kaso nga ginakakaatubang ni Duterte ha Regional Trial Court sa Quezon City. Kundi diri na kontrolado ang proseso para yon i-impluwensya ha politika. Para kan Sarmiento ang importansya yan na amon pagrespeto ang regular nga korte nga na prosesohan balaod samtang nagpapadayon ang mga kaso nga ginakakaatubang ang Vice Presidente. Nga tanang yakan sa Vice Presidente kontragod, diri niya ginrespeto. In fact, ikadto na ang subjudice, niya yakan dito sa Davao, kung din gininsulto niya. Diri sa natuon, nga ining korte, balanse. So, business and pronouncements and sigma naton, body language and Korte Suprema, nga gintugutan god ang Senado, kay co-equal ini, no? Ikan sa pag-preparar god sa tanan nga kaso, pagpamati dito sa House of Representatives, basta nga doon na, in forward na ko Senado, puro ini nga yakan ni VP Sara pag-insulto. Ang naging kaparte ang pahayag ni former Samar 1st District Representative Edgar Mary Sarmiento. Ngayon mga kabombo, laliwat kita ang balita lokal, gindayaw itong mga estudyante itong San Jose National High School o kung SJNS itong paghatag itong transparent bags ngayon magagamit sa eskwelahan para itong dugang nga seguridad. Maabot 1,620 nga transparent bags ang ginpanhatag hanusang car brand han mga estudyante. Han SJNS dito nakalabay nga adlaw Agosto 17 nga ginkikita nga makakabulig hapag siguro nga diri makakagdarahin mga gamit nga mahimo nga maging peligroso sulod hito ni eskwelahan. Para kan Yana Caitlin Ignacio usa nga grade 7 student dako itong bulig itong transparent bag haya pag-eskwela mahitungod nga mas masayon makita itong mga butang nga iya gindadara. Sumala iya makakahatag liwat ini hitong dugang nga seguridad ang mga estudyante. Doon pa na Ignacio, importante nga may dasugad hini nga mga inisyatibo ha eskwelahan na mahitungod nga diri la ini nakakaghatag yung gamit para ha mga estudyante kundi makakagbulig liwat pag-proteher itong era seguridad samtang ada sa COVID on eskwelahan. Kaupod liwat ha era ginpanhatag ang mga estudyante itong mga Biblia samtang ginlalauman nga itong paggamit itong transparent bags at makakabulig ha paghimo itong mas organisado yan mas talabas nga palibot para itong mga estudyante naman ito nasabi ng eskwelahan. So naman na idea of the transparent backpack came into being. So we discussed with the principal that we will provide one transparent backpack per student, which is 1,620 students in all. We chose San Jose National High School because of what happened to them. And it is important that they made a sense of security. Para pagka nila eskwelahan, di na maghinadlokon. Because the only way to defeat terrorism is to live life as normal as possible. Ang kapalit pamahayag ni Chairman Jimmy Yao Casin Jr. Haton kadugangan na balita lokal, ginkumpirma ni San Miguel Leyte Mayor Attorney Norman Sabdao nga may grupo nga nagplano yung pagpatay ha iya kundi usahan mga ginaaligan nga suspect ni arestoan mga otoridad di dan gindumara nga entrapment operation. Sumalakan Sabdao politika nga personal nga interes ang posibleng nga rason ng plano nga pagpatay ha iya.
Pero waray na iya maghatagin dugang na detalye mahitungod ang nasabi nga plano. Bisan pa hinigin pahayag ang alkalde nga padayon niya pagserbisyo ang mga taga San Miguel. Dugang panisab daw kunan paghatag iya kinabuhi ang kabalyon paghatagin maupay nga serbisyo a San Miguel nga ng mga San Miguel nun, di rin makakagpugo nga iya pagpadayon ang iya mga trabaho como alkalde nga pagserbisyo hakatawhan. Samtang ginkasuhan National Bureau of Investigation Eastern Visayas Regional Office, ang Vice Mayor ng San Miguel Leyte grave threats, direct assault and attempted murder may kalabutan ang ginaaligar nga pagkadabihin plano hapagpatayhan alkalde. Subayan ang BI na aresto alias hila usang entrapment operation samtang nakikigsumpayan na usang ginaaligar nga assassin nga naghatag initial nga 40,000 pesos nga bayad para plano nga pagpatayhan alkalde. Samtang padayon pa ng investigasyon ng mga otoridad nga ginaaligar nga assassination plot samtang ginuhulat pa ang masunod nga pitad ng mga kaso nga ginpasaka. Pagkaya na ito na akong lang makukumpirmaha iyo nga tinuod ito nga may adahulga, may mga grupo nga nagplano pagpatay haaton, rason nga nadakop han operatiba han NBI Eastern Visayas, an usa ito ni dahaira nga amo ang nagtulay nga usahan nagplano para kita inin pahilumon tungod hiton mga political interest, nga personal interest itong mga tao nga nadadapi hini, as I said, diri na akong ma-divulge itong mga detalye ito dito. Ang naging kapartehan pahayag ni San Miguel Leyte Mayor Attorney Norman Sabdao. Nga mga kamumbo, para naman ito na itong kaorihan nga balita lokal, dirila ang mga pamilya itong posible makatagamtam, itong digital subsidy nga ginduduso itong Kamara de Representantes, kundi pati gihapon itong mga gudting negosyo ang mga komunidad. House Bill 10648 kung pambansang agapay sa pamilya at maliliit na negosyo. Act nga iginduduso itong tingog party list Representative Judas Sidre, ginpaplanuhan itong paghatag itong 1,000 pesos kada bulan o kung 12,000 pesos sa usa ka tuig ang mga minimum wage earners nga low income families nga dili sakop itong 4-piece. Sumala na Sidre, ito na pagdirekta itong ayuda, i-wallet itong mga beneficiaries, and posible magresulta itong dugang nga kita para mga gudting at tindahan na mahitong dito pwede gamiton itong pondo pagpalit itong mga kinahanglanon itong mga pamilya. Aso din nga pamaagi, dirila itong mga kaganak o kung empleyado nga makarawat itong ayuda itong makagamit itong benepisyo. Kundi na pwede mapalibot itong salapi sa itong komunidad ang mga sari-sari store nga iba pa nga mga gudting nga negosyo and posible makarawat hindugang nga customer kan halin na tikang mga benepisyaryo. Samtang nga diri cash itong plano nga pamaagi itong paghatag itong subsidy kundi direkta nga ikakadto accredited e-wallet itong kwalipikado nga benepisyaryo nga nakalink Philippine National ID. Pangungunahan itong Department of Social Welfare and Development itong proseso itong pagperhistro samtang duwa nga importante nga requisitos itong ginklaro dili dapat ang miyembro itong 4-piece nga kinahanglan minimum wage earner. Apagay na ada pa ha komite itong nasabi nga balawd nun nga ginuhulat itong sunod nga deliberasyon hini. Usual nakaintindi naman kita, pamilyar man kita sa iton usually nga arabay aton kasi mga aton ng katawhan nga nasa ngira nga ini nga mga ayuda iton kami nga natrabaho labi na mga minimum wage earners na arabay nira nga kami nga na trabaho kaya na contribute taxes waray lugod kami kumbaga nakakarawat kaya di manira na qualified 4-piece. Paray kami nakukuha nga bulig ti ka gobyerno. Ada amo na init aton batunan, no? Amo na init ka batunan. Naging kaparitong pamahayag ni Tingog Party List Representative Judas Sidre. Haaton saan nga balita nasyonal, ginabrihan ng Judicial and Bar Council ang aplikasyon para ang bago nga Supreme Court Associate Justice nga masaliwan kan pagretiro ni Associate Justice Amy Lazaro Javier. Lazaro Javier nga gintudlok ni Anay Presidente Rodrigo Duterte didan Marso 19, tuig 2019 nga ginlalauman nga magre-retiro yan nga Nobembro yan nga tuig. Ang masaliwan kan Lazaro Javier in magiging ikaduwa nga appointee ni Presidente Ferdinand Marcos ngadto ay taas nga korte kahuman ang appointment kan Associate Justice Raul Villanueva.
didahan nakalabay nga tuig. Ang mga interesado nga aplikante nga ginire-require ang GBC nga magsumite ang documentary requirements para yon application nga recommendation letters pati gihapon ang income tax returns nga statement of assets, liabilities and net worth. Nga mga kabumbo kadugangan pa naton nga balita nasyonal, naghatag iton bulig nga na mga panguna nga supply iton pagkaon iton Philippine Red Cross Bulacan chapter 200 nga mga pamilya ha barangay Gugo Kalumpit Bulacan dida ito nakalabay nga mga adlaw initon kaparte iton padayon nga relief operations iton ahensya para iton mga pamilya nga duro nga naapektaran ha pagbaha durot naman iton southwest monsoon o kung habagat ginbuhat itong mali ng puson nga paghatag itong food relief packages, mauman itong temprano nga pag-atatala ng profiling itong mga residente ng beneficiaryo itong lugar. Labot lang itong pagkaon, naghatag gihapon itong relief team itong Doxycycline prophylaxis at 36 nga individual nga na-expose baha para malikyan itong sakit nga leptospirosis. Patanigahapon itong libre nga medical consultation para itong usa nga naman nga residente. Yan samtang nagpapabilin nga lubog nga tubig baha, umabot sa tubtub unom ka pulgada, ang 160 nga barangay Bulacan haluyong ang pag-undang ang mga pag-uran. Sumala Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, aada 8,728 katawa nagpapabili ng mga evacuation center. Ginpayag ang PDRMO Chief Manuel Locban Jr. nga duro nga apektado ha bahaan barangay Misulaw, habung tuhan kalumpit kundi umabot na tubtubunon kapulgada ang kahitas ang tubig baha. Hamao nga lugar ada 28 nga barangay ang lubog nga baha. Nga mga kamumbo kanilawat kita, ito nato naman mga balita international. Sobra 200,000 nga utility customers ito nawarain itong kuryente Hawaii dida itong Domingo Agosto 16 may itong pandestroso ito ni Hurricane Lala Big Island ada 219,000 nga mga individual habugos nga Hawaii itong waray kuryente ang mabubo naman 130,000 tikang 220,000 itong mga residente nga waray kuryente naman hao-hao. Samtang nahipatik naman itong local media nga may 100 nga mga kabablayan ito nadarahigan mahitungod naman ito nasabi naman nga kalamidad. Haton kadugangan na balita international, wariging gamit ni Japanese Prime Minister Sanai Takaichi ang pulong nga pagbasulay at talumpati nga tinuig nga seremonya kapag dumduma nga namatay gera ika-81 anibersaryo han World War II didan Sabado. Sumala ini nga ginbuhat niya ini kumo konsiderasyon ang iya konserbatibo nga kaalyado ng taga-suporta. Manunumduman nga gingamit ang pulong nga pagbasolan anay Prime Minister nga Tomichi Murayama ha seremonya di dan 1994 pero di dalan 2025 basa kuban 13 katuig gingamit ni Shirigo Ishiba ang ginsundan ni Takaichi iya talumpati. Labot la hinigin likayan gihapon ni Takaichi nga ipagpahayag ang pagbato ng Japanese ha pag-atake hini ay bapanganaso daas sa di dan panahon ng World War II. Imbes gintagan daw niya nga usala nga malalauman nga kaalyado naso Japan ang mga rehiyon na Indo-Pacific. Nga mga kabumbo oras naton alas 6:18 na kita iton agangan mabalik pa ito naton taramdan mahuman mga pipira nga mga pahinumdum standby. Basta Radio! Kampante ako. Basta gardenia, masustansya. Masigla, malakas ang pamilya. Masigla kas ako. Basta gardenia. Masigla kas ako. Ang gardenia, mas ma-vitamins, mas ma-minerals, mas masustansya. Fresh pa, mas sulit, mas sarap. Masigla kas kami. Basta gardenia. Kuryentipid tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahumaan gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger inakonsumo laghihap inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off iton mga moderno nga smartphone. Ang pagbaya hinakasaksak, hinmaiha in nagdudurot in trickle charging nga nakakapapaso iton gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdum indurot tayo iton Bombo Radio Tacloban. May mga Balik na mga kabombo, ito na itong taramdaan nga Bombo News and Views Morning Edition nga nakadikita ito na ito naman balita espesyal. Usang steakhouse sa South Florida, United States ito naging usa nga mapasok nga himang rawon sa social media.
mahuman maglunsar ito na kakaibang dining experience kundi na pwede kumaon itong mga customers itong waray sulot nga bado. Kada siyahan nga Lunes itong kada bulan gintutugutan itong Class Sorry Steakhouse sa Hollywood, Florida. Ang mga bisita hini nga kumaon hin lubas kumu kaparte itong special hini nga nude dining night. Nagkakantidad naman hin $250 o kung 15,400 ka pesos. Itong ticket para itong mga kalalakinan gan $150 naman o kung 9,200 ka pesos para ang mga babayi gan $300 o kung 18,250 ka pesos naman para itong mga couples. Sumala itong restaurant na panuyuan na nira ega pabilin nga elegante nga high-end itong experience hakaluyo itong kakaiba naman nga dress code. Samtang sumala naman spokesperson itong syudad itong Hollywood legal itong nude dining event mahitungod nga itong mga empleyado in actual nga nagtatrabaho nga nakapot operasyon itong restaurant in nakasulot gihapon nira itong bado. Hatod business news, umabot na $3.04 ang remittances didahan Hunyo overseas Filipino workers sumala Bangko Sentral ng Pilipinas na kundi in ang pinakaitaas nga monthly level nga nahipatik hakatungan presente nga tuig. Sumala BSP ang nasabi nga kantidad in 1.7% nga mas itaas kumpara ang $2.99 billion nga cash remittances didahan nakalabay nga tuig. Para Enero tubtub Hunyo yan nga tuig ang cash remittances inumabot na $17.15 billion o 2.4 nga kaporsyento nga mas itaas kumpara ang $16.75 billion sa kaparehas nga panahon didan 2025. Nagpapabili naman nga ang Estados Unidos ang top source ng inflows na ginsundan naman ng Singapore and Saudi Arabia. Sumaka naman na 1.8% o $3.39 billion, tika nga $3.33 billion ang personal nga remittances para ang bulan ng Hunyo. Samtang kadiyon naman nato ng baliwayan peso ay iba-iba nga currency. US dollar 61 pesos and 49 centavos, Singaporean dollar 48 pesos and 02 centavos, Canadian dollar 44 pesos and 26 centavos, Australian dollar 43 pesos and 47 centavos, nganha euro 71 pesos and 03 centavos. Ininbasaran closing transaction ng Bangko Sentral ng Pilipinas ng Bankers Association of the Philippines, didaan nakalabay nga adlaw ng papadanya ng aga, alas 9 tun aga. Ngayon mga kabumbo, kadilaw at kita, ito na ito naman sports news. Mamulay yan ang Martes. Itong Gilas Pilipinas Women, FIBA Women's Olympic Pre-Qualifying Tournament, Guadalajara, Mexico. Ininagod mapakusog, ito ni era at tsansa nga makaapi 2028 Los Angeles Olympics. Inigihapon, itong siyahan nga major competition. Itong Philippine Women's National Basketball Team ay laro naman itong bagong head coach nga Hibiti Tos. Ada Grupo B itong Pilipinas, kaupo itong world number 7 nga Canada, number 22 nga Senegal nga na-host country hini nga Mexico nga ada naman number 31. Samtang ada naman Group A itong Brazil, New Zealand, Argentina nga South Sudan. Haton entertainment news, makasaysayan nga higayon para han P-pop tungod ang grupo nga SB19 inakag-perform a Summer Sonic 2026 sa Tokyo, Japan. Tida nakalabay nga adlaw. Usang highlights ng Tokyo League ang pag-upo ni Japanese artist nga Kento Nagajima ha SB19 para sa yawon ng Gento ha entablado. Ang half Filipino, half Japanese artist inagpasundayag ang iya kalugaringon nga version ng choreography ang kanta han SB19. Lakipan era gin-perform ang kanta tikang ang era pinakaori nga release nga may titulo nga Lawless. Ngayon mga kamumbo, oras naton, alas 6:24 na kita iton na aga, nga niyo pala nabatihan itong mga katukiban, itong Bombo News and Views Morning Edition nga na ibalik naton, ito naton mga laray, uluhan, top story of the day, Dow Leadership Fund, itong DPWH, diri programa ni PBBM. Aton mga balita lokal, mga pahayag ni VP Sara, waray respeto a impeachment trial subay kan Sarmiento. Samtang mga estudyante itong San Jose National School, nalilipay itong paggamit itong transparent bags para itong seguridad. Ngan San Miguel Mayor, ginkumpirman ang may plano pagpatay ha iya. Balita National, JBC, ginanunsyo itong pag-abre ng aplikasyon para itong ikaduwa nga appointee ni Marcos sa Supreme Court. Naton balita international, sobra 200,000 nga kabablayan na warayan ng kuryente Hurricane Lala ha Hawaii.
Balita espesyal, restaurant Estados Unidos gintutugutan doner customers nga kumaon hin hubulubas. Nga naton business news remittances tika nga mga OFW sumabot na 3.04 billion dollars tidahan Hunyo. Nga sports news, Gilas Pilipinas woman mamulay FIBA Olympics pre-qualifying tournament. Nga naton entertainment news SB19 ginpasundayag ang gento kaupadi Kaneto Akajima a Summer Sonic Tokyo. Nga naman kabombo amo ito naging kabugusan hito ng Bombo News and Views. Morning edition ng Martes kitang adlaw Agosto 18, 2026. Nga kami aniyon din na magpasamwak. Ako'y Bumbukay Luto. Nga ko naman ni Bombo Van na mo mangan para itong kadugangan nga balita mag-log on na www.bomboradio.com ang official website. Itong Bombo Radio Philippines. So kung padayon ka mo sunin na 95.1 Bombo Radio Tacloban. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo. Inyong napakinggan ang Bombo News and Views Morning Edition. Muli po tayong magsasama sa ganito ring oras at estasyon. Dito po lamang sa Nangunguna. Basta Radyo, Bombo! Habot nga ang tensyon na Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sanglit, tikangan hapanimalay, paro nga ang suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya, an ayad nga sirakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan ang sobra nga karga agud diri kumusog ang konsumo. Hasakto nga pag-atiman, mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga sirakyan, tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely. Bisan nga maupay ito na pag-i-express sa nimo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman og gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, ligayi ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinom dumini, tikang ha Bombo Radio Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabat ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, nga kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabat kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga professional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-8727. Tigam ni ka Bombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinumdum inihan Bombo Radio Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ginkakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdom ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtao bitong baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay ngan ha mga indoors. Maghugas gihapon hin mga kamota gamit itong sabon ngan tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer. Ngan iwasalaan na itong pagkakada itong kontak ang mga individual nga may da Mpox o nagpapakita hin mga sintomas han mao nga sakit. Pero hinumduma nga naipapasa ini nga sakit pinaagi han skin to skin. Ini nga pahinumdum inhatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban.
Naihan nga proven and tested nga ang pagjo-jogging o bisan ng simple lang nga walking in may damo nga mga benepisyo ha aton panlawas. Lakip na ang pagpapaupay hiton aton cardiovascular health. Kung gusto mo nga tikangan ang imo running journey, adi ang mga tips gan beginner-friendly essentials para safe practice ini. Magsulot in activewear nga angay ngan komportable ha imo lawas. Magsuot in sapatos nga angay o sakto para ha jogging o running. Magbalon in tubig agud nga diri ma-dehydrate. Siguraduha gihapon ngan imo running time indiri malapos ha 2 ka oras. Happy running ka Bombo! Maaram ka ba kabombo nga eksakto nga pagpili nga paggamit in aircon ni nakabulig para makagtipid din kuryente? Siyahan, piliya an inverter type in aircon nga kitaan energy guide label. Kung mabilngan mo na, kitaan energy efficiency ratio o kung EER. Mas itaas nga energy efficiency ratio, mas tipid hin konsumo. Labot lahini. Igpabilin nga limpyuhan ang filter han aircon para mas matugnaw ang ginbubuga nga hangin. Ini nga pahinumdom induro tayo itong Bombo Radio Tacloban. Importante ang koneksyon han mental health ha trabaho. Oo, importante ang trabaho. Pero may aday ni dako nga papel ha kabugusan nga panlawas han usa nga empleyado. Kumusta ka? Himua nga parte ini nga kultura ha opisina. Hingaanay. Importante nga magkamay-ada kahin mental health break para liwat magkaada kahin panahon para imo kalugaringon. At imani ang mental health han mga magtatrabaho in labi na nga ang stigma, diskriminasyon ngan harassment Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. General Merchandise San Jose, Tacloban City. Emerald Grocery Store, San Jose, Tacloban City. Daily Grace Mini Mart, San Jose, Tacloban City. Winsil Mini Mart, Marisbaras, Tacloban City. Top Commercial, Gomez Street, Tacloban City. Sam's Trading, Salazar, Tacloban City. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insurion in maupay ang impormasyon. Kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala ng mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates kanang papabaguliwat ang kamatuoran. Tutok din niya Bombo Radio Tacloban para ang iba pa nga mga pamaagi. May dakitagin babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas. Ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens. Ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions. Kaupo ditong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaawat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hitong tubig. Labinayan na nga panahon. Aadi itong pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman ni mo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo pa ni malaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtututbrush. Ig-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyas. Magsalod hin tubig kung nauran. Magtipid kitahan tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Paano ba mag-fact check ka Bombo? O sa diniin ano ba ang motibohan igin balita? Ini ba agud nga maghatag insakto nga impormasyon o ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalatin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat agud nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check ka basaha ang kabuusan nga artikulo diri lan headline nga iwasig hapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims. Usala iniha mga pamaagihan pag fact check. Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino.
Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras naton Bombo Radio Philippines Standard Time 35 minutos mga kabombo. Ito nakalabayan lalas 6 ito aga. Mapay nga aga Sinirangan Bisaya dito Samar Biliran Eastern Samar sugad man iton Metro Tacloban han makabadapit na abot iton aton transistor radio naka-tune in 95.1 MHz sugad man ito nakantama iton aton mga balita aton pipirang social media platform nakip nagihapon iton aton mga kabombo nakabantay iton aton mga balita pinaagi gihapon aton official website iton Bombo Radio Philippines aton tanan maupay nga aga once again welcome back iton aton taramdana Bombo Reports 2nd edition. Mga kabombo ito niyo makakaupod kahanginan ini pa Bombo Chailira of the ako ni mga kabombo may kita haros 30 minutos hapag isgot hiton kadugangan nga mga balita nga impormasyon nga aton tututukan nga tinutukan gihapon mga kabombo yan nga adlaw hiton Martes Agosto 18 2026 hapan hiton aton balitaan mga kabombo kakulop no or nagpapadayon or magpapadayon mga kabombo tinikang kakulop iton week pero na bahera 16, 17, no? Week 16, 17 na ba iton impeachment, no? At syempre, right after that, mga kabombo, ay hindi naman po pwede na wala din pong magiging reaksyon, ano? Iton Malacanang. So, dida gihapon mga kabombo, pira iton bumangon, ano? Nga mga haka-haka or pipira iton mga pamakiana. Oo, una dyan mga kabombo, iton inin pagkakamiada dawhin paghangyo, no hiton Vice Presidente nga private meeting kana Pangulong Marcos. Dinhi mga kabombo iginhayag ni Palace Press Officer Yusek Castro na wala naman daw ganung impormasyon pa. Oo, ito na Malacanang. No, kung baga diin man kamuhinin pakabati at she cannot comment on that. Di ba? Baga napili na maladaman inihin impormasyon bagahin iya ladaman kung ano lat iya very easy for her ano pero syempre spokesperson good man hiya. But anyways mga kabombo of course ito po ay kapansin-pansin ano nga mga siring pa baton hiton Malacanang no tikang hininga usa nga usapin nga baga kami ading private meeting no but simple lang po no siring niya wala po tayong wala pa tayong makukumpirma diyan. Napakasimple ano mga kabombo iton iya baton pero sa politics kasi na aspect mga kabombo hindi po yan simple iton ibig sabihin no siguro ayoko na mabigyan ng kahulugan or other color with the recent post iton social media pipira no may ada mga nagapapahayag ng ira mga simpa nag-guess na hira kung baka may balikan ang unit team baka may kung ano-ano well gusto lang natin kung magkakaroon man ng balikan. Oo, kung may ada man siring pa pagkakamiadahin unity, why not? Kasi nakakapagod kayo. Oo, unang-una, gikinuan ba kita? Baga kamo itong mga nagpa-power tripping, kung hinot makusuga iyo, sige, yun, pasakaning kaso, or ang nangyayari tuloy ngayon, naguguol ka mo, di rin pa narabaho. Okay, ito lang po yung pinupunto natin. No, naguguol ka mo dir hiton panarabaho but of course binaton-baton kay may ada man impeachment may ada man kaso-kaso alam mo niton mag-inudong gihapa diba so natural magbabaton hiya wag kakulob lang nag-file gihapon hiya case perjury kan Madriaga no kasi pinagdidigunan niyo nga there is a connection between Madriaga and the Vice President hindi man natin sinasabi na diri ka mo magbaton hininga yung mga allegation pero kay sige ha at the end sana panindigan nyo yan kasi kung hindi talaga warihira na himo yan ang era administrasyon diba kundi puro gudla pag bangayan hinya mga diba kung may ada man sige gawin nyo na po ngayon na para at least may 2 years pa naman kayo diba 2027 2028 ayusin nyo po yung bansa natin diba ayaw niyo karagi ba it's a privilege. No, ayaw niyo karagi iton higayon iginlukluk kamo itong taong bayan. But anyways, kung babalikan natin mga kabombo ano yung issue na po ito or kumbaga ini nga usapin, wala naman sinabi iton Malacanang, waray gyapon hira magyakan na walang ganung request. No, ang napakasimple lang, 'di ba? Yung naging sagot niya, wala pa tayong makukumpirma diyan. So it's either may ada talaga or wala dahil po
hindi naman doon nakapaloob sa sinabi niyang wala pa tayong makukumpirma dyan, there is nothing such request. No? Pero hindi rin natin sinasabi, totoo naman na ito nga may ada nga talaga. At sinabi lamang wala silang makumpirma. At dahil dito mga kabombo, nagiging mas interested pa ini nga usapin dahil agud man kita matindi nga political rivalry between hining unit team. No? So yung Marcos at Duterte camp dati na magkasama sila pero yan baga may ada pipira nga at kitang-kita naman natin nga bagahirot mga talaga nga sa expression lang naman bagahirot mga kuanan ba kabataan nga diri pwede hinsuri-suri la may ada good man talaga siguro pamati ko diri inin yan lang nga pag dinumutay diri masugad hi Marcos usa nga Marcos anak ba sugad hiyang certain yun na lang nangyari dahil nga nagpa-power may power crisis hindi. Pamati ko karegla talaga ini yung Bulson kaya kamo nakipag-unit team. Diba? Kaya kung pamati ko nag-iriba kamo hinin iyo team diri hudo kamo parehas adahin nga posisyon simba ko. Pero yan na, di ba, magkaibang panig na nga sila. So may impeachment battle, may mga accusations, may mga sagutan, may political maneuvering, at higit sa lahat, of course, ikaharanay na good man kitainin, pirili ay na naman mag-e-election na naman. Kaya kung may tunay man na pagtatangka, magkakaroon ng mga private meeting ininhi President Marcos at si Vice President Sara, hindi pwedeng basta-basta lang tignan ito bilang ordinary na pag-uusap din ng Pangulo at ng Vice Presidente dahil it is a political signal. Pero mga kabombo, kailangan din nating maging maingat dahil hindi ibig sabihin na kapag nag-usap na sila, again, karampi na naman kita, sige, tapos na natin power tripping, tapos na mga sirimpan ang prof natin kalagas, natin kapadlas, tapos na. Ibig sabihin, okay na tayo. Hindi rin ibig sabihin na there's a political deal na. Sabihin natin, sige ha, pag 2028, hunungan ta na ikaw. O kaya, bugol sa tuig 2026, i-impeach laan ay kinasundan niya tuig. Moray na, kay magsasangkay na kita, kay mag-election na naman, pambihirang buhay ito. Diba? Hindi dapat pwedeng sabihin lang ito ng ganun lang kabilis. Natapos na yung hidwaan natin kasi mag-election na. Pag kayo naloko pa, ewan ko na lang. Maaring, syempre, pag-usapan lang nila, may pag-isong pahiton mga problem, unang-una, yung kanilang, of course, if ever man magkakaroon, siguro ang una nila pag-usapan is the impeachment. Kaya sabi pa nga natin, pastikalan, 'di ba? May gad man kita hindi para iundang inin tungod kay masugad kita nga nadiri la kita hiton usa nga tawo kaya ginbubuhat ini naton la ba kay yes we are demanding accountability ngan kung pinaagi hini nga impeachment magiging mawawara hiton aton mga tinik iton aton mga sama ng loob ha mga politicians nga sugad ini kadagmit magbaldas sing kwarta. Wag natin kalimutan there is mga kongresista gihapon diri malit Vice Presidente, diba? So nga tananon ini naton yun ang sinasabi natin, wag tayo maging selective, diba? Kung natikangan ini naton hiton pinakaytaas or ikaduha nga pinakaytaas sa posisyon hiton republika, bakit hindi naman pwedeng i-check yung mga kongresista, diba? So bangin nga sugad ini nga klasehin karuyag maglahad hin usa or karibaglahad in private meeting kuno or pwede rin may ada sa rin pa bawasan yung mga tensyon but nga hininduha nga ira alita maaring parte inihiton political strategy kaya nga sabi natin malapit na kasi ang election, so wala na hindi kita maaram, di ba? Yun ang punto natin dito. In politics, napaka-importante itong mga yakan na wala tayong makukumpirma because mga kabombo, diri kay pag nagkumpirma na ay nangangahulugan nga, dira kito magbabaton kay it is not for me. More than a spokesperson niya ang ginagawa mo, tapos yun ang kapamagyaya ka ng sugad. But again, kung usa nga mamahayag at bilang kumbaga parang lagi hapon kita part lagi hapon kita hiton citizen, huwag tayong magmadali, huwag nating gawing katotohanan iton usa nga report, iton usa nga hindi kasi nakarating sa amin ganito ganyan, hindi naman
hindi para itanggi din natin. Pero dili ta dapat nga ginbabaliwaray, no? Kinahanglan tutukan naton, bantayan naton. Teka lang, ano nga ba yung ibig sabihin ng ganitong klaseng ulat? Kaya ano nga nagkamay-adhin sugad gihapon? Is it really a diversionary technique para magkamay-adahin rason para ipaundang itong impeachment or sugarunta para talaga manarabaho na ininhira kasi tatutula bugos nga tuig. Kung hindi, nag-resign first, second year, itong Vice Presidente, nag-resign as DepEd. Tapos kumala sa cabinet position. Tapos hagstangan, natikangan ang impeachment, nagkamay-adahin 1-year rule out. Oh, good man talaga. Diba? Nga talagang umikot na lang doon sa pagbaton na lahini nga mga allegations, mga accusations sa iya. Wala na talagang natrabaho. Tapos sa hanapan nyo ng accomplishment, kung di ba naman kayo mga oo? Diba? Kaya kung ako man din yan, normal akong tanga pagkatao, sige daw, magtaro time nila ko din, kung di ako yung bilingan ng trabaho. Kung di ba naman kayo mga, oo talaga? Diba? Ba't kayo mag-e-expect? Kaya kung hinunong it niyo di nga tanan nga iyong mga pinanrabaho ito niyo di nga tanan, ang ending, nagsisihan pa kayo, iyo nga nito mga trabaho. Diba? But again, kung itong, babalikan na naman natin yung there is no such confirmation yet from the Malacanang, kung talaga nga may ada communication, but nga hininduduha nga, dumagko nga mga leader hiton ato nasod, ang importante po natin ay mahibaro diri la kung talaga nga may ada certain reason, no? Or siguro may ada talaga such information. Dapat, makita din talaga natin, ay, oo nga, nagkita na hira. Ano nga ba yung pinag-usapan nila? At higit sa lahat, ano yan na? Diba? Baka ay mag-eleksyon. Unang-una yan yung tatanong natin. Ano na naman yung kanilang gagawing mga estratehiya para mapanatili doon sa posisyon? Or sugarunta, baka mag-value itong sitwasyon. Sugarunta, diba, anyakan kasi ni Representative Marcos, may ada kasi power crisis itong mga Duterte. Kaya ang ending, kumbaga parang nakipag-merge hira itong presidente, no? Kumbaga kan Marcos. No? So, kumbaga, sige, tumugot hira nga sugad, pero amo niya tanan itong mga executive na parabang, na parabang iralat bugos nga pamilya, no? Grabe itong mga reasoning. Tapos, kaya magtatanong pa kayo kung bakit napunta tayo sa submarine, napunta tayo sa rocket, di ba? Yung 20 pesos kada kilo nga bugas, yung kukurian niya na tuman, as siya pa iton. Diba? Pag uuna palugod, pag tigdong hininga ka ng paksili ka, mas dagmit lugod. Kaya imagine niyo may initiative na siya dyan. Diba? But again, permanente man, inuupdan. Again, di makita hiton democratic countries, kaya siguro talagang partiinin. But again, mga kabobo sa politics, no, wag natin kalimutan minsan yung mga pinakamalakas na mga mensahe, diri po ito nagtitikang hiton usang kumpirmado nga pahayag. Usahay mga kabombo, nagtitikang ini, usa nga simple lang nga sagot, wala tayong confirmation dyan. At ngayon, ang trabaho natin ay hindi po manghula, ay na naman kita panguna. Kaya instead, nga sana maghihuna-huna hira, kay tungod nga naghatag man kita ng idea, gusto inhiton tao kasi ginirestoryan, adto na lugod, tinika nga naliwat nila mga, ang trabaho natin, again, mga kabombo, part gihapon kita hinin, magtanong tayo, no, mag-research. Permanente kita may mga lodada, diba? Ay kita padara hinin nga mga vlogger nga for reals and everything. Doon tayo sa for real. Diba? Totoo. No, totoo lang, doon lang tayo sa facts. Because mga kabombo, bangin pa kamo hingalimot, naman kita hina 21st century, iton politics, diri iton kay nga tanan, nga mga simple lang nga mga butang masugod, hindi naman, wari man kapansin ng taong bayan. Wari naman nagpirit, kuno, di ba, wari man kuno sugad hining panhitabo. Hindi po yan ang nangyayari lahat sa mga ganitong usapan. Sino ba ang mag-aakala nga magpaparehas ang kauluhan Duterte ngan Marcos para maging usa nga unit team? Bisan ang amay wara tutugot. Diba? Tataka pa kayo sa ginagawa nila niyan. Ayaw na kamo pahiusa kung kay ano nga may ada sugad. Kaya, utobyan na nga adlaw, mga kabombo, magpapadayon itong impeachment proceedings, ngan hula tatahan, kung ano pa itong mga exciting part. Pamati ko, andito na tayo sa exciting part. Imagine niyo, even the native language, hindi na malaman itong style nga witness. Nagtrinabaho ka pa dito, tapos makita lang kita. Hindi naman sa pag-aano, pero nakakadismaya, di ba? Nakakagalit.
Nangangalas kita hiton idea ba nga kaya la kita lokohon harap-harapan. Diba? Worldwide, nationwide, nakakapanood. Diri man niya na nga specific itong live pero binabalikan itong tao. And yet, nagpapakita kita sa ganyan klase and image. Nakakainis, diba? Kaya minsan, bisan talaga, sa totoo la, kung gaano tayo, iba kita mag-grind kasi kita nga mga Pilipino. The way kita, simpa manindugan, hitong usa naton nga mga hingyap. Like kung halimbawa, correct naton, makasulod usa nga dagko nga company. Diba anong ginagawa natin? Nagiging maupay kita atong previous work, no? Nga tanan nga mga sakripisyo ginbubuhat naton in order for us na hingadto kita hito. Halimbawa, gusto din natin magtrabaho sa gobyerno, nagaano ba kita? Nag-eskwela kita ng 4 ka tuig, kung may mga masters, kung may ada mga kung ano-ano pa nga mga pang-eskwelahan, sudli nga tanan para magka plus points, 'di ba? And yet itong mga politician kagdagmiti la iton requirements sa era kan read and write only, kaya pag medyo sikat-sikat ka, pag medyo kaya na hiton imo apelyido dadon ini nga imo apelyido ngadto hiton trono adto na sulod ka na, 'di ba? So nakakadismaya, tapos makakabasal kita, makakakita kita. So ganin ibang baton nga nagtrabaho kay pira ka tuig dida hito nga ahensya, and yet bisan kuno itong pagyakan ako nga ni bisan nalak ni Igbira siya nagtitinag-alog pasensya na in order for me to explain, no, talaga magtatagalog, mag-i-English, pero nabalik lagi hap kita nga ito na atong native language, di ba? Tapos itong hostile witness, ambot nga how. Kaya ano nga, kung baga sinimpet mga taga, itong mga Bisaya, naunsan ni. Ano ba yung naunsan ni? Na ano ka? Ano ba ito? But anyways, di ba? Tapos susugarin ng mga empleyado, bagalugod din nakakainis, di ba? Diri ba para mag-discriminate kita. Diri para i-downgrade tayo. And it's because nandiyan naman siya sa posisyon dahil capable siya. 'Di ba? No questions at all. Pero para likayan itong certain questions or likayan itong very important question para la maka-lusot or ano, tapos magre-reason kita hinsugad, bagaliwat hindi rin maupay, pamati ko. Diba? Nakakaupod. Pero siguro dahil bata pa din tayo, no? Medyo ano pa itong atong bugsit ng mga damdami, lalo na pag nakita kita, kaysa rin ko pa nga ni mga kabombo, ba man ito ibadak mga kaida, di man hira stress, sugod ito na akong ka-stress. Ay, di ba good man kita? So, yun po ang kaibahan. No? So, yun po ang sinasabi natin, ano? Nga, sana turul-tulay gadla kita, di ba? Although nagtatrabaho kita nga naaayon sa sweldo, sana di rin malakita nga bagat harap-harapan na malakita ng pinanguwat. Bagaman kita nit mga halimbawa na lang dito mga kabombo. Okay. Syempre, balikan natin yung deliberation dito sa national budget, no? So kanina, nagpahayag Executive Secretary Ralph Recto sa support na ibibigay niya doon sa mga barangay officials, hindi totaling barangay officials, pero doon sa mga local government units, no? Kaya niya inapprove yung trilyones na pondo. So dahil nga kaparte gihapon dito mga kabombo, based ito na ato nakita mga kabombo nga igimpahayag gihapon hausa nga Facebook page, no, or hausa nga platform inin agindig unan din mga kabombo ni Representative Libanan. Sabi niya dito, inaasahang magdudulot ng pesos, kutob 5 pesos or 6 na kay 5.99 kada kilowatt hour tungod gihapon itong mali nga pagpasa hiton labis nga LLCC charges. Ug sa hini mga kabombo, ano nga naging desisyon niton ERC, gintagan doon hiton House Committee on Energy didahan August 11 mga kabombo, itong dako nga epekto nga humitaas iton LLCC charges iton consumer ha Visayas, particular na mga kabombo ha mga rehiyon iton Western Visayas ngan Eastern Visayas, at ito daw yung naging tugon iton panawagan iton Eastern Summer Electric Cooperative Incorporated or ito na Isamel ko mga kabombo para kadugangan nga bulig na mapabilis ang pagtaas iton LLCC charges na pinapasa iton mga consumer pinaagi iton wholesale electricity spot market. Basar gihapon itong pagtatay iton Isamelco umabot na tinatayang 1.55 bilyones ka pesos iton sobra iton LLCC charges na naipasa iton o naipasa nga iton mga consumer Eastern Visayas o Region 8 tikang January ko yana presente nga tuig. Hindi dapat daw pasanin ng mga ordinaryong consumer itong gastos nga durot itong problema itong electricity market pricing and settlement system, lalo na panahon itong padanyo ang nagitaas ang gastuson itong mga pangunahon nga produkto. Ada
kay as pamati ko, you are not yet promising, pero baga ini nga imo pahayag nagsisiring kagod nga kakayanon dakay sige. May kaginhawaan amo gihap iton amon karuyag nga solusyon. Makaginhawa makahinga kami hini nga mga kagulanan sindurunggan. No? Kagulanan pag pinanbayad kaya na diri nala kami maaram kung gindi iniba-iba nala ininiyo nga mga terminologies, but yet parehas lagi hapon iton resulta. Nagbabayad lagi hap kami bisan man diri tultol iton iyo mga serbisyo. With that, mga kabombo, we only have 5 minutes left. Ug sa naman mga kabombo, mag-alas 7 hiton aga. So, dihin naton once again kita tapos iton aton haliputay nga panahon. Aton programa nga Bombo Reports sa 2nd edition. Kay kataliwan mga kabombo, ano pagsunod hiton pipiragi hapon nga kadugangan yung mga balita nga impormasyon hatid aton hiton Bombo Network News from Makati News Center. Damo nga salamat mga kabombo. Hiton yung pagupod akon hini aton na taramdan nga unta sunod diwat nga atong paghirebalang para sa gihapon nga oras ng istasyon 95.1 na Bombo Radio Tacloban. Ako po mga kabombo, ito yung kaupod hanginan once again. Ito po yung Bombo Chay Alira, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Inyong napakinggan ang mga pinakasariwang balita dito sa Bombo Reports 2nd Edition. Hanggang bukas muli sa pareho ring oras at himpilan, ito ang Bombo Reports 2nd Edition. Basta Radio Bombo! Kampante ako. Basta gardenia, masustansya. Masigla, malakas ang pamilya. Masigla ka sa ko. Basta gardenia. Masigla ka sa ko. Ang gardenia, mas ma-vitamins, mas ma-minerals, mas masustansya. Fresh pa, mas sulit, mas sarap. Masigla ka sa rin. Basta gardenia. Habot nga ang tensyon na Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sanglit, tikangan hapanimalay, paro nga ang suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit han aircon. Tigamni, ang simple nga pagtitipid yana, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason. Aadi naman kabombo, ang pera nga pwede naton buhaton na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya. Hakada pagluluto, siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiba na cooking time. Paghahatag hinhalawig nga oras ang mga frozen food nga mag-defrost san ulutuon. Ngan paggamit ang mga microwaves kumpara naman ha mga electric ovens. Kung posible, ha mga rural households na gamit iton air dry o iton simple nga pagpapamaragamit iton sirak hagawasan mga panimalaya. Pero laini kabombo ha aton energy saving tips nga pwede buhaton ha aton mga tagsa-tagsa panimalaya. Hausa lang click ka aton mga screen in pwede na makapagtikang hin live videos, mag-post in photos ng status, kalakip na an aton lokasyon. Iniin kapartinahan aton panadlaw-adlaw nga buruhaton nga hausa nga sayop, in pwede na maipagawas an imo personal nga impormasyon. Ngan dako naman ang posibilidad nga magamit ini han may ada maraot nga mga intensyon. Maginmabinan tayo na pag-accept o pagdi-decline hin mga friend request. Pwede mo gihapon nag-customize an imo privacy settings. Magin mindful ha imo mga ginpapan shares with gihapon an imo lokasyon o adresa. Ayaw nga ayaw gihapon ig-post ang litratohan imo passport o credit card information. Huna-huna ang an imo igpo-post online in magpapabilin nga ada online hasta hiton kahasta. Iniin pahinumdom at tikang Bombo Radio Tacloban na. Beat the heat sa tag-init. Aadyan mga dapat buhaton yan ang mapasuan aton panahon. Likayan sirak labi na tikang alas 10 iton agang nga alas 4 hiton kulup. Magsulutin manipis ngang komportable nga mga panapton. Magbalon permanente hin tubig agud nga malikayan ang dehydration. Gamitin sun protection o sunblock sugadman kalungan payong. Beat the heat mga kabombo. Ini nga pahinumdumin ha taga-iyuhan Bombo Radio Tacloban.
Hapadayon nga pagtikadamo han mga nahihipatik nga mga kaso han dengue ha sinirangan Visayas, inutro na naman nga iginduduso ha publiko ang pagbubuhat han 4 o'clock habit. Stop han nga tanan nga ginbubuhat pag-abot han 4 han kulop ngan bumalhin ang pagpokus sa pagkontrol han mga lamok. Look para han posible nga gintataguan han mga lamok sugad han nakatirok nga tubig ha mga balde ngan iba pa. Listen ha mga pinakauri nga bulletins o mga instructions. Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network This Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Martes, ikalabing 8 sa buwan ng Agosto taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, abangan sa ating weather report mamaya ang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility, mataas ang tsansang maging ganap na bagyo. Isa pang low pressure area, nagbabanda rin sa hilagang kanluran ng Lawag City. Bilang naman ang mga nasawi sa habagat at mga naunang bagyo, umabot na sa 27. Work from home, ipatutupad naman sa lahat ng government offices sa National Capital Region at 13 probinsya. Ang impeachment trial kanselado ngayong araw dahil sa masamang panahon, habang si Minority Leader Alan Peter Cayetano muling lumiban kahapon sa ika-16 na trial day. Itong hostile witness na kinumpirma na si Vice President Sara Duterte ang nag-utos sa paglilipat ng 125 million pesos na confidential funds kay Colonel Chica. Abangan sa ating sports news mamaya ang laban nina Amanda Anisimova at Alex Yala sa Cincinnati Open. Inaabangan na. Abangan din mamaya sa ating provincial news, toneladang mga repolyo at carrots itinapon na lamang ng mga magsasaka sa Benguet dahil sa bagsak presyo at kakulangan ng mga buyers. At live nationwide via satellite, narito ang detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Sa ating weather update, mga kabombo, mataas ang tsansa ng low pressure area na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility na tuluyang maging ganap na bagyo sa susunod na 24 oras. Ang naturang saban ng panahon ay natukoy sa layong 1,140 kilometers. Yan po sa silangan ng Northern Luzon. Patuloy ito sa paglapit sa kalupaan ng bansa at nakakaapekto ngayon sa silangang baybayin ng Pilipinas. Sa kabilang banda naman, isa pang low pressure area ang nabuo sa kanlurang baybayin o sa West Philippine Sea. Natukoy ang naturang low pressure area sa layong 295 kilometers lamang. Yan po sa kanluran, hilagang kanluran ng Lawag City dyan sa may Ilocos Norte. Sa ngayon ay binabantayan ang naturang sama ng panahon dahil sa posibilidad na tuluyan din itong maging ganap na bagyo. As of 7 a.m. mga kabombo, meron itong medium chance na tuluyang mabuo bilang panibagong bagyo sa Pilipinas. Samantala, nagbabanta rin ang mabibigat na mga pagulan ngayon pong araw ng Huwebes, Agosto 18. Ngayon pong araw mga kabombo, 100 to 200 millimeters ang nagbabanta sa mga probinsya ng Benguet, La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas at dyan sa may Occidental Mindoro. At nagbabanta rin ng 50 hanggang sa 100 millimeters ng ulan dyan sa may bahagi ng Ilocos Sur, dito sa National Capital Region, dyan sa may probinsya ng Abra, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Nueva Ecija, Laguna, Rizal, Oriental Mindoro at probinsya ng Antique. Maaari pong maranasan ang kahintulad na bulto ng ulan hanggang Agosto 19 o bukas, araw ng Miyerkules at Agosto 20 sa araw ng Huwebes mga kabombo. At yung mga nabanggit po natin mga probinsya kanina ay pare-parehong mga probinsya rin na makakaranas ng 100 to 200 millimeters at 50 to 100 millimeters ng bulto ng mga pagulan. Kaya tinasan po ang mga panibagong serye ng mga pagbaha. Kaakibat po niyan, pwede kayong tumutok sa Bombo Radio Philippines para ho sa karagdagang mga development. Yung pong updated na report, especially ngayon pong panahon ng typhoon o yung tinatawag na typhoon season. Samantala, lumobo pa sa 27 ang katao itong mga natukoy na nasawi dahil sa patuloy na pag-iiral ng hanging habagat at epekto ng mga nagdaang bagyo sa nakalipas na linggo, batayan sa official record ng Philippine National Police. Ayon kay Philippine National Police spokesperson, Police Colonel Allen Reyco, 26 sa mga nasawi ay pawang mga sibilyan, habang ang isa naman ay miyembro ng kapulisan. Maliban sa mga nasawi, mayroon pang 2 individual na kasalukuyang pinaghahanap.
Mayroon ding 18 katao ang napaulat na nagtamo ng injuries dahil yan sa iba't ibang kadahilanan tulad ng nabagsakan ng mga gumuhong gusali, mga pulong kahoy at iba pa. Sa kabilang banda, umabot na rin sa mahigit 5 milyong katao itong apektado ng pinagsamang epekto ng kamakailang mga bagyo at ng habagat. Ayon naman yan sa data ng Office of Civil Defense. Pangunahing apektado rito ang Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Bicol, Central Visayas, Zamboanga Peninsula, Cordillera Administrative Region, Metro Manila at Mimaropa Region. Samantala sa kaugnay pa rin pong development, ipatutupad mga kabombo ang work from home arrangement sa mga tanggapan ho ng pamalaan sa Metro Manila at 13 probinsya ngayon pong araw ng Martes dahil yan sa patuloy na epekto ng Southwest Monsoon. Ito hong umiiral na hanging habagat. Batay po sa abiso ng Palasyo Malacanang, sakop ng direktibang National Capital Region at mga probinsya ng Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Benguet, Zambales, Bataan, Tarlac at Pampanga. Makikita ho ninyo sa inyong mga screen para po sa mga viewers at mga listeners natin ngayon pong oras na ito. Maliban ho dyan, kasama rin po dito ang Bulacan, Cavite, Batangas, Rizal, Laguna at Occidental Mindoro. Samantala, ang mga paaralan sa mga nabanggit na apektadong lugar ay nabisuhan ding gumamit ng alternative learning modes para ho sa lahat ng antas sa mga pampubliko man o kung hindi ay yung po mga pribadong paaralan. Patuloy naman ang pag-ooperate ng mga tanggapan ng gobyerno na nagbibigay ng basic at health services. Gayon din ang mga ahensyang nangasiwa sa disaster response at iba pang mahahalagang serbisyo. At dahil dyan, sinuspinde ng Senate Impeachment Court ang nakatakdang paglilitis sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte ngayong Martes, Agosto 18 dahil sa inaasahang malakas na pag-ulan at ang pagbaha dulot ng Southwest Monsoon o hanging habagat. Sa notice na nilagdaan ni Clerk of Court Renato Bantog Jr. Nitong Lunes ng gabi, sinabi na iniutos ni Senate Impeachment Court Presiding Officer Senator Francis Chis Escudero ang pagkansela ng trial. Ayon sa notice, kinansela ang paglilitis dahil sa forecast ng State Weather Bureau na malalakas na mga pag-ulan ang aasahan ngayong araw. Kaugnay pa sa usapin ng impeachment, muling tetestigo sa pagbabalik ng impeachment trial si former Office of the Vice President, Special Disbursing Officer Gina Acosta, kasunod ng kanyang mahigit 3 oras na pagtayo sa witness stand kahapon. Itong si Acosta ang unang hostile witness sa listahan ng maraming testigo ng House Prosecution Panel at una nang tumestigo noon sa House Justice Committee habang tinatalakay ng panel itong sufficiency in grounds in impeachment complaints laban kay Vice President Sara Duterte. Sa kanyang naging pagharap kahapon ay sumagot si Acosta sa Bisaya sa ilang bahagi ng direct examination ni Prosecution Attorney Amando Vergil Ligutan. Kaya't kinakailangan maghanap ng interpreter ang Senate Impeachment Court habang ilang ulit ding tumulong itong siligutan sa pagsasalin ng mga sagot ni Acosta sa Filipino at English. Magpapatuloy naman ang direct examination ni Attorney Ligutan kay Acosta sa susunod na mga araw ng paglilitis. Tapos mapaamin kahapon ng House panel si Acosta na inutusan siya ni Vice President Sara Duterte na i-release kay Colonel Raymond Dante Lachica itong 125 million pesos na confidential funds ng Office of the Vice President. Sa kanyang pagiging hostile witness, pinayagan ng impeachment court ang prosekusyon na gumamit ng leading questions sa kanya habang sumasa ilalim sa direct examination. Kung yung pagpapaliban, yung inyong testimonya, balik po kay bukas, ha? Opo, Your Honor. Kung maaari po, yan ang nasa visa pa rin ng parehong sabi ng inisyo po namin para po hanggang sa bukas. Para ipagpatuloy po nyo inyong testimonya sa hukumang ito. Yes, Okay Your po, ma'am? Honor. Thank you, ma'am. Your excuse, ma'am. Pwede na po Salamat kayong bumaba po. sa Salamat witness po. stand. Tinigyan ni Presiding Officer Francis Chis Escudero at ni former Special Disbursing Officer ng Office of the Vice President na si Gina Acosta. Samantala kinumpirma ng dating Special Disbursing Officer ng Office of the Vice President na si Gina Acosta, na si Vice President Sara Duterte, ang nag-utos na i-release kay Colonel Raymond Dante Lachica ang 125 million pesos na confidential funds noong Disyembre ng taong 2022. Sa pagharap ni Acosta bilang hostile witness sa Senate Impeachment Court, sinabi niyang personal niyang in-encash ang 125 million pesos na cheque noong December 20, 2022 at iniutos sa kanya ni Duterte na ibigay ang buong halaga kay Lachica na noon ay commanding officer ng Vice Presidential Security and Protection Group o VPSPG at itinalagang security officer ng Office of the Vice President. Ayon kay Acosta, si Lachica ang may kaalaman at eksperto sa pagpapatupad ng confidential operations dahil sa kanyang access sa national security information.
Gayunpaman, aminado si Acosta na bilang SDO o Disbursing Officer, siya mismo ang may responsibilidad sa pag-disburse ng confidential funds. Nang tanungin ni Senate Impeachment Court Presiding Officer Francis Chis Escudero kung bahagi ng tungkulin ng security officer ang paggastos ng confidential funds, sinabi ni Acosta na hindi ito trabaho nila Chica kundi ng disbursing officer. Kinumpirma rin ni Acosta na walang probisyon sa Joint Circular 2015-01 na nagsasabing maaring mag-disburse ng confidential funds ang isang security officer. Matapos i-release ang 125 million pesos kay La Chica, sinabi ni Acosta na nagsumite ito ng utilization report at nag-liquidate ng pondo. Ang Office of the Vice President ay nakatanggap ng kabuang 500 million pesos na confidential funds noong 2022 at 2023, habang 112.5 million pesos naman ang napunta sa Department of Education noong si Duterte ang kalihim nito. Kaya umabot sa 612.5 million pesos ang pundong sinusuri sa impeachment complaint. Sa bahagi ito, kuha pa tayo ng karagdagang report na natukan ng ating news team itong ruling ni Presiding Officer Chis Escudero o kaugnay sa manifestation ng defense team. Nakakahanda na, ngunit mas piniling ipagpaliban muna ayon yan sa impeachment court. May report dyan si Bombo Angelo Aganan. Bombo Genesis Bombo Jai, sinabi ni Impeachment Court spokesperson Attorney Reginald Tunggol na nakahanda na umano ang ruling ni Presiding Officer Senator Judge Francis Chis Escudero hinggil sa mga pahayag at komento ng mga abogado na may kaugnayan sa merito na nagpapatuloy na impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa eksklusibong pagtatanong ng Bombo Radio Philippines, ipinaliwanag ni Atty. Tunggol na ipinagpaliban muna ni Escudero ang paglalabas ng ruling dahil sa sitwasyon ng mga Pilipino na nakakaranas ng pagbaha sa ibang lugar ng Metro Manila at ang pagsuspende ng Malacanang sa pasok kahapon. Maaari pa niyang humaba kahapon ang pagdinig kung ilalabas ni Escudero ang ruling dahil bibigyan pa ng panahong magpaliwanag si Atty. Amando Ligutan kaugnay ng kanyang mga pahayag sa internet. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag sa press con kahapon ni Attorney Reginald Tunggol. Update lang po doon sa ruling ni Presiding Officer kasi sabi mo po last Friday, dapat ngayong araw siya magro-rule about sa manifestation ng defense. Ano po yung update? Opo. Meron po na siyang handang ruling dahil nakaschedule nga po na today nga ibibigay yon. Ngunit po hindi po naaayon sa nangyayari sa ating sitwasyon ngayon na maraming kababayan po natin ang stranded, so hindi po nababagay na ngayon po i-release yung ruling ng ating presiding officer. So kaya bukas na lamang po yun i-release para hindi na rin po mapahaba masyado kasi kung maalala niyo po kanina, bibigyan din po si Attorney Ligutan ng pagkakataon na makapagsabi ng kanyang panig. Kaya baka abutin pa po ng additional 30 minutes po yun, but had the trial not been cut short because of the work suspension and inclement weather, it would have pushed through today. Kaya lamang po yung timing po hindi po bagay at akma sa ngayon. Kaugnay niyan, nilinaw din ni Attorney Tunggol na may full discretion o buong kakayahan si Escudero bilang presiding officer na magdesisyon sa mga ganitong usapin alinsunod sa impeachment rules. Ngunit maaari rin naman umano niyang itong ilatag sa mga senator judge kung kanyang gugustuhin, pero mauuwi lang aniya ito sa botohan kung may mag-appeal na hukom. Samantala, pinabulaanan din ng tagapagsalita ng impeachment court na hindi na impluwensyahan ang presiding officer ng mga pahayag at komento ng publiko sa labas ng impeachment court, kaya ipinagpaliban ang paglalabas ng kanyang ruling. Ito ay matapos ang mga umuugong na pahayag na pinag-iingat umano si Escudero sa pagruling sa prosecution sapagkat may mga senator judge din aniya na hayagang pumapanig sa isang panig sa loob ng impeachment court. Binigyan din ni Atty. Tunggol na independent si Escudero at nakabatay ang kanyang magiging resolusyon sa batas, due diligence at masusing pagtatrabaho ng kanyang mga tauhan at hindi sa mga panawagan o komento sa ibang personalidad sa labas ng korte. Muli pakinggan natin o balikan natin ang naging pahayag ni Atty. Reginald Tunggol sa press con kahapon. Kung kilala niyo po yung presiding officer ever since, kahit last year pa po regarding Fort With, hindi po si presiding officer Escudero na-impluwensyahan ng ng mga unnecessary noise po na ganyan. Medyo he's very independent
person and senator na meron siyang sariling paninindigan. So kung anong alam niyang tama at merong basihan sa batas, yun po yung gagawin niyang resolusyon doon sa mga issues na kailangan ng kanyang resolution. So, yung pag-suspend po o pag-defer ng kanyang resolution today doesn't have any, walang kinalaman po yung mga sinabi ng mga ibang mga tao po sa labas, no? Dahil alam niya na po, no, yung kanyang papatunguhan doon sa kanyang resolution based on his due diligence at saka complete staff work din ng kanyang mga staff. So, kaya medyo pretty firm naman po yung legal basis noon. Sa uli, Bombo Genesis, Bombo Jai, tiniyak ng Atty. Tunggol na patuloy ang magiging monitoring ng Clerk of Court, Secretariat at staff ng presiding officer sa mga pahayag at komento na magkabilang panig, kabilang ang mga public statements ng mga counsel sa labas ng impeachment court at sa media. Ayon kay Tunggol, inililista o minamarkahan ng mga tauhan ng impeachment court ang mga pahayag at komento ng mga abogado na maaaring may kaugnayan sa kanilang mga tungkulin at paglabag sa impeachment rules. Mula rito sa Senado ng Pilipinas, ako si Bombo Angelo Ganan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 15 minuto makalipas, magkakabombo ang alas 7 ng umaga. Balik ko tayo mamaya sa usaping impeachment, pero bago ho yan, update po muna tayo sa ambush na naganap doon sa may Bangsamoro region. Tinukoy po ng Philippine National Police bilang suspected election-related incident. Ito hong ambush sa convoy ni Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Chief Minister Abdul Rauf Makakua. Ayon kay Philippine National Police Spokesperson, Police Colonel Allen Reyco, isa sa ilalim muna sa pagsusuri ng mga concerned agencies kabilang ng Commission on Elections itong insidente bago tuluyang matukoy kung ito nga ba ay tunay na election-related. Yung ating investigators and yung crime scene processors were already able to retrieve 81 fired cartridges. Fortunately, wala pong nasaktan dun sa target of the ambush, yung po sa convoy ng ating pong interim chief minister. So, is this an election-related incident? As of now, this is considered as a suspected election-related incident since it involves a candidate or a public official in the said area. And it happened during the election period. Alam naman po natin, election period is July 16 to extend until September 29. So as of now, it's still a suspected election-related incident. Now, magko-convene po yung committee dito to ascertain whether this will be considered finally as an election-related incident once it meets yung mga criteria, so to speak, para maging ERI siya. SITG ICM was already created and they had the first meeting August 15 or 16 or immediately after yung incident po. We have no ERI recorded yet as of now. Possibly this will be the first kung if ever this will be later on considered as an ERI or confirmed as an ERI. Yung po kasi pag suspected, then they will look, will this disrupt the electoral process or will this create tension that will again disrupt yung process po natin? And if the answer to any of those questions is yes, then this will be considered or classified as ERI. As of now, nagko-convene pa po yung committee natin to validate yung pong nangyari. Pahayag po yan ng tagapagsalita ng Philippine National Police, si Colonel Allen Reyco. Kaugnay pa rin po sa naganap na ambush doon sa may Bangsamoro region. Naganap po ang naturang pananambang dakong alas 4:45 ho ng hapon ng araw ho ng Sabado. Habang bumibiyahe ang 5 sasakyan na convoy nitong si Minister Makakua sa may General Santos Cotabato National Highway. Tinamaan ng mga bala ng baril ang 3 sasakyan ngunit nakaligtas ng walang pinsala ang Chief Minister at ang kanyang grupo. Samantala, inatasan na ni Chairman George Erwin Garcia ng Commission on Elections ang Philippine National Police at ang Armed Forces of the Philippines na agad din pong tukuyin ng mga responsable at tiyaking mapanagot ang mga ito. Kaugnay din po ng balitang yan, magkakabombo. Update po tayo, makakausap natin mismo ang chairperson ng Commission on Elections, si Chairman George Erwin Garcia. Kaugnay dyan sa may Bangsamoro incident at maging yung nalalapit po na halalan sa may Bangsamoro region at yung barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Magandang araw and thank you so much for joining us, Chairman George Garcia. Yes, sir, si Bombo Genesis at Bombo Jai po ito. Welcome sa Bombo Radio Philippines, sa Bombo Network News, sir. Magandang umaga po, Bombo Genesis, Bombo Jai, sa mga kabombo natin. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Sir, thank you so much for joining us, Chairman. Tayo po napapanood din po sa ating 32 stations nationwide. Unahin ko pong i-update yung pong sa ambush. Ang sabi ko kanina ng Philippine National Police via Colonel ko ay binavalidate pa rin kung ito'y matatawag na election-related incident. Sa panig po ng Commission on Elections, ano pong turing ho natin dito, sir? Bobo Genesis, siyempre kinikilala natin yung proseso na meron ang Philippine National Police. Pero as far as the COMELEC is concerned, wala naman pong kaduda-duda na ito ay election-related incident sapagkat nangyari ito sa eksaktong araw. Number one, siya ay Chief Minister, kumakandidato sa isang parliamentary district. At number two, ito ay nangyari sa araw na siya ay nanumpa bilang miyembro ng pangalawang pinakamalaking partido ng Bangsamoro. At the same time, nanumpa rin siya bilang chairman ng nasabing partido na yan. And therefore, pabalik siya, papuntang Cotabato City. Nangangahulugan lamang na wala na tayong dapat pang isipin kung hindi may relasyon yan sa eleksyon. Dahil nga, yun ang kanyang posisyon, nakaupo siya bilang chief minister, pagkatapos may mga ganyang pampangyayari. So, again, kung ano man po yung maging proseso dyan sa PNP, we will highly respect. But as far as the COMELEC is concerned, yan po ay kinukonsider na namin na election-related incident. At tama po yung nabanggit naman ng ating PNP. As of noong bago nangyari yung mismong insidente, 0 po tayo sa election-related incident. At natutuwa tayo noon kung kaya nga nakakalungkot yung pangyayari yan sapagkat nabahiran yung magandang record sana na wala tayong election-related incident. After po nung ambush, Chairman, may bago kayong directive sa mga field office nyo doon sa may part ng Mindanao or even sa particularly in Bangsamoro, sir? Kaagad tayo nakipag-ugnayan sa ating regional director at sinabi natin na bigyan kaagad tayo ng mga importanteng impormasyon tungkol sa mga bagay na yan. At syempre, lagi natin sinasabi sa mga tauhan natin na dapat lagi silang nag-iingat. Nagpapasalamat nga tayo sa PNP, lalo na sa regional office ng Philippine National Police sapagkat noong pang kami ay humihingi ng tulong, baka yung aming po mga election officers ay pwede mabigyan ng karampatang security personnel kung sakasakali man at sila ay mangangailangan o hihingi nila kahit wala namang threat o wala naman pong kadahilanan, ay kaagad po silang nagresponde at nagbigay sa amin. Nakakadagdag po yan kahit paano sa lakas ng kalooban ng mga kasamahan namin. At the same time, yung po mga nangyayari ng mga nakakaraang mga panahon ay hopefully maiiwasan at hindi mangyayari. Yung po mga nakatakda, sir, na pagpunta ko ninyo, kayo po mismo bilang chairperson ng COMELEC, dyan sa may part ng Bangsamoro region, I believe meron tayong 25 to 26 na pagpunta dyan kasama ang chief ng Philippine National Police. Tuloy pa rin po itong mga to, sir? Ay tuloy na tuloy po yan. Kasama rin po ang AFP Chief of Staff at kung hindi tayo nagkakamali, mismo ang Army Chief na dating Westmincom din. At hopefully din ang ating pong Philippine Coast Guard ay maisama din natin ang pinuno upang maipakita natin na iisa ang ating layunin at maiparamdam sa mga kababayan natin sa Bangsamoro na wala silang dapat ikabahala. At yun naman po ang talagang dapat na mensahe. Sa kasalukuyan, para po sa mga kababayan natin dyan, huwag po kayo mag-alala, wala pong ito pong isang pangyayari ito, hindi dapat po magiging dahilan upang mag-create ng tension. Napaka-generally peaceful pa rin po ang buong Bangsamoro. In fact, kaya nga pupunta ang inyong lingkod dyan sapagkat ipapakita natin hindi tayo nababahala sa kung ano man yung pangyayaring yan. Less than 30 days before po yung halalan sa September 14, gaano na po kahanda? Anong percentage na po yung readiness ng COMELEC para ho rito, sir? Kung meron po tayong level na 1 to 10, kami po ay nasa 9.5 na. Nakapag-deploy na po kami ng mga kagamitan. Isa pa nga po yan, Bombo Genesis, na gusto kong patunayan sa lahat. Isipin nyo, kung merong ganyang tensyon o may nangyaring ganyan, ang COMELEC po ay tuloy po kami sa pagdedeploy ng lahat ng kagamitan sa buong Bangsamoro. Kami po ay natapos na sa Tawi-Tawi, sa Basilan, at ngayon ay ongoing, matatapos na rin po ang deployment namin dyan sa buong SGA, Maguindanao Sur, Norte at Lanao del Sur. Ibig sabihin, yan po ay mga naka-standby na sa mga hub namin. In-increase din po namin ang seguridad doon sa mga hub na yan. At later on, bago po matapos ang buwan na Agosto, ay madideploy na namin sa iba't ibang munisipyo para lang kahit paano sa unang linggo ng September ay naka-standby na sa bawat munisipyo ang lahat ng kagamitan. Yan man ay makina, balota at mga ilang pang election paraphernalia. Sa ibang topic ko tayo, Mr. Chair, Bumujay. Kahapon, Chairman, pahapayawan sa Senado ang panukalang ipagpaliban muna itong barangay at ang kabataan elections. Pero sabi ni Senator Mig Zubiri, posibleng tatalakayin ito ng lahat ng mga senators
upon resumption ng session. As of now, ano yung kasalukuyang status ng Barangay Sangguniang Kabataan Elections, Chairman? Nabigyan tayo ng advance information na maaari magkaroon ng pagdinig ang Senado sa isang linggo, yung committee na in charge po dyan. At tayo naman ay dadalo. Subalit again, katulad po ng ginawa natin sa mababang kapulungan na Bomboyjay, ating po ipapahayag ang kahandaan ng Commission on Elections na magsagawa ng halalan sa November 2. In fact nga, uulitin ko muli ay sumulat tayo, lumiham tayo sa ating Pangulo na baka pwede maideklara ang November 3 bilang walang pasok din upang masigurado na makakaboto ang mga kababayan natin. Handa na po ang mga balota, mga election paraphernalia. Kami po ay nakagamit na ng 8 billion pesos sa 19 billion pesos na nakalaan para sa barangay and SK elections. Yung natitira pong 11 billion na Bombo Genesis, Bomboyjay ay pang honoraria po natin sa ating mga guro, pang training din po sa kanila at kasama na rin po dyan yung deployment ng mga kagamitan later. So yan po ang kasalukuyan nating status and therefore yun po ipapahayag natin sa ating Senado. Nais rin namin malaman, Chairman, may mga changes po bang na-implement and i-implement ang Commission on Elections for BSKE compared sa mga previous years ng Barangay Sangguniang Kabataan Elections? Ang BSKE po kasi ng 2026 ay manual na halalan tulad din ng mga halalan natin dati. At syempre, meron po kami mga contingency measures na pinagplanuhan din, lalo pat katulad ng Agosto, September, October, November hanggang December nga tayo inuulan. Minsan may bagyo, minsan habagat at yung posibilidad na magkaroon ng baha ay naandun dyan lagi. At dahil po dyan, kinakailangan meron kaming contingency measures tulad halimbawa ng paglilikas ng mga lugar kung saan bumoboto ang mga kababayan natin upang hindi naman sila ma-disenfranchise o hindi po para hindi sila makaboto halimbawa. So sinisigurado natin na kahit anong mangyari makakaboto at makakaboto sila pagdating ng araw ng halalan. Ang botante po natin sa buong Bangsamoro sa buong Pilipinas ay almost 71 million na at the same time, yung pong ating SK 25 million, ganyan po kadami ang boboto sa araw ng eleksyon sa November 2. Okay, thank you so much, Chairman. Bombojen? Sir, follow up ko lamang yung nababanggit ninyo, contingency. As of now, may pundo pa po tayo sa field offices po natin or sa mga regional and provincial offices ng COMELEC kasi kung sakasakali medyo bahain din ang September para sa Bangsamoro and then typhoon season din ang November, Chairman? Yes po, Bombo Genesis, Bomboyjay. Yun po ang kadahilanan kung bakit ganito kaaga. Sinasabihan na natin yung lahat ng mga election officers natin sa buong Pilipinas na kinakailangan ma-report ka agad sa atin kung ano ba yung mga infrastruktura o katulad ng mga paaralan na naapektuhan halimbawa noong lindol, noong nakaraang buwan kung natatandaan natin. At the same time, itong mga sunod-sunod na pagbaha, lalong-lalo na sa ibang area dyan sa Visayas at meron din po sa Mindanao. At siyempre dito sa Metro Manila, gusto rin nating alamin kung ano ang mga naapektuhan ng mga paaralan. But at the same time, gusto po natin ding igarantiya na hanggat maaari, hindi po tayo lilipat ng lugar ng pagboto sapagkat alam nyo kasi pag dilipat nyo yung lugar ng pagboto, lalo pat yung mapapalayo yung mga kababayan natin sa dati nilang lugar na binobotohan, baka po kasi tamarin silang bumoto o hindi na po sila bumoto. Kaya hanggat maaari, kung kakailangan maglagay kami ng makeshift doon sa mismong lugar, sa eskwelahan, gagawin po namin kung hindi available yung mismong building kung saan sila bumoboto dati. Tuloy na talagang halalan, sir, no? BSKE? Opo, siyempre po sa part ni COMELEC, sinasabi nga natin, hanggat hindi nagbabago ang batas, hanggat walang bagong batas, ay itutuloy po natin ang halalan. Yan po ang aming pong mandato at yan po yung nakalagay sa ating saligang batas. Thank you so much for joining us again, COMELEC Chairman George Garcia, sir. Ingat po kayo, sir. Maraming salamat po mga kabombo. Magandang umaga. Magandang umaga po sa inyo. Ang chairperson ng Commission on Elections, si Chairman George Erwin Garcia, mga kabombo. Nagatid po sa atin sa oras na meron na kong 29 minutes makalipas ang alas 7 ng umaga. Balik ko tayo sa usapin ng impeachment trial. Kinwestiyon ng defense ang paggamit ng prosecution ng artificial intelligence o ito hong tinatawag na AI-generated image upang ilarawan kung ano ang maaring itsura ng 125 million pesos na cash na munoy bahagi ng confidential funds. Ayon kay Defense Counsel Attorney Michael Powa, hindi matitiyak ang accuracy ng naturang larawan dahil gawa ito ng artificial intelligence at maaring hindi eksaktong kumatawan sa aktwal na dami, laki o pagkakaayos ng pera. Iginit ng defense na hindi maaring gamiting matibay na batayan ng isang simulated o AI-generated image upang patunayan kung gaano karami o kabigat ang naturang halaga.
We had to object to that because we had to ask at least for the proper basis kung bakit AI yung ginagamit. But ninote naman po ng ating presiding officer, kaganda lang ng presiding officer yung aming objections at kumbaga, pinagpatuloy pa rin naman yung pagtatanong. Sa atin, okay lang yun. We just had to really register our objection. Kasi syempre, alam naman natin yung AI sometimes does not really depict yung totoong itsura ng mga bagay-bagay. I would like to at least try to understand the side of the prosecution kasi syempre siguro they just wanted to show some graphics to give a picture kung ano ba yung punto na gusto nilang ipasok doon sa kanilang pagtatanong. So perhaps that's the reason why they used yung ganung AI. But again, all we had to do was object to that. No? All we could do was object to that kasi nga baka hindi accurate. No? And usually, hindi nagiging accurate talaga pag AI sa ngayon. But nakikita naman natin yung punto ng prosecution kaya nila ginawa yun. No? They wanted to give everyone, maybe not just people in court, but even the public kung ano yung puntong gusto nilang marating. Yung main concern lang talaga namin is kung accurate yung nakikita kasi baka exaggerated yung nakikita, baka o kahit hindi exaggerated, baka naman hindi talaga yun yung itsura ng gustong ipakita. But the witness naman is able to answer. So kahit papaano, no, yung kanina all we wanted was just to register our objection. Ipinakita ng prosecution panel ang naturang larawan sa impeachment trial habang tinatanong si dating Office of the Vice President Special Disbursing Officer Gina Acosta ukol sa manoy 125 million pesos na cash at kung paano ito isinilid at dinala. Kung babalikan, nagkaroon ng palitan sa 16 na araw ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte matapos na magpakita si Attorney Amando Ligutan ng simulated presentation ng 125 million pesos na cash habang tinatanong si Acosta ang dati pong Special Disbursing Officer ng Office of the Vice President. Bago magpatuloy ang prosecution, agad namang nagtanong si Attorney Lyndon Baquel ng Defense tungkol sa pinagmulan ng larawan at kung paano ito ginawa. Napansin din ni Impeachment Court Presiding Officer Chis Escudero na tila iba ang sukat ng mga ipinakitang 1,000 peso bills. Kinumpirma naman ni Ligutan na gumamit sila ng teknolohiya upang likhain ang larawan dahil wala silang aktual na 125 million pesos na cash na maaring ipakita sa korte. Ma'am, can you describe for us, to give us a mental picture, how big the pile of 125 million pesos in cold cash is? Ipa-describe. Sorry sir pero dili kayo ko well-versed sa mga measurement. Okay. Pero nakasulod siya nakalagay siya sa box. Okay. Na nakabundle tag 1 million ang isa ka bundle na nakaputos, nakabalot og cellophane na silyado pa. Tama Sinasabi mo ma'am, na hindi ka well-versed sa measurement. Tama po ba, di ba? Now, I will show you a simulated representation of 125 million pesos. Sinabi mo 1,000 peso bill, di ba? Show that to the screen, please. You tell the public, ma'am, if yung nakita mong 125 million pesos in cold cash. Your Honor. Wait. Not done. Counsel, to finish the question, Okay. Attorney Baquel. Can you please confirm if the cold cash you saw 125 million pesos, do they look like that? Your Honor. Counsel? Before the prosecution proceeds with the question, may we just ask as to the source of the photo and how it was generated and produced? Yes, Counsel. Either it is distorted because the 1,000 peso bills look bigger. Yeah, Your Honor. Is this AI? Yes, of course. That is simulated. Okay. Is this AI? Wait. Because we don't have 125 million pesos in cold cash. So we had to resort to technology. Is that, Your Honor, artificial intelligence? Is this AI? Yes. Generated? Yes.
Ang isang AI-generated image rin po mga kabombo ang unang black bag na ginamit umano sa pagdadala ng 125 million pesos na cash ang ipinakita ng prosecution team sa nagpapatuloy pa rin na impeachment trial. Ayon kay dating Office of the Vice President Special Disbursing Officer Gina Acosta, 4 na bag umano ang ginamit para dalhin ang 125 million pesos na cash. Nang tanungin kung gaano kabigat ang mga bag, sinabi ni Acosta na basta mabigat. I will show you now representation of 125 million pesos inside 4 traveling bags. Ito yung tanong now. Okay. 4 traveling bags with bills, 1,000 peso bills inside them. Yung hapon na yun, ma'am, maalala nyo ba, Miss Gina F. Acosta, kung yung na-withdraw nyo na 125 million pesos na isinilid nyo sa 4 traveling bags, do they look like this? Before you answer, Being flashed Gina, on screen. counsel for respondent? Your Honor, we interpose the same objection as regards the use of AI-generated imagery, Your Honor, without laying the proper basis as to how it accurately represents what the prosecution claims to be, Your Honor. No, it has no basis, Your Honor. The court will simply note the objection of counsel, and counsel, the court will also take note of your continuing objection with respect to the use of AI-generated representations Yeah. of what he is asking the witness about. If it shows closely or not, what bag she used to bring out the 125 million. Opo. With your permission, counsel, court will note your continuing objection, the use of AI representations. Thank you, Your Honor. Thank you so much. Counsel will please, witness will please answer, Ma'am Gina. Parang ganyan po ba yung 4 na bag na pinaglagyan nyo? Hindi ganyan, Your Honor, kasi ang opening niyan is round. Opo. Ang sa akin, ang dinala ko po na bag is pag ganun po ang zipper. Pahaba. Yung kabuuan ng bag. Okay, number 1, yun ang isang pagkakaiba. Kulay? Kulay black. Pareho. At 4 na bag, kumasa yung 125. 4 po na bag, Your Honor. Okay, thank you so much. Ginamit ng prosecution mga kabombo ang simulated image upang ipakita sa impeachment court ang tinatayang dami o bulto ng cash na tinutukoy ngayon sa testimonya nitong si Gina Acosta. Yan dumipensa si House Prosecution Counsel Attorney Benjamin Tolosa sa paggamit ng artificial intelligence generated image sa impeachment trial kung saan ipinakita ng panel ang itsura nitong bulto ng cash na nagkakahalaga ng 125 million pesos. Ito ay matapos questionin ng defense team ang presentasyon nito sa pagdinig. Ayon kay Attorney Tolosa, isa lamang na visual representation ang ginawa ng House panel ukol sa kung paano na-procure ang naturang halaga. Depensa ni Attorney Tolosa, hindi na dapat pagtuunan ng pansin ang paggamit ng AI dahil ginamit lamang ang larawan bilang visual at visual aid upang ipakita kung paano umanong isinagawa itong encashment ng 125 million pesos na confidential funds. Binalikan din ni Tolosa ang pagtatanong ni Attorney Virgil Gutan kay Office of the Vice President Special Disbursing Officer Gina Acosta kung mayroong pagkakahalintulad ng ipinakitang visual sa aktual na naganap na encashment na kinalaunan ay kinumpirma naman ni Acosta. From the prosecution to pretend that those were the actual funds. No? Maliwanag naman, hindi naman yan ang sinasabi na yan mismo. It was just a visual representation as to how they were produced, if you use AI or what. It's immaterial. No? Kasi nga, tinatanong. Bahagi yan ng pahayag ni legal spokesperson ng House Prosecution Panel, si Attorney Benjamin Tolosa. Sa kaugnay pa rin pong development mga kabombo, si Vice President Sara dapat daw nipaliwanag itong 125 million pesos na confidential funds at silabihan din maawa sa mga staff na sila lamang yung nagpapaliwanag sa kasalukuyan. Yan at iba pang mga balita sa pagulat ni Bombo Annalise Soberano.
Dapat personal na humarap si Vice President Sara Duterte sa impeachment trial upang ipaliwanag ang kontrobersyal na 125 million na iniugnay sa Office of the Vice President. Ayon kay Manila Representative Bienvenido Abante, seryoso ang usapin dahil malaking halaga ng pera ng gobyerno ang kailangang maipaliwanag sa publiko. Kwestiyon ni Abante kung paano at saang otoridad inilabas ng bangko ang 125 million at ang naging partisipasyon ni Colonel Dante Lachica na siyang nangasiwa sa pera imbes ang Special Disbursing Officer na si Gina Acosta. Nanawagan si Abante kay Vice President Sara na huwag nang ipaubaya sa kanyang mga staff ang pagsagot sa mga tanong. Maawa siya sa mga ito na silang nagpapaliwanag ngayon. Iginiit ni Abante na ang personal na pagharap ng Vice President ay makakatulong upang malinaw na masagot ang mga tanong tungkol sa 125 billion confidential funds at iba pang alegasyong kinakaharap ng kanyang tanggapan. Pakinggan natin si Manila Representative Bienvenido Abante. Impeachment court. Dapat humarap siya. Siya ang mag-explain. Huwag niyang sasabihin yan sa mga staff niya. Siya mismo, nakakaawa po yung mga staff niya nag-explain eh. Siya na mismo mag-explain. Tinatawagan ko ngayon si Vice President, maawa ka naman sa mga staff mo. Ikaw na mismo pumunta rito, mag-explain ka. Hindi ka pwedeng magtago kung saan-saan. My goodness, humarap ka nga doon sa perjury charge kay Ramil Madriaga eh. Humarap ka din doon sa charge ng kapatid mo eh. Tapos hindi ka haharap sa impeachment court. My goodness naman, Vice President, humarap ka na. Maawa ka sa mga staff mo at ipaliwanag mo sa taong bayan kung bakit hindi ka kinakailangang ma-impeach. Yan ang panawagan ko. Iginiit naman ni Representative Terry Ridon na mahalaga ang testimonya ng Special Disbursing Officer at hostile witness na si Gina Acosta sa naging pagdinig kahapon sa controversial na 125 million confidential funds ng Office of the Vice President. Ayon kay Ridon, itinuro ni Acosta si VP Sara bilang nagbigay sa kanya ng direktang instruction na ibigay ang pera kay Colonel Lachica. Sinabi ni Ridon, malinaw ang naging pahayag ni Acosta at maari na itong maging sapat na batayan upang umusad na sa susunod na articles of impeachment. Gayunman, sinabi ni Ridon, pag-uusapan pa ito ng prosecution kung kailangan pang pakinggan ang ibang mga testigo. Pero para kay Ridon, mahalaga ang naging testimonya dahil ang dapat umanong managot ay hindi ang mga ordinaryong empleyado kundi ang pinakamataas na opisyal ng Office of the Vice President. Pakinggan natin si Representative Terry Ridon. There is a palpable gasp nung pong itinuro na po ni Ms. Gina Acosta ang pangalawang Pangulo na nagbigay ng instruction sa kanya para ibigay po yung 125 million kay Mr. Lachica. Ako, speaking as a lawyer, tingin ko doon pa lang tapos na yung usapan eh. We can basically wrap up today and proceed to the next article. Kasi doon pa lang ho, that is a clear instruction that at the highest level, sa pinakamataas po na opisina nito pong OVP, ang nagbigay po ng instruction, hindi si Ms. Acosta, hindi po Chief of Staff, kundi ang pangalawang Pangulo po mismo. Doon pa lang po, tapos na po yung usapan. Sa totoo lang. So, we will decide in the next couple of days kung yung iba pa hong mga nalalabi ng mga witnesses ay kailangan pa po ba. Pero today is a very important testimony day. Tinuro ang pangalawang Pangulo ngayon pong araw na ito. Ayaw ho naming pinsalain yung pong mga ordinaryong kawani. Ang dapat pong pinapanagot, yung pinakaulo, yung pinakadulo ng pong kontrobersiya pong ito. Walang iba kundi ang pangalawang Pangulo. Iginiit naman ang panig ng prosecution na ginagawa nila ang lahat upang matapos na ang impeachment proceedings sa takdang panahon, ngunit may mga delay na wala umano sa kanilang control. Ayon kay prosecution legal spokesperson Attorney Benjamin Tolosa, kabilang sa mga naging dahilan ang hindi agad pagharap ni na Attorney Wamil at Sailin Del Campo dahil tumanggi ang kabilang kampo o ang depensa na magsanggawa muna ng paghahambing ng mga dokumento bago ang pagdinig. Binanggit din ni Tolosa ang naging pagdinig kahapon
sa Special Disbursing Officer na si Gina Acosta na una umanong nahirapang magsalita ng Tagalog at Ingles kaya natagalan ang kanyang pagtatanong. Gayunman, ipinakita ang isang video kung saan malinaw siyang nagsasalita ng Tagalog, naging mas tuloy-tuloy na umano ang kanyang pagsasagot sa mga tanong. Giit ni Tolosa, sa kabila ng mga delay, tiniyak ng panig ng prosecution na patuloy nilang pagsisikapang matapos ang proceedings sa itinakdang panahon. Tumanggi din si Tolosa na magkomento pa kung estratehiya ng depensa ang naging aksyon kahapon ni Acosta na hirap magtagalog at kinakailangan pa ng interpreter. Pakinggan natin si Attorney Benjamin Tolosa Jr. Unahin ko muna, hindi ko sinabi nagmamang-maangan siya. O para baka tayo ay malagay sa alangan. Misleading. Yan ho ang misleading. It is not allowed. Yan, hindi ho yan pwede. Siguro ako, ang punto ko lang dyan, again, regardless kung anong intention doon, no, kung bakit biglang hindi siya makapagsalita ng Tagalog, di makapagsalita ng English, pero after ma-call out, biglang maayos naman. Kaya naman pala magpaliwanag. Nung nakita nga natin yung video, kailan ba yung ginawa, 2024, biglang napakagaling, mag-Tagalog. So kung sadya man yan o hindi ko na papasukin yun, kung anong intention nila doon. Masang sa akin, mahalaga, at least nung na-call out, naging mas tuloy-tuloy na yung pag-examine sa kanya. Kung hindi, baka hindi pa tayo tapos hanggang ngayon. Kung every time na sasabihin niya, kailangan pang i-translate. Kaya naman ho pala. Mula dito sa Senado, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Bago tayo dumako sa ating mga balita sa probinsya, hindi muli dumalo si Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte kahapon. Yan po ika-16 na trial day. Kinumpirma ni Senate Secretary Renato Bantog na walang natanggap na komunikasyon o paliwanag mula sa tanggapan o opisina ni Cayetano hinggil sa kanyang pag-absent. Wala pa rin inilalabas na dahilan ng opisina ng senador sa kanyang muling pag-absent. Hindi na rin dumalo si Cayetano sa mga impeachment trials at plenaryo session na ginanap tuwing Lunes hanggang Miyerkules mula Agosto 11. Ayon naman kay Senator Pia Cayetano at Senate Majority Leader Mig Zubiri, hindi nakadalo ang Minority Leader noong nakaraang linggo dahil hindi umano maganda ang kanyang pakiramdam. Sa bagay itong mga Kabombo Star Nation, dumako na tayo sa mga balita na tinutukan ng ating provincial stations. Itong mga repolyo at carrots, itinapon na lamang ng mga magsasaka sa Benguet dahil sa bagsak presyo at kakulangan ng mga buyers. May report dyan ang Bombo Radio Baguio. Itinapon na lamang ng mga magsasaka ang kanilang mga repolyo at carrots sa gilid ng Labay-Lakaman Road sa Tublay, Benguet dahil sa patuloy na pagbaba ng presyo ng gulay at kakulangan ng mga bumibili sa kanilang ani. Ayon sa ilang magsasaka, malaki ang ibinagsak ng presyo ng kanilang mga produkto habang kakaunti na lamang ang mga mamimili. Sa ilang pagkakataon na tuluyan na ring tumigil ang mga buyer sa pagkuha ng kanilang ani. Sinabi ng mga magsasaka na hindi na rin praktikal na dalhin pa ang kanilang mga gulay sa mga trading center sa La Trinidad dahil madaragdagan lamang ang kanilang gastusin, lalo na sa pamasahe at transportasyon. Dahil dito, minabuti na lamang nilang itapon ang kanilang mga ani kaysa gumastos pa ng pagdadala ng mga ito sa trading centers nang walang katiyakang mabebenta. Kasabay nito, nananawagan ng tulong ang mga magsasaka dahil patuloy ding nakakaapekto sa kanilang kabuhayan at produksyon ng gulay ang sunod-sunod na malalakas na pag-ulan. Ang Benguet ay isa sa mga pangunahing pinagkukunan ng gulay sa Luzon na tinatayang nagsusupply ng 70 hanggang 80% ng pangangailangan sa rehiyon, kabilang ang Metro Manila. Para sa maraming magsasaka sa lalawigan, ang pagbebenta ng kanilang mga pananim ang pangunahing pinagkukunan ng kanilang kabuhayan. Samantala, ipinarating umano nila Trinidad Mayor Roderick Awingan sa District Engineer ng Department of Public Works and Highways Cordillera at kay DPWH Secretary Vince Dizon ang problema sa pagbaha sa Strawberry Farm na nakararanas ng pagbaha tuwing umuulan. Ayon kay Mayor Awingan, nais niyang matulungan ng DPWH ang lokal na pamahalaan na makabuo ng
isang konkreto at pangmatagalang master plan upang matukoy ang angkop na proyekto at solusyon sa problema. Sa panayam ng Bombo Radyo, ibinahagi ni Awingan na bata pa lamang siya ay nakararanas na ng pagbaha sa nasabing lugar. Anya, kinakailangan ng magkaroon ng matibay at pangmatagalang solusyon upang hindi na maranasan ng mga susunod na henerasyon ang paulit-ulit na pagbaha sa lugar. Anya, nakipag-ugnayan siya sa mga kinaukulang opisyal at ahensya dahil hindi umano kakayanin ng local government unit ng La Trinidad na maglaan ng sapat na pondo para sa naturang proyekto. Ayon kay Awingan, tila positibo naman ang naging tugon ni Secretary Dizon na umano'y kumukonsulta sa plano kasama ang district engineer. Dahil dito umaasa ang lokal na pamahalaan na mabibigyang pansin ang problema at may sagawa na ang kinakailangang proyekto upang magkaroon ng pangmatagalang solusyon sa pagbaha sa strawberry farm. Kaya nga po tayo talagang nagigipag-ugnayan sa kanilang departamento dahil kailangan natin. Kasi hindi naman to kaya ng local government unit na punduhan. At the same time, yung pagpaplano natin, kailangan din po natin sila dahil sila rin naman po ang talagang magpupondo sa national government. Ay yung galing sa national government, yung pondong gagamitin para po may saayos yung isang konkreto at pangmatagalan at talagang magbibigay ng solusyon yung ating long-term or perennial na problema ng flooding dito po sa atin. Samantala, inihayag ni Mayor Benjamin Magalong na hindi idedeklara ang state of calamity sa Baguio City. Ayon sa alkalde, kaya pa umano ng pondo ng lungsod ang sitwasyon na habang may mga tulong ding ipinagkakaloob ang Department of Social Welfare and Development, lalo na sa mga naging biktima ng landslide sa Barangay Gisad, Surong. Pinalalahanan din ni Magalong ang mga residente na maging mapagmatsyag at mag-ingat dahil very saturated na umano ang lupa matapos ang 17 araw na halos walang tigil na pag-ulan. Hinimok niya ang publiko na agad tumawag sa 911 kapag may napansing mga bitak sa lupa o kahit maliit na soil erosion upang agad itong maaksyonan. Para sa Bombo Network News, Bombo Mariel Apat, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Kung dito po sa Luzon, problema ho ang malawakang mga pagbaha mga kabombo dyan po sa may bahagi ng Mindanao area. Problema ho ang mataas na heat index. Dyan sa may bahagi ng Mindanao, 7 paralan sa may lungsod po ng Coronadal ang nagpatupad ng half-day face-to-face classes dahil po yan sa napakataas na heat index. May update dyan na Bombo Radio Coronadal. Nasa 7 paaralan sa lungsod ng Coronadal ang nagpatupad ng half-day face-to-face classes bilang preventive measure laban sa mataas na temperatura. Sa panayam ng Bombo Radyo Coronadal, ipinahayag ni Alternative Division Information Officer Angelica Gonora na inaprubahan ang naturang setup alinsunod sa Division Memorandum SDOD 2026-138 at DepEd Order No. 14 Series of 2026 na naglalayong protektahan ng mga learner at guro laban sa matinding init ng panahon. Sa karagdagan, ang Coronadal Central Elementary School 1 na isa sa mga nagpapatupad ng half-day class suspension ang nakapagtala ng mga numero ng mga estudyanteng nagkasakit dulot ng mainit na panahon. 100 ang nilagnat, 21 naman ang nagkaroon ng asthma, 13 naman na nagkaroon ng chickenpox. Ipinahayag din ni Gonora na inatasan ng mga school head na maghanda ng modules at learning materials upang maipagpatuloy ng mga estudyante ang kanilang pag-aaral sa kanilang bahay. Patuloy din ang monitoring ng school section at DRM focal person sa mga sintomas ng may kaugnayan sa matinding init, kabilang ang pagtaas ng blood pressure at posibleng pagkakaroon ng lagnat. Nananawagan naman si Gonora sa lahat na uminom ng sapat na tubig, iwasan na matagal na pagkabilad sa init at agad na report sa guro o Disaster Risk Reduction Management Coordinator o school clinic ang anumang sintomas na nararamdaman dulot ng matinding init ng panahon. As of now, reported na suspend face-to-face half-day classes, more or less sa 7 schools. So, a 9 is a DepEd Order 14 Series of 2026. At yan ang ulat mula sa Bombo Radyo Coronadal. Ako si Bombo Rachel Utang and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito namang law expert naniniwala na estratehiya lamang itong tila pagkautal-utal ni Gina Acosta sa impeachment trial. Kuha tayo ng report, tinutukan niya ng Bombo Radyo Rojas. Naniniwala ang isang law expert na posibleng estratehiya ang tila pagkautal ni dating Office of the Vice President, Special Disbursing Officer Gina Acosta sa pagsagot sa Tagalog sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte.
Sa panayam ng Bombo Radio Ross kay Atty. Efraim Cortez, President ng National Union of People's Lawyers, kapansin-pansin ang naging pag-alangan ni Acosta sa pagsagot sa mga tanong ng mga senadora. Ayon kay Cortez, dati nang humarap sa Acosta sa mga pagdinig ng House of Representatives, kaya dapat ay pamilyar na ito sa mga tanong hinggil sa paggamit ng confidential funds. Giit ni Cortez, tila maaaring nag-iinarte lamang ang dating Office of the Vice President official sa kanyang pagsagot sa impeachment trial. Well, possibly strategy, pero yon dahil nga meron na palang karanasan ito sa isang prior proceedings sa House of Representatives na kung saan nakapagsalita siya ng maayos sa Tagalog at sa English, at all of a sudden ngayong nasa Senate siya ay she made it appear that she cannot talk ng Tagalog or English. Malinaw ito na she was nag-aarte siya. It will destroy her credibility insofar as the Vice President is concerned, at it will bolster yung case ng prosecution na despite the hostility of this witness ay napiga nila yung mga information that they needed. Mula rito, simpila ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Jamelus Delhi. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Bombo Business News. Kailangan muli ang paghihigpit ng sinturon mga kabombo. Merong panibagong oil price hike o pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo epektibo po ngayong araw, Agosto 18. Batay yan sa report ng Department of Energy. Ang gasolina mga kabombo ay tumaas po ng 2 pesos and 49 centavos kada litro. Ang diesel tumaas ng 3 pesos and 84 centavos bawat litro. Ang kerosene naman tumaas po ng 5 pesos at 1 sentimo kada litro. Inuulit po natin, effective ngayong araw, Agosto 18 mga kabombo, meron pong pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo. Diesel, ito ho ay tumaas ng 3 pesos and 84 centavos bawat litro. Ang gasolina, tumaas po ito ng 2 pesos and 49 centavos bawat litro. Ang kerosene, tumaas po ito ng 5 pesos o 5 pesos at 1 centavo bawat litro. Batay po yan sa datos ng Department of Energy. And kaakibat po niyan, narito po ang resulta ng panibagong oil price hike. At least dito po sa National Capital Region, ito po ang average prices as per Department of Energy mga kabombo. Maaari po magkaiba yung prices, depende po sa lokasyon po ninyo or sa region kung nasaan po kayo. Pero dito po sa National Capital Region, ang average prices po dito ng diesel after ng panibagong oil price hike, ang diesel po ay 91 pesos and 80 centavos hanggang 93 pesos and 50 centavos bawat litro. Ang gasolina, ito po ay may presyo na mula 80 pesos and 18 centavos hanggang 82 pesos and 50 centavos bawat litro. Ang kerosene, mga kabombo, ay nasa 117 pesos and 13 centavos bawat litro. Inuulit po natin, ang diesel after po ng oil price hike ay nasa 91 pesos and 80 centavos hanggang 93 pesos and 50 centavos bawat litro. Ang gasolina, nasa 80 pesos and 18 centavos hanggang 82 pesos and 50 centavos bawat litro. Ang presyo ng kerosene, nasa 117 pesos and 13 centavos bawat litro. Batay po yan sa datos ng Department of Energy. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Sa palitan ng piso kontra dolyar at iba pang mga foreign currencies, ngayon pong araw na ito mga kabombo Caster Nation, araw ho tayo ng Martes, ang isang US dollar, ito ho'y katumbas ngayon ng 61 pesos and 50 centavos. Ang isang Hong Kong dollar, katumbas ng 7 pesos and 83 centavos. Ang isang Singaporean dollar, katumbas ng 48 pesos and 02 centavos. Ang isang Saudi Arabian Rial, katumbas ng 16 pesos and 36 centavos. Ang isang euro, katumbas dan ng 71 pesos and 04 centavos. Batay po yan sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas at ng Bankers Association of the Philippines. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 stations nationwide. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po ninyong balikan ang mga programa ko ng ating mga provincial station
At lahat po ng provincial station ng Bombo Radio at ng Star FM, meron pong sariling social media pages na pwede po niyo subaybayan. Pwede kayong mag-like, mga kabombo, pwede kayong mag-follow, and of course, pwede kayong mag-subscribe. Sa Luzon area, dyan sa may Cagayan Valley, nariyan ang Bombo Radio Kawayan. Dyan sa may Ilocos Region, particular na sa may Pangasinan, nariyan ang Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan. Sa probinsya po ng Benguet at Buong Cordilleras, nariyan ang Bombo Radio Baguio at Star FM Baguio. Dyan sa may Bicol Region, ang Bombo Radio Legazpi. At dito sa National Capital Region, pwede po ninyong matunghayan ang mga programa ng Star FM Manila. Sa ating mga listeners and viewers naman sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Tubigaraw, nariyan rin ang Bombo Radio Lawaga, ang Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Sa Southern area naman, nariyan ang Bombo Radio Naga. Bago tayo magtapos, mga kabombo at Star Nation, narito sama-sama tayong manalangin ng Oratio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Mga kabombo ka Star Nation, muli, mabayang tanghali, abangan po ninyo ang Bombo Network News Noontime Edition. Magsisimula po yan alas 12 ng katanghalian hanggang alauna po ng hapon para sa mas maraming mga balita, updated at mas mahalagang mga impormasyon. Lalo ngayon at tayo po'y binabagyo, mga kabombo. Abangan ang Bombo Network News Noontime Edition mamayang alas 12 ng katanghalian. Yan na rin pong kalipunan ng ating mga balitaan sa Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Oras sa bugos nga Pilipinas, 1 minuto na nakalabay, hito na alas 8 na kita ito naga. Mapay nga sinirangan Visayas sa Leyte Samar nga Bilira. Traton mga kabugtosyo ng Tacloban, mapay nga atong ataran, kumusta kita? Pizza 18, hiton bulan makabombo, hiton Agosto. Martes ini makabombo, ito na inin Martes ini makabombo, ito na aga, inin tuig 2026. Welcome kamo ito naton taramdaan, Bombo Hanay Big Time. Magkarupor kita, tubtub kita, makabombo alas 10 yan ang aga. Nalilipat akit alas 9. Alas 10 yan ang aga. Plus tarito raton mga balita, mga panitabo. At talabig raton mga balita nasyonal. Aton pag-isgutan ito raton taramdan. Bombo Hanay Big Time. Kumusta ito niyo mga kabombo didahinin? Kumusta didahit iyo Martes itraga? Inautunta na kita mo pa yung kabutangan. Nahanman kang repeat na mutang iton Region 8. Naabot iton Sibia iton Bombo Radio Tacloban. Aton mga isgutanon, pero sano ito, no? Traton mga sukitig pamati Bombo Radio kung mga magkakalakat kamo, pagdara kamo itpayong, pagdara kamo ito na kalo di dahini makabombo kay delikado it mga uran. Para naman kita at mga sipon obo usahay na parayaw iton permanente dida makabombo. Sige timbaga pagpinugong dida, nga inin puwera obo, puwera obo, pero again dadasigos dida makabomboit baga obo ngahaw. Imbes nga ada kahit sarakyan ko no, di pag inubuhon makatulit butol totoo nalakon obo movin. So inin anyways, aton mga hisgutanon kaimtang kabutangan ito aton na panahon, so ba ito naging pagawas nga forecast iton pag-asa makabombo.
Ini na para yan ang adlaw hiton, yan ang adlaw makabumbo hiton inin para yan ang adlaw makabumbo hiton inin Martes. Kaimtang kabutangan ito naton panahon kuno Bombo Vince sanot bagamay ada southwest monsoon ito nakaka-apekto di dahini makabumbo. Ito na pirang parte ito nasod Pilipinas. Inin kung kikitaon naton di dahini makabumbo mga lugar nga apektado. Inin totoo kuno inin Bombo Vince kung bagasay ikitaon naton di dahit inin kahimtang di dahito naton na inin panahon di dahini sige good luck kuno baga uran labi na di may area makabumbo iton Metro Manila ito abo ito di dat baga mga pinan uuran di dahini makabumbo ato aira dito baga baha ngan dito't baga mga pag-uran di dahini. Anong tabak ko na ini na Bombo Vince? Baga sige naman la ini. Usahay baga mahubya ko rin baga paggawas. Inin subay di makabumbo ito naging paggawas nga forecast. Daw apektado di dahini makabumbo ito na southwest monsoon. Napirang parte ito nasod Pilipinas. Apektado di dama, kabumbo di may area ito Luzon. Ito na, may Luzon nga area, apektado di dahini, makabumbo di pagtaga South West Monsoon. Ang mga lugar nga apektado di dahini, makabumbo, so ba ito na inin bulletin again pagawas, makabumbo. Totoo inin kung baga asay naman la kung baga may dala ko no babakwitan Bombo Vince nga baga mauropay huroy taas nga lugar o dito nalada kami kay di kinukurian may ada kita makabumbo low pressure area anay amo na ini may low pressure area kita nga nabasari da makabumbo ito na bulletin nga again na pagawas na low pressure area ginbabana basa riton nga tanan nga datos makabumbo iton pagasa inaaday ni 1,115 kilometros 1,115 kilometers east hiton northern Luzon. Basta mga sugarin nga mga bulan at Luzon mga magraot nga panahon pero pag tamakit Bermans usahay may mga aabot nga hiaton nga mga magraot nga panahon. Namoy nit baga diri maupay di da makabumbo. May schedule kuno kita mga bagyo-bagyo. So inindi da makabumbo so ba iton bulletin na di may area ito northern Luzon 19.6 degrees north, 132.1 degrees east. Makabumbo nga niton southwest monsoon naka-apekto iton Luzon, area iton Visayas, makabumbo. So lauman di dahit baga madampog nga kalangitan may mga patsar nga pag-uran nga pagtariti tungod makabumbo iton southwest monsoon nga niton low pressure area. Speaking iton southwest monsoon apektado di dahini makabumbo iton Benguet, La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, opo dito Occidental, Mindoro. So, lauman it mga pag-uran di dahini nga mga lugar makabumbo nga na-apektado nito southwest monsoon. So, delikado itong mga pagbaha, pagpanpan itong tuna, ha mga lugar nga sigidas di da makabumbo itong pag-inuran. Na inin mga lugar pa apektado itong southwest monsoon. Amo di dama kabumbo iton masunod iton Metro Manila, Ilocos Sur, Abra, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Nueva Ecija, Laguna, Rizal, Occidental Mindoro, nga sugaman iton Antique. So di dama kabumbo, lauman it mga pag-uran, di da nga posible magduro ti mga pagbaha, pagpanpan iton tuna lugar nga sigida siton pag-inuran. Ang Negros Island Region, iba pa nga parte iton Luzon, parte iton Western Visayas, madampog iton kalangitan, may mga pagtaritigi hapon, makabumbo nga posible magdorotin mga pagbaha. Ang pangkabugusan nga parte iton Visayas, apektado di dahini makabumbo, iton southwest monsoon.
localized thunderstorm. Ito nakaapekto sa Metro Manila, nga di ba pang parte ito nasod Pilipinas. Nabibili nato ni dahini mga kabumbong 8 minutos sa nakarabay ito na sa 8 taraga. Ano taton mga pag-isgutaran na mga kabumbong yan ang agay ito naton taramdan na bumbuhan ay big time mga balita naton didi mga kabumbong itong lokal. Sa ring mabaruan naton pagurem ang rawan ano ba't baga may ada ko na bumbu Vince? Ha? Ano't may ada yan nga Martes? Ha? Horay mang rawon naton yan ang aga mga kabumbo. Ay ito naton mga balita didi mga kabumbo ito na lokal. Aton baga pagtagan hin bugat di dahini. Ha? Didi anay kita mga kabumbo iton presyo hiton lugit. Iton presyo iton lugit di dahini mga kabumbo na pera kuno pagkayana. It baga pamresyuhan iton presyo iton lugit. Anay na bagadi ko di na-open ha. Okay. So ito naton mga pamresyuhan di iton lugit. Inin tagpera yana mga kabumbo. Itat mga kabugtuhan kay ita kalubian kuno pagkayana inin ambot kun bagadamo yan at bagabunga het lubi. Kumbaga inin ano tawag ito? Ha? Dire kuno hulang yan at inin mga kalubian. So iton presyo iton lugit na tagpira et kilo yan na. Kay baskita inin alaga dit man lubi. Man mirot kuno man mirot. Idin it bagatag usa ka buok dida pinapalit ni mga merkado bisita an sinot nga ni paliton mo dida 22 pesos dida hini mga kabumbo. So kada kantidad dida hini mayada no nga dehit lobi an ginmahatok dida it presyo gihapon ba taas gihapon. So natagpira ito ng presyo iton lugit mga kabumbo niya naton ito baga pagisgutan. Ito natin taramdan bumbuhan ay bigta makakahimang raw nato ni Attorney Marlon Tirado. Ito Regional Manager 3. Ito Philippine Coconut Authority Regional Office Number 8. Natin taramdan bumbuhan ay big time. Samtam pirapay ito natin mga balita. Makabumbudian ay kita lang yaw nga labnasan. Ini makabumbong nga pagbaha di may area iton Japan. Iton nasod, iton Japan, mga kabumbo, nakaka-experiensya hirahin pagbaha, durot iton waray wantas nga pag-inuran. Naton mga kabugtuan ni diha Japan, nakaka-experiensya hiradida, mga kabumbo, hit pagbaha. Ang mga sarakyan intalon igin lulutaw. Kauna ko Pilipinas light may problema dida makabumbuhit pagbaha. Pati ngayon gihapon makabumbo dida may nasod iton Japan. Egin babaha hira dida makabumbo. Ini natungod iton waray wantas. Nga ini pag-inuran dida ini makabumbo. Sering didihit mga balita makabumbo. Nga may adana mga nagkamatay tungod iton waray wantas nga paginuran. So, ini nag-experience sa pagkana hiton daw tinatawag unprecedented rainfall. Eastern Japan nga nagdurot hin haluag ang mga pagbaha nga landslide. Naging kamatay na hin por lo menos 6 katawo nga naging kasamad hin 5 iba pa. Seringit mga otoridad nga kaupo iton mga namatay. Inusa nga babae nga nakadto sulod dito niya sarakyan nga nalunod iton baha hakarsada. Samtang doon naman iton namatay tungod iton pagkulaps iton karsada nga nakatigayon na nida makamom namatay. Tungod ini ginpahimatngunan gihapon iton maabot 100,000 nga mga residente nga mag-evacuate anay mga kabumbo. Ini mahuman dida makabumbo may damahipatik nga mga paglandslide. Ngan pagkawara gihapon iton supply iton kuryente may tungod iton makusog nga pag-uran. Maya da 20,000 nga mga household iton nawarayan supply iton kuryente. Samtang maya da 7,000 nga mga biyahero iton na isumat nga stranded ngan mag-aga makabumbo. Nga may da
Sus, nakadton iba makabumbuha airport. So, ang Hamay Chiba, harani ha Tokyo, nakapagipatig di dahil por lo menos 100 mm nga inin kada munit pag uran kada oras. Tikang iton kulo, padto nakalabay pangahoybis, nga may datulog ka beses iton average rainfall iton Agosto, nga pinakaitaas nga naipatig kini nga asod. So kanit ini nag-issue makabumbo iton lokal nga authority in level 5 emergency warning. Ang pinakaitaas nga alerto makabumbo, pero again pahabobo ini nga level 4 hadto nakalabay nga Biyernes on aga, hakaloyo iton padaan makabumbo nga mga pag-uran ngan kadelikaduhan tungod iton pagka-inin pagka-adan mga inin pagbaha. So ini nga mga haluag nga pagbahaing kasunod ini iton serye iton bagyo nga may guha Japan nga mga tagigrani nga nasod hanya na nga semana tungod iton era forecast nga kakaiba nga active typhoon season. So dida makabumbo naka inin ginalauman nga mag-iiha pa it mga pag-uran. Sus Ginoo ko no. So niyan daw ato ito baga pagtatagan niya aton mga kahimangraw ito aton Bombo International News Correspondent. Dida may nasod iton Japan ito aton taramdan Bombohanay Big Time. Samtang pira pa ito aton mga balita didi makabumbo ito na lokal aton baga pagtagan niya yan ang agit aton taramdan Bombohanay Big Time. Didi kita ni makabumbo ito na inin kagubot hiton mga lideres hiton na San Miguel Leyte. Kakulop nga adlaw nagpagawa sin statement makabumbo iton alkalde hiton na San Miguel Leyte, may pagisumpa hiton plano pagpatay makabumbo hiton municipal mayor hiton San Miguel Leyte. So inin nakabayog inin makabumbo hiton istoryahon iton pagplano hiton pagpatay makabumbo hiton municipal mayor hiton San Miguel Leyte. May ada natudlok nga suspect makabumbo ngan dakop na inin hiton aton or kaput na inin makabumbo hiton aton mga inin otoridad. So inin hiya daw mga information nga nagawas. Totoo ba ini kay dati man lagi ini makabumbo empleyado hiton munisipyo hiton San Miguel ngan kasagabay ta pa ini makabumbo media iton inin kinikita dida makabumbo nga ini nagpapaloyo ini. Now inin gin pasakaan na yung kaso nga direct assault, grave threat ngan attempted murder hi San Miguel Leyte Vice Mayor ano't baga kompleto ang ngaran mga baga di harayo tak baga monitor an kompleto ang ngaran makabumbo hiton inin Vice Mayor hiton San Miguel Leyte inin magbugto kadla inin hiram makabumbo nga hiton Mayor hiton San Miguel, pero ano naabot man laging punto di dahil makabumbo nga adi may da mga sugad nga inin akusasyon. Inin San Miguel Leyte Vice Mayor Stanislao Sabdao ngan iya advisor ngan consultant makabumbo nga Hil Tamayo. Hil Tamayo no sa iton mga media personality nga ginaaligar nagpapalayo iton assassination plot or pagpatay kan San Miguel Leyte Mayor Attorney Norman Sabdao nganan iya executive assistant. So ba iton opisyal nga pamahayag hiton NBI Regional Office number 8 na dakop Tamayo didan Agosto 13 tuig 2026 hagin dumara nga entrapment operation hiton aton mga otoridad. Ha impormasyon dida makabumbo usahay iton anay empleyado han munisipyo han San Miguel ang ginaaligar ginbayaran para patayon makabumbo Mayor Sabdao ngan an gunman mismo ang nagtudlok hiton pangilalan han nagsugo haiya. So ha investigasyon nagawas
nga naisabutan nga ada 80,000 ka pesos. Ang bayad gunman, mga kabumbo, para iton assassination plot hakada biktima. Diin nahatag na makamong inisyal nga bayad nga 10,000 ka pesos, samtang nakatalaan naman ighatag personal makabumbo ni Tamayo ang kadugangan nga 10,000 ka pesos hamao dida makabumbo nga gunman. So, waray naging malinampuson ang plano hiton pagpatay, haamay hiton mayor hiton San Miguel, tungod na entrapment operation ito aton mga otoridad, di na-aresto. Ang gintatahapan, makabumbo, kataliwan ginbuhat iton hot pursuit operation, labot lakang Tamayo. Kalakip gihapon iton ginpasakahan iton kaso, anbugto iton alkalde, ngay Vice Mayor Stanislao Sabdao Jr. tungod kay usahiya. Hiton gintutudlo nga nagpapaloyo iton assassination, haya makabumbo sumalakan Mayor Sabdao. Mahugot gihapon makabumbo ini nga ginpanimuwa ni Vice Mayor Sabdao nga nagsiring andam hiya tubangon iton kaso kay ginpasa kahaiya. So bay iton surok makabumbo nga pagkatapuran nga impormasyon maeda nakagpiyansa daw kuno Tamayo ha kantidad 160,000 ka pesos para iton iya temporaryo nga kagawasan. Sunoro niyan mga kabumbo aton mismo mga kaimang raw iton municipal mayor ito na San Miguel Leyte. Ano't magaplano hini kasi may nagawas nga issue nga daw politika may daliwat na sire nga away hiton pamilya di dahini mga kabumbo kasi magbugtol la kasi ining hira. So niyan daw ato ito magapagtutokibon di dama kabumbo ito raton tramdan bumbuhanay big time. Pag-isgutan tayo ito mga kabumbo yan nga aga. So, ato dito magapagdatagan ng pagbalik nato, norimang rawon nato ni Dima Kabumbo ito nasyonal. Nabibilin nato ni Dining 20 minutos sa nakadabay ito na lasot sa Turagas. Standby ka mabalik kita, piraan ay nga mga pahinumdum. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Aadi ka bombong ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumuan fuel ang mga sarakyan. Igminti na riton pressure hiton kalidingan sarakyan kada bulan mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman hin 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in makakapag increase ito nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Ang paggamit ang air conditioning ng mga sarakyan ay nagkukonsumo hin kuryente kutob 20%. Sanglit batasanig hapon nga i-roll down ang mga bintanahan mga sarakyan. Ha mga ayat ha aton kinabuhi hakada adlaw in kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon makuri nga nakakagupong pero aadhain mo nakadepende kung patiunan o makakahimo hin sakto nga mga desisyon hibaroi ang mga consequences kan risgo ha desisyon nga imo himuon isipa hin maupay ayaw pagpadalos-dalos igkalma ang kalugaringon ngan ayaw pagdesisyon kung sobra ang imo emosyon nga inaabat maging positibo ngan mahibaro ha imo mga eksperyensya. Maram ka ba kabumbo nga ang sakto nga paggamit hiton speaker ngan video key in makakabulig para maibanan ang konsumo hiton imo kuryente. Adi iton aton kuryente pid tips. Likayan ang sobrang kakusog iton volume kay ang sobra kahitaas iton volume mas dako liwat ang konsumo iton imo kuryente. Gamiton ha eksakto nga oras sugad kun may da okasyon. Likayan ang adlaw-adlaw nga pagkakranta, parunga o iyang plug an video key or sound system. Kung waray naman ini may nakanta, mas malipayon iton kakranta kung nakatipid kita hiton kuryente. Hindi nga pahinumdom intikang Bombo Radio Tacloban. Protehere an imo pamilya ngan panimalay kontra hasunog. Sundang an masunod nga mga iwas sunog tips. Pagbulagon ang mga materyales o gamit nga posible pagtikangan hiton spark. Igpahirayo ha mga kabataan ang mga posporo o kandila. Siguraduhan nga nakaparong na ang kandila o lampara san o kumaturog. Likayan an overload electrical circuits. Kung ikaw in Malakat, siguraduhan nga naka-unplug tanan ang mga appliances. Siguraduhan gihapon nga may number ka han mga hagrani nga fire station sa iyo lugar. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya. Adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, pilihin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kon okay la baliwat,
nga mag-istorya kahan imo ginagian. Planuhan oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar paran pakipag-oristorya. Maging tinuod ngan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Kabombo, okay lang ang mga aruhin bulig in labi na kung may pag-isumpay haaton mental health. An pangaro man good hin bulig in syahan nga buruhaton para ha paghihil. Pamati kay bangin na nimo sangkay in mayada na mga pamakiana or i-share o di man ngani mayada na ginpapagagian ha ira kinabuhi. Para liwat ha may mga ginaagian niya na nga mga takna, manage your expectations gihapon. Kay mayada pira nga mga tao in nagkikinahanglan hinsadang nga panahon para maintindihan kung ano iton imo ginaagian. Tigamni, diri kaluyan pag-arohin suporta. Lugod, ini nagpapakitahin kamaisog nga napag-atimanhan kalugaringon. Ini nga pahinumdom inhatag haiyohan Bombo Radio Tacloban. Ang household energy saving habits, ha mga urban communities in kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip din ni ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong iton mga suga, pag-regulate han mga home temperature ngan iba pa. Paano mag-fact check ta? Hibarui ang gintikangan han balita. Surii kung ang source inatikang haleti mga news organization o usang website nga nagpapakalatin mga peke nga mga impormasyon. Kita kung na nagsuratin usang kilalangan matatapuran nga journalist o usala nga anonymous nga individual. Paano ini i-check? Bil nga ang ngaran han website o media outlet ngan kita kung inibain mayada maupay nga reputasyon ha pagbabalita. Usala ini nga pamaagihan pagpa-fact check. Tutok la din ha Bombo Radio Tacloban para haniba pa nga mga pamaagi. Pagkuryentipid kita mga kabombo, igan plug o hulbuta ha mga saksakan ang mga electrical appliances nga diri naging gagamit. May mga electrical appliances sugad itong television nga nakonsumo lagi hapon itong kuryente. Bisan diri na inigin gagamit. Gintatawag ini nga phantom load para sigurado kita nga diri na good makonsumo itong kuryente. Hatak na nga diri naging gagamit ini nga electrical appliances, igan plug o tanggala ha mga saksakan ini. Ini nga pahinumdom indoro tayo han Bombo Radio Tacloban. Mga benepisyo habang inom hiton maligamgam nga tubig, nakakabulig hapag iban hiton timba, nakakabulig ha maupay nga pagginhawa, nakakaiban ha menstrual cramps, nakakabulig nga mapugngan nga malagas dayon, nakakabulig nga maging mahusay itong buhok, nakakabulig gihapon ini ha maupay nga sirkulasyon itong dugo, nga nakakabulig ha pagkakamay-ada hinhimsog nga digestive system. Aadi ka bombong ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumo ang fuel ang mga sarakyan. Igminti na riton pressure hiton kaliding ang sarakyan kada bulan mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding in nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman hin 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in makakapag-increase ito nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Ang paggamit ang air conditioning nga mga sarakyan ay nagkukonsumo hin kuryente kutob 20%. Sanglit batasanig hapon nga i-roll down ang mga bintanahan mga sarakyan. Ha mga ayat ha aton kinabuhi hakada adlaw in kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon makuri nga nakakagupong pero aadhain mo nakadepende kung patiunan o makakahimo hin sakto nga mga desisyon. Hibarui ang mga consequences kan risgo ha desisyon nga imo himuon isipa hin maupay. Ayaw pagpadalos-dalos igkalma ang kalugaringon ngan ayaw pagdesisyon kung sobra ang imo emosyon nga inaabat maging positibo ngan mahibaro ha imo mga eksperyensya.
Maram ka ba kabombo nga ang sakto nga paggamit hiton speaker ngan video kay in mga kabulig para maibanan ang konsumo hiton imo kuryente. Adi iton aton kuryentipid tips. Likayan ang sobrang kakusog iton volume kay ang sobra kahitaas iton volume mas dako liwat ang konsumo hiton imo kuryente. Gamiton ha eksakto nga oras sugad kun may da okasyon. Likayan ang adlaw-adlaw nga pagkakranta, parunga o iang plug and video key or sound system. Kung waray naman ini may nakanta, mas malipayon iton kakranta kung nakatipid kita hiton kuryente. Hindi nga pahinumdom intikang Bombo Radio Tacloban. Protehere an imo pamilya ngan padimalay kontra hasunog. Sunda an masunod nga mga iwas sunog tips. Pagbulagon ang mga materyales o gamit nga posible pagtikangan hiton spark. Igpahirayo ha mga kabataan ang mga posporo o kandila. Siguraduhan nga nakaparong na ang kandila o lampara san o kumaturog. Likayan an overload electrical circuits. Kung ikaw in Malacat, siguraduhan nga naka-unplug tanan ang mga appliances. Siguraduhan gihapon nga may number ka han mga hagrani nga fire station sa iyo lugar. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya. Adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, piliin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kon okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod gan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Kabombo, okay lang ang mga aruhin bulig, inlabi na kung may pagisumpay ha aton mental health. An pangaro man good hinbulig, insyahan nga buruhaton para ha paghihil. Pamati, kay bangin na nimo sangkay, in mayada na mga pamakiana, or ig-share, o di man ngani, mayada na ginpapagagian ha ira kinabuhi. Para liwat ha may mga ginagian yan na nga mga takna, manage your expectations gihapon. Kay mayada pira nga mga tao, inagkikinahanglan hinsadang nga panahon, para maintindihan kung ano iton imo ginaagian. Tigam ni, diri kaluyan pag-arohin suporta. Lugod, ini nagpapakitahin ka maisog nga napag-atimanhan kalugaringon. Ini nga pahinumdom inhatag haiyohan Bombo Radio Tacloban. Ang household energy saving habits, ha mga urban communities in kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo kuryente ngan fuel. Bombo Hanay Big Time. Balik kita ito natin taramdan na Bombo Hanay Big Time. Oras nato na bilhin natin makamamboyring 30 minutos sa nakarabay ito na lasot sa draga. Check ko daw ano ito linuan mo sa police station. May pagisumpay mga disgrasya kadagatan no. Inin may ada na disgrasya kadagatan. Hindi may area ito niluan Southern Leyte. PSMS partner pabutang daw ako nakalimut ako. Inin para mahisayuran tayo ni makabombo it bagadalaga ni makabombo iton inin istorya ini nga disgrasya di diha kadagatan makabombo no partner pa check ako PSMS inin disgrasya di diha kadagatan makabombo nga may ada inin sakayan pandagat nga ini na disgrasya. Igakaupod naton makawaton linya. Police Senior Master Sergeant Angelo Ornopia. Sir, good morning. Live kita Bombo Radio Tacloban di Bombo Vienes sa Paingaga. Hello sir, good morning. Mo Paingaga sa aton mga tigpaminaw sa Bombo Radio. Oo. Sir, regarding ini nga disgrasya kadagatan sir, din ini sir nga barangay sakop ini kadagatan din may na disgrasya sir? Actually, an aton biktima is from Barangay Candayuman. And nakita niya na dito na shoreline I mean from Barangay Pandan pero nakita niya dito Barangay Candayuman, Diluan, Sir Dinliti. Okay. Ano talaga ito istoryahin ni sir? Ano ni puro pangisda ni nga na disgrasya, sir? Puro pangisda sir. Actually sir, base sa among investigasyon, ini nga biktima sir, lumakat ini mga bandang alas 3 sa hapon. At doon Agosto 11. Tapos ito iniya nakita na niya sa lakayan mga bandang alauna ng kagahon no Agosto 12 waray na niya dito nabuhibulag na niya sa bangka
or Pambot. Tapos sir, mga bandang Alar City, imidyang kagahon sa August 12, amo na ito yan, nakita niya may shoreline na barangay Kandayuman. Amo ito, ginreport ito di hamon, gintawag through phone call ni Mark Hirkan. Yan ang tumawag di hamon, taga kuan niya, Nueva Estrella, Sur, Pinto yan, Garden Leyte. Yan tumawag, tropang isda gihapin ni sir. Amo lagi yan to, itong mga kapulisan sa Liluan, upo din natin maritime, pumadtuya dito sa shoreline sa barangay Kandayuman, kundi nakita nito nga biktima. Ayun. And then, dito naliwatan, pag-abot nila dito, dito naman liwatan iya asawa, tapos ang mga relatives. Na-identify na itong nga biktima. Tapos, nandito naliwat si Doktora Princess Peirolon, naton ititili nga doktor di sa Rural Health Unit sa Liluan. Amo yan nag-conduct and post-mortem examination. Amo yan nag-pronounce nga ang victim is patay na. Dito nga area. Okay. Sir, tapos sir, base sa iya, finding sa niya medical examination, kasi yan din kita man lawas, wari man mga tamad, wari man silog pa okay. Amo dito sir, ang nakabutang sa iyan confirmation of death is ang cause of death na natong biktima, namon din gihap investigasyon, wari man itong alleged nga nasiring nga nabungguan ko no. Pero wari gud talaga ito, tungod. Sige base lang sa ni doktor sa iyan examination report, natong biktima sir is ang cause of death talaga is asphyxia by drowning po talaga. Siguro nakakuha nito niya sir tungod sa diri maupay talaga ang panahon. Kay itong area dito niyang panagatan is fishing Pacific area na po talaga ito. Open na. Dagko na talaga dito mga balod. Basin, bisan ang mga itong puro panagagap nagsiring nga, dagko talaga. Hindi rin mo pa yung panahon. Pero kay tungod lagi sa kalisod, kailangan man talaga natin mga isda. Kaya mo mananirap para panginabuhi. So amo na ito amon sir ang investigasyon sir. Kaliluan ng Police Station sir. Sir, inin nga sa kayang pandagat niya, gutiya ini sir? Diri man gud talaga gutiya sir. Pwede niya mga tao. Niya bangka sir, bangka. Bangka. Pwede mga dua ka tao sir. Motor bangka ni sir no? Motor bangka? Yes, ang motor bangka sir. Okay. Sir, anong alias sir ang biktima? Kuan? Ang pangilalan? Kuan sir. Wari man nakabutang yan. Ang yang arag sir, si Antonio M. Garin sir. 49 years old. Minyo ini ha. Amo por panagat, amo residente o barangay Pandan, Liluan, Southern Leyte. Ayun. So, inin naawat gud ang kinabuhi kay Roman. Inin wari man liwat sakit ano sir, baga niya cause of death la is nakanang kalumos. Sir, base sa kuan sir, po ni doktor, wari man niya sakit, wari man gyapon na siringan kuan, wari man mga maintenance kuno dito nga at natong biktima na siringan niya asawa. Based po sa report ni doktor po. Ayun. Okay, sige, at least klaro. Inin Police, Senior Master Sergeant Angelo Ornopia, sir, damang salamat. Oras Bombo Radio. Mapahingaga, good morning. Salamat, sir. Thank you, oras. Thank you po, sir, sa mga pagpaminaw sa Bombo Radio. Sa inyo po, damang salamat from Liluaning PS. Headed po sa aton snapping acting chief of police, Police Captain Sherwin Aduana, sir. Police po nga nag-servisyo ang Liluan Police Station po sa aton mga katawan, sir. Good morning. Salamat. Okay. Mga kabomba, ito na kaupon natin. Police, Senior Master Sergeant inin Angelo Ornopia. Ito natin taramdan, Buharay Big Time. Partner, isunod ko daw, inin ang kakulop nga natabo nga impeachment trial. Didikan kikitaon ta pa ini mga kabombo. Karon baga nanabugod kakulop pan impeachment trial. Didikan Vice President Sara Duterte. Kasi nagawa sa mga balita, mga kabombo, nga personal daw nga iginmando ni Vice President Sara Duterte. Adi ha? Napagpagawas itong 125 million pesos. Puyas kanina, no? Confidential fund, itong Office of the Vice President, ngan security officer. Di dahini mga kabombo. So, ini nga gawasit balita di dahini mga kabombo. Ini nagpa-personal nga iginmando itong Office of the Vice President ang pagpagawas itong 125 million pesos.
nga confidential fund ito office of the Vice President ha Security Officer hini nga Colonel Raymond Dantila Chica man ma-withdraw iton cash nga iton mga kantidad ato nakalabay nga December 20, 2022. Again, pahamtang gihapon ini makamo kakulop nga adlaw ni dati Office of the Vice President Special Disbursing Officer Gina Acosta samtang tumistigo como inin hostile witness sa impeachment court iton Senado. Inin pamakiana iton private prosecutor Attorney Amando Verhiligutan gin kilala ni Acosta Duterte como opisyal nga nagmando ha iya nga i-turn over iton confidential fund kanla Chica ngadto in nangamayamay iton Vice Presidential Security and Protection Group pero nasa ring dapat kuno waray pa diri kuno inin la Chica didat baga nag inin ano tawag ini baga nakapot hit kwarta kundi aadikan inin Acosta. Sige nakakaupo dati na pagka na iton former representative iton first isama na Congressman Edgar Mercimento kong mapayang agalib kita Bombrado Tacloban di Bombo Vince. Good morning. Bombo Vince, Bombo Tacloban, mapayang aga itong tanan. Ayon. Anon ginausan pagkita ni makakulop personal nga mando iton Vice Presidente magpagawas 125 million confidential fund iton office of the Vice President nga naging kadto iton sa lapikan Colonel Raymond Lachica. Kong. Ama ni mo yakan Bombo Vince, no? Medyo mabugat ang gimbumbuhian nga mga siguraton testimonya ni Gina Acosta and Special Disbursement Officer. No? Ang atong joint circulars ang 2015, kaklaro nga waray niya masunod. No? Nga iyala, Special Disbursement Officer, ikaw guduntaan nakatil sa kwarta, ikaw ang mabuhi sa kwarta. Pero niyakan, nasaring siya nga, doha ka punto, no, nga ginsugo ko siya instruction waray good tikang nga baba kundi tikang sa Vice Presidente nga si Sara nga ihatag ang salapi diretso kan Colonel Lachica ang 125 milyones, no. So gipakianan siya kung iya ba to responsibilidad ang pagbuhis ng kwarta gimpaton niya nga iya, no. Pero ginsugo man sa iya ginhatag dito kan Colonel Lachica nga sa ikadua waray ko na sa kabutan sa mga special operation medyo ambot yung gimbutang ba Gina Acosta kay medyo magyakan nag-otro-otro man iba niya pagbuhi sa niyakan sa nakanto sa House of Representatives kakulop medyo naghinay naman pero ang pagkita ko sobra ka-inosente niya si Gina Acosta nga masiring yes ma'am la permi Bombo Vince hindi ang problema niya na makuri ang sitwasyon o kamutangan niya na. Pero suma total Bombo Vince makadto gyapon sa direksyon nagtitikabugat ang ebidensya pero makukuha ba ang 16 na botos nga gimbibiling sa senator judges and impeachment court or Senado. Yan na Bombo Vince. Iton good ang aton gimbibiling niya na. Tikadto na kita pero bisan nanonood naton makuri man kung sigo naton diri makukuha ang 16 nga botos nga ma-impeach o sigo naton makonvikto dito kan VP Sara. Ano to kong? I-encash ang kwarta ni Acosta kakadto kan Lachica tapos si Lachica nang bahala mag-distribute sa lapi? Sugad? Sugad ito, pero illegal ito, Bombo Vince. Kaya number 1, no, si Colonel Lachica is just a security officer. Di rin pwede siya mag-disburse ng kwarta. Ikadua, si Rala Sigunaton, mga ni guidance and Sigunaton Office of the Vice President as Department of Education Secretary. Sigunaton, mangaron tagiya sira, pero gin-establishan naman ko din ni Bombo Vince ang proceeding nga nasiring nga may katungod ba ang opisina sa Vice Presidente as Secretary of the Department of Education sa Intelligence or Confidential Fund. Nasiring di rin umay sa era programa. No? Pero nanuhon taman ni Gara naman good si Inday Sara na establishar tikan sa Mayor pala siya sa City of Davao and Confidential Fund gagintika nga sa ni Amay in due respect sa aton former President si Digong Duterte ni Gara sira nga permigod sira may confidential fund sa Davao nga pinakadako nga ni sa history sa Republika sa Pilipinas, no? Nagtikang sa 125 million umusbo ni Bombo Vince kada tuig
up to 400 million. Kung ini nira sigurato, akong opinion ko, ini si Gina Acosta nira sigurato disbursement officer, posible manghinabu ini nga waray nala, baginhimo nala nira ini nga petikas fund o kukuhaan sa kwarta bisan nano charge la dito sa confidential and intelligence fund. Yan ha, nahimo si VP Sara Vice Presidente sa 2022, ang una gunya ginpangaro, nangangaro siya sa confidential fund. Di relasyon as Vice President, ungay na sa Secretary sa Edukasyon. Sanglit umabot kita sining punto yan na, no? Ang aton sini, tamaan si ring sa aton yan na Senate President, nga ira na gud kuno, uundangon ang confidential fund sa nga tanan nga opisina, civilian. Ang confidential fund dito na gud ni sa mga military or intelligence officers ng Republika sa Pilipinas. Offices na Bumbo-Vince. Ikaduha nga, na-establisher naton, makureliwat na signo naton, ini nga paggamit sa confidential fund, kay waray good nila ma-establisher, ano good ang tama nga paggamit. No? Kay, kaklaro, intelligence confidential fund, gagamitin good na sa programa sa gobyerno, kung may desira intelligence sigon nga program, no? Pero suportado gud unta ni sa nga tanan nga ebidensya. Diri kay himuon na lang nimo sa imo baga source na lang sang kwarta nimo ini sang ni pausa si Senator Ping Lacson sa iya Pakiana kay nano kausa lang gin-withdraw ang kwarta, no? Gintikangan sa katapusan nga bulan sa 2022 Disyembre, bugos could withdraw ang 37 million sigon naton 125 million, no? Mabugat ini tapos utrohan na sa 2023 pagka kada quarter na withdraw sila. Sinit umabot sini nga punto hasta nagruling ang COA gin question na nila kay nano ang mga ebidensya giging papakita ang mga sigon naton ang mga resibo gin papakita sa duang opisina, diri man compliance ang gimbibilin sa COA hasta adi nakita sina Bumbo-Vince na untayan na ang 17 nga adlaw pero waray la hearing yan na kay sobra man ang oran din sa Manila pahamang kita permi, no? So na-establisher na inahinay potronta tikan sa pag-withdraw sa kwarta sa land bank, klaro by the good tikan sa gin-question sa COA adi na kakulop ang naton rampang Bumbo-Vince sa imo programa nga kasiring ko nga nga babaliktad si Gina Acosta pero waray iya good gin-sustainer ang iya statement dito sa House of Representatives, no? Ginutro gud niya nga nagsugo kuno sa iya Bumbo-Vince si Inday Sara o si Vice President Sara pag-release ng 125 milyones direkta sa security officer. Ito nakita na medyo mabugat, so nagtitikabugat ng ebidensya, naabot na lang sa katauhan nga, medyo diri man ngayon taman mga gimbubuhat man sa Vice Presidente, questionably Bumbo-Vince. Yun. Okay. Kasi, nakamando kasi item 6.1.2 itong COA DBM DLG nga Gen Circular number 2015-01 nga tanan nga mga cash advances para itong confidential pa rin dapat personal nga kukuhaon igagawas nga ni account la duly designated nga na banded SDO nga hindi pwede ibalhin o ipasay mga tao. Tama ba, Kong? Oo. Tama ko dito. Kaklaro sa joint circular. Sa babalik-balik kagulob sa prosecution si Atty. Vergel Ligutan pati gimpakianagon nga ni sa presiding officer, no? Si Chis Escudero kung nasabot ba siya sa ni obligasyon kung gimbasag gud niya ang 2015 nga joint circular, no? And 2015 otruhunta ini nga joint circular panahon ini ni Pinoy. Kay maram si Pinoy nga ginabusaran na son ang paggamit sa confidential fund, nga sa intelligence fund. Sanglit, iya ni kabugtuan ko, iya ni tuig, no? Iya ni panahon kung siya nagserbisyo sa pagka-presidente, ginhimuan ko ni rasin sigo naton joint circular. But pasabot, ang Defense Department, and Commission on Audit, and Department of Interior and Local Government, nga sa iba-iba nga siya nga nakatin sa confidential fund, no? By the saragin, siguro natin saragbutan, nga maugod din ang proseso nga susundon, nga kinahanlan, ang ma-disburse ko sa kwarta, ang ini nga special disbursement officer banded. But pasabot, kinkarawat ka good sa gobyerno, Commission on Audit, nga
usa ka sa may katungod nga maggastos ang kwarta. Ungay na ni mga tresorero, ungay si Don Bombo Vince, no? Otron ta, medyo nasasayop si Gina Acosta sa niya obligasyon. Medyo tikang siguro sa katikang Bombo Vince pagbasa na ko, no? Mao na ang polisiya nga iragin sa sunod. So niya, bangin umatras lugod ang COA sa pandisburse ang ira kwarta sa Davao. Bangin makikita ni Bombo Vince kay dako kadadag ko sining kwarta iragin bubuyan, ini naging papakianan naton nga tanan na tama ba ang paggamit sa kwarta sa Republika? Nagtitikadako naton utang adi na kita sa 19 trillion sugad ba siya natong pangkasto? Pamunhumo na lasang diri mailob ang naton sigo naton kaban sa Republika kung mao ni ang pag-abusar sa kwarta. So panahon na Bombo Vince nga kikita naton ang sigo naton responsibility pagkating ko sa kwarta kay sugod nga ni sa itong paggasto diri ko naton nalalanat ang aton panginutang kay kulang man bisan ano pagpangutang bisan ano pagkoleksyon sa natong buwis sa Bureau of Internal Revenue sa Custom Record kung mao ni atong ginastosan sa kwarta ginihimo lang nga personal ang kwarta bagay gingagasto la pamunhumon pagkita nila ira ang kwarta diri sa Republika sa Pilipinas. Bombo Vince. Kong, thank you so much. Simo oras na natin Bombo Radio. Mapahinga. Good morning. Salamat kong ha. Thank you, oras. Bombo Vince, mapahinga ka. Tungan salamat, liwat. Okay, damo salamat. Makabombo, ito ang former Representative First District kasama ni Congressman Edgar Meresamento. Nabibili natin, makabombo, di na ang 49 minutos sa nakanabay ito na las 8 ito naga. Di ang pagbalik natin, makabombo, pira pa ito natin mga balita pag-isgutan, pira anay nga mga pahinom. Dom, standby. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin. Pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. I want back order na lutawit sarsaya. Ang sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang sarsaya, may sarap at may saya. Saya! Kapit ang sarap, kapit ang saya. Kampante ako. Basta gardenia, masustansya. Masigla, malakas ang pamilya. Masigla kas ako. Basta gardenia. Masigla kas ako. Ang gardenia, mas ma-vitamins, mas ma-minerals, mas masustansya. Fresh pa, mas sulit, mas sarap. Masigla kas gardenia. Basta gardenia. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. SVS Variety Store, Tacloban City. Joanne Eatery Gomez Street, Tacloban City. Guri-Guri Store, Sampaguita, Tacloban City. Lady Paper World, Del Pilar, Tacloban City. Hayward Travel Inn and Minimart, Paterno Street, Tacloban City. Anayad ni Sarakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan an sobra nga karga agud diri kumusog an konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo an maaabot han kada litro. Inatiman nga Sarakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely. Bisan nga maupay ito na pag-i-express ani mo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbaliway hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na ang mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayian mo ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon.
Ang pag-aaghatan fuel efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag nga eco driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinumdumi ni Tikang Habombo Radio Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabot ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, nga kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabat kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga professional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-8727. Tigam ni Kabombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinumduminihan Bombo Radio Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ginkakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdum ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtao bitong baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay ngan ha mga indoors. Maghugas gihapon mga kamota gamit itong sabon ngan tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer. Ngan iwasalaan na itong pagkakada itong kontak ang mga individual nga may da Mpox o nagpapakita hin mga sintomas han mao nga sakit. Pero hinumduma nga naipapasa ini nga sakit pinaagihan skin to skin. Ini nga pahinumdum inhatag ha iyo hana Bombo Radio Tacloban. Naihanang proven and tested nga ang pagja-jogging o bisan ng simple lang nga walking in may damo nga mga benepisyo ha aton panlawas. Lakip na ang pagpapaupay hiton aton cardio. Bombo Hanay Big Time! Balik kita turaton taramdana Bombo Big Time oras daton beren naton makamambo hining inin 5 minutos sa maglas na ito standby ton mayor iton San Miguel makamambo check ko ara iton linya di may area ito na Japan may pagisumpay makamambo hining kuan may pagisumpay ni makamambo nga pag inin messenger partner no inin may pag-isumpay dito pagbaha di may area itong Japan tungod dito waray wantas nga pag-inuran di dahini makabomba mo itiraton baga pagdutukibon niya ng aga itiraton taramdan mong buhari big time kasi nakalabay nga simana may dinadto makabombo inin pirang mga residente ito na awat itong kinabuhi tungod din nga pagbaha di dahini makabombo so yan na I don't know kung sugad din nga mga panahon adat mga pag-uran, hindi nga mga lugar di may area ito in Japan. Yung tawag nga na ito nakalabay nga adlaw nga unprecedented rainfall. Itong eastern part itong Japan, durot itong haluag nga pagbaha. Ngan landslide makabumbo nga iging kamatay itong 6 katawo. Ngan iging kasama din 5 nga iba pa di dahini makabumbo. Sering itong mga otoridad nga kaupo itong mga namatay. In usa nga babae nga nakatusurot ni Sarakyan nga nalunod dito na baha makabombo. Sige daw ikakaupod nato na pagkana makaturaton Bombo International News Correspondent makabombo para mahisayod tayo ni anot dalaga nito na istorya ini makabombo nga napira na ito na ihapit na awat itong kinabuhi di dahil ni makabombo di may area itong Japan. Ito nato Bombo International News Correspondent Hamay Shimane Kena Japan, Ma'am Clarissa Sauri Mega Ma'am. Good morning. Live po tayo sa Bombo Radio Tacloban sa ating mga listeners and viewers. Good morning po, Ma'am. Hello, good morning. Maupay na aga. Ayun. Hello, Philippines, mga kabombo dyan. Magandang umaga po sa inyo lahat. Ma'am, regarding dito sa malawakang pagbaha dyan sa may area ng Japan, particular saan lugar ito? At tuwing ganitong mga buwan, nagkakaroon ng mga malawakang mga pagbaha dyan, Mama? This was happened last August 13, sir, sa Chibakin. So, yung pinakagrabe talaga na lugar na natamaan is the Matsudoshi, no? So, at saka Kashiwashi. So, this is the city, sir, Matsudoshi. So, 13 ng gabi nangyayari yung rainfall, no? So ang controllable talaga hindi siya naagapan, so gabi siya nangyari. So pagka
pag kinabukasan sa 14, so yun na, hindi na talaga parang uncontrollable, hindi na talaga maagapan yung mga tubig, tapos pumapasok na sa mga bahay. So sa ngayon, ituloy-tuloy ko lang yung kabombo ha. They have 150,000, 1,500 plus na houses na damage, and then napunta sa evacuation center is 1,700 people no na Oo, so lahat ng mga gamit, mga like sa cars, so we have 2,500 plus na cars na damage na hindi na talaga siya mag-function. So all of that is na damages na talaga, kahit na i-repair siya, so sayang lang din ang pera, no. So that is damage na talaga as a garbage, no. So basura na siya. So sa madaling salita, hindi na siya po magagamit, no. Okay. So doon sa mga evacuation center, ma'am, yung mga nandoon nag-evacuate, nakauwi na, ma'am? Oo. Hindi pa sir. Actually sa ngayon is ongoing pa ang recovery kasi hindi talaga sila makauwi sa bahay. And then 790 houses na pumapasok ang baha, pero doon sa lang, yung sa sahig lang siya, na parang sa tuhod lang. So meron talagang bahay din na damage talaga, na sirang-sira, na hindi na pwede, around 75 houses, no, na kahit na i-repair siya, hindi na rin, dahil parang nalunod na talaga yung mga kagamitan, no. Ayun. So some of the roads din is nasisira na, hindi na talaga pwedeng madaanan. So sa ngayon is may mga kuamba, may mga tawag dito. Yung casualty, ma'am, by the way, nadagdagan kasi nung nakaraang linggo may 6 na namatay, ma'am. Sa ngayon is around 12 ang na-declare, confirm na patay. So sa 13 nangyari ng gabi, pagka 14, so merong namatay sa car, 33 years old, no, and then meron ding mga matatanda na nasa loob ng car na 60 to 70 years old, pero hindi pa talaga natin ma-confirm sa ngayon kung ilan na talaga ang namamatay, kasi padahan-dahan ang mga nangyayari. Like for example, sir, yung merong may mga sakit, so kulang sila sa shelter, no, sa bahay, na maging comfortable sila, kagaya nung earthquake, no, na mga bahay na may mga damages. So on recovery pa rin. So parang nadagdagan yung problema sa Japan, no, sa like flood disaster, tapos yung nakaraan na earthquake, no, so nadagdagan yung mga problema. But unti-unti naman yung tubig, sir, is pinapump, no, sa ngayon. And then medyo nabawasan naman yung baha. Pero yung sa kalagitnaan talaga is hindi pa, no. So yung mga car na sa parking area, hindi siya yung sa kaganapan is doon lang talaga, nandoon pa rin siya. So hindi siya sir, hindi siya makukuha, parang hindi pa magagalaw dahil pinapump pa yung mga tubig, no. Okay. Itong area itong area kung saan nagkaroon ng mga pagbaha, yung supply ng kuryente, tubig, ma'am, wala pa rin? Disconnected ang light and waters and the tawag nito, yung signals, no, kasi kaya nagrabihan yung sir, yung pagkawala ng yung baha at saka pagkawala ng kuryente, dahil nung sa gabing yun is hindi na control yung power sa solar power ng mainit at saka lamig. So nagsalpukan sila, no, kaya doon sa gitna ng lugar na yon, no, yun talaga ang naapektuhan doon talaga sa Matsudo, no, Matsudoshi, na talaga, grabihan talaga yung pagbaha, no. Okay. So nag-declare na ng state of calamity itong area kung saan nagkaroon ng mga pagbaha, yes, ma'am? of course, sir. Madali lang yan. Dito sa madali lang ang respond sa ganitong problema, sir. Walang problema dito. Hindi kagaya sa Pilipinas na medyo mabagal tayo, and then
hindi talaga magkaroon ng tamang proseso. So dito sa Japan is madali, sir. Fast lang siya, no. And then for recovery, maybe kasi tubig siya, maybe it takes 2 weeks or 3 weeks. Hindi lang natin alam kung ano ang flow, no, ng pagpa-process na like sa pumping, no, kasi sa ngayon talaga wala silang tulugan, no, yung mga pinapadala na yung taga LGUs, government agencies na nag-help. So walang tulugan diyan. Overtime talaga ang nila. Okay. Ma'am, sa airport, kansilado itong mga flight? May mga kansiladong flight? Yes, merong na stranded na flight during that after a day sa 30. So marami din sila, umaabot ng 1,000 plus, nadagdagan pa. So hindi talaga kaya dahil some of the airports sa Japan, sa Tokyo, Chiba, naapektuhan yung airports, sir. Pumapasok yung mga tubig. Like sa stop ang nun very stranded talaga lahat, like the GR station, no, so the buses, kasi merong road na hindi na makadaan dahil dun sa landslide, no. And then syempre malakas ang impact ng tubig. So some of the roads like the bridge, no, meron talagang hindi madaanan doon. So ongoing din ang recovery. Okay. Ma'am, dito sa mga dito sa relief operation, pagkain, ma'am, diretso na sa mga evacuation center, gano'n? Sir, bali ganito, we'll manage naman ang pagbibigay ng mga ayuda, like for example, the foods, kasi hindi pa makaluto. So, linya-linya lang, sir, like the water, kasi importante ang water, no? Kasi, di ba, pag walang water, water is life, no? Kumbaga. Correct. Linya-linya pa rin, sir, tawag nito, will manage naman ang pag-distribute ng mga ayudas and foods, water, and the other needs, sir, kasi mainit kasi ngayon dito. Actually, Japan is summer season ngayon, no. Kaso lang nung time na talaga heavy rain, no. So hindi naman natin hawak ang 'di ba, ang kalamidad, Yes. kung ano ang mangyayari. Like ngayon, init na init, tapos mamaya pala, 'di ba, merong bagyo. So yun talaga ang nangyayari nung gabi na yun. Pero ngayon, ma'am, yung pag-ulan na yan, ma'am, is hindi dahil sa bagyo, ma'am, or talagang rainy season lang? Oo, yes sir. Hindi siya dahil sa bagyo. Nagkaroon lang talaga ng yung sinasabi ko, sir, na impact na yung mainit na yung sa solar, no? Mainit na pagbuga, and then meron dito is umuulan, so nagsalpukan sila, yun. Yun kasi hindi yun makontrol eh. So hindi ibig sabihin na nag-heavy rain siya, and then nagbumabaha siya dahil meron siyang bagyo, yung ganito ganyan, pero meron naman talagang bagyo na dumarating, 'di ba? Iba din ang klima dyan sa Pilipinas. So yun din, one of the causes din iyon, no, na kung bakit heavy rain siya, hindi ba abot-apan yung tubig. So isa din iyon na dahilan. Pero parang lang talaga, ito is first time na nangyayari na grabe talaga, no? Grabe talaga kasi pati road nawawasak, parang siya ba? Yun na nga, parang maisip natin, katapusan na talaga ng mundo kasi, di ba kailan lang nag-earthquake, tapos flood na naman, di ba, overflow. Ayun. Okay. So, may mga balita tayo kung may mga Pilipino na affected or namatay dun sa mga pagbaha Yes. na yun, ma'am? Wala naman na-declared na namatay. Affected lang talaga some of the houses, and then syempre baha siya, so maraming na stop yung mga trabaho. So yun din, isa din yun, sir, na talagang mahirap, no. Pero sa ngayon meron naman talaga tayong gobyerno na may assistance, no. So konting lang, tiis lang. So maybe maka-recover ito. So some of the 3 weeks or after 4 weeks, 1 month. So malalaman na lang natin to, pero siguro meron pa yung sa mga namatay, sir, is pa yan, madagdagan yan, no. Kasi sa ngayon yung mga matatanda kasi is
naghihirap sila dahil 'di ba sa baha. So syempre yung kondisyon nila sa katawan hindi sila tawag nito sir, hindi sila comfortable no na nagbaha diyan tapos ganito ang tubig tapos walang mahigaan no kagaya ng earthquake no. So talagang hirap talaga makausad no. Ayun. Okay. Pero yung Prime Minister ng Japan, bumisita na doon sa mga area kung saan tinamaan ng mga pagbaha, ma'am? Yes sir. Actually naman 'yan, tawag nito sir, yung madali lang ang nila, talagang pumupunta sila kaagad no kahit na busy yung mga affected areas, mayroong pinapadala na tao and then kung kasi baha siya, hindi talaga siya sumusubsob sa baha, no? Pero pumupunta siya sa lugar na yon na mag-inform sa mga LGUs, government agencies na anong problema diyan, ganito ganyan. So fast ang recovery at saka proseso kung ano man yung mga problema. Ayan. Sige. Anyway, ma'am, baka may mensahe ka sa mga pamilya mo dito sa Pilipinas. Go ahead, ma'am. Hello Philippines. Hello, happy birthday to Arnold Tan. Okay, God bless always. Hello to my family, Omega family and the neighbor for North Point, no, sa mga guests natin from Marawi. Hello, and then Arin Omega, Japit Flores, Rolando Omega, Tata Omega, and my brother Lole Omega. And to all my kababayan sa OFW, kung saan man kayo ngayon, sa mga affected na may baha. Okay, Dayan Wachi sa Chiba, ingat ka dyan, ma'am. Okay, so laban-laban lang tayo. Salamat. Ayun, sige, Ma'am Clarissa, Sauri Omega International International News Correspondent, Hamaya area Makabumbo, Hitoro, Japan. Thank you so much, Makabumbo. Oras nato, nabili nato, Makabumbo, hining 9 minuto sa nakalabay ito na last 9 na ito na aga niya pagbalik nato, Makabumbo. Pinapay ito nato mga balita, pag-isgutan, piraring ang pahinom, standby. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala na mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates ka ng papabaguliwa at ang kamatuuran. Tutukla din niya Bombo Radio Tacloban para iba pa nga mga pamaagi. May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas. Ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens. Ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions. Kaupo nitong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaawat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdum inhatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hitong tubig, labinayan na nga panahon. Aadi itong pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo panimalaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtututbrush. Ig-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyas. Magsalo din tubig kung nauran. Magtipid kita ang tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Paano ba mag-fact check ka Bombo? O sa diniin ano ba ang motibohan igin balita? Ini ba in agud nga maghatagin sakto nga impormasyon o ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalatin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat agud nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check ka basahaan kabuusan nga artikulo diri lan headline ngan iwasig hapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims
Usala iniha mga pamaagihan pag fact check. Tutukla iniha Bombo Radio Tacloban aparahan iba pa nga mga pamaagi. And household energy saving habits ha mga urban communities in kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo ha kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugadan financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip din ni ang pagmamanage san paggamit han appliances, pagpaparong iton mga suga, pag-regulate han mga home temperature ngan iba pa. Hapadayon niya paghitaas sa presyon lana kada turo importante. Planuha ang mga lakat nga dudrungana ang mga karadtuana. Magkipag-carpool o gumamitin pampubliko nga sarakyan kung posible. Kung hara nila ang kakadtuan pagbaktas, makakatipid ka na, makakabulig ka pa. Baltok nga pagbiyahe tipid ha gasolina. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adian pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, piliin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kon okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar paran pakipag-istorya. Maging tinuod ngan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Pahinumdom ha aton nga tanan, ayaw pagtuod ha fake news. Likaya niya tumuod yan magpauwat ha mga nagsasara nga impormasyon, labi na gud sa social media nga nagdudurot lahing kasamok kan kahadlok ha katawhan. Hebaruingan igberipika anay tikang halihiti mga sources ngan pages ang mga nababasahan, nakikita nga nakukuha nga impormasyon, agod niya makasigurado. Maaram ka ba nga may balaod nga nagahatagin zero tahin uman nga nagpapasarangin sayop nga balita o impormasyon? Maging responsable nga maghinay ha mga ginpopost o ginshare nga impormasyon ha social media. Pagkuryentipid kita mga kabombo, igan plug o hulbuta ha mga saksakan ang mga electrical appliances nga diri naging gagamit. May mga electrical appliances sugad itong television nga nakonsumo lagi hapon itong kuryente. Bisan diri na inigin gagamit. Gintatawag ini nga phantom load para sigurado kita nga diri na good makonsumo itong kuryente. Hatak na nga diri naging gagamit ini nga electrical appliances, igan plug o tanggala ha mga saksakan ini. Ini nga pahinumdom induro tayo han Bombo Radio Tacloban. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sang late importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuri unin maupay ang impormasyon. Kita ako ninuba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod mga kilala na mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon kung may nabay ni bagong updates. Bombo Hanay Big Time. Balik kita ito natin taramdaan na Bombo Hanay Big Time oras natin. Bilin natin makamumbo hining 16 minutos sa nakarabay ito na nas 9 ito naga. Inin ka natin pirapay ito natin mga balita o rimang rawon natin makamumbo yan ang aga. May pagisumpa inin iton inin kaso nga igin pasaka kakulop makamumbo. Inin dinihan National Bureau of Investigation NBI dito makabumbo inin pag-file iton kaso didi makabumbo hiton inin usah iton mga black timer ha actually inin gin pasakaring kaso iton direct assault, grave threat nga attempted murder ni San Miguel Leyte Vice Mayor Stanislao D. Sabdao Jr. nga natin advisor nga consultant makangay Hil Tamayo. Tamayo inusa hiton mga media personality ginaaligar nagpapaluyo hiton assassination plot or pagpatay ka na San Miguel Leyte Mayor Attorney Norman Sabdao nga naton iya executive assistant. Subay makamumbo hiton opisyal nga pamahayag hiton National Bureau of Investigation Regional Office No. 8 na nakophi Tamayo didahan nakalabay nga Agosto 13 2026 hagin dumara nga entrapment operation ito natin mga otoridad.
Ha impormasyon di da Makabumbo, usang anay empleyado itong munisipyo itong San Miguel Makabumbo ang ginaaligar bayaran para patayo ni Mayor Sabdao nga nito nga naan gunman mismo ito nagtudlok ha pangilalaan iton mga nagsugo ha iya. Makabumbo hapag investigar ito naton mga otoridad na isabutan nga ada 80,000 ka pesos ang bayad na gunman para ito assassination plot kada biktima. Diin nahatag na inisyal nga bayad nga 10,000 ka pesos samtang nakatalaan naman untay hatag hin personal hini Tamayo ang kadugangan nga 10,000 ka pesos iton mga gunman. Yan nga tak nagkakaupod naton Makabumbo ito na municipal mayor ito na San Miguel Leyte Attorney Norman Sabdao. Mayor maupay nga live kita Bombo Radio Taklo bari Bombo Venus, good morning. Opay man nga aga Bombo Vince, sugad man aton man maratihan aton taramdan, Bombo Radio Tacloban. Ayun. Mayor, inin nga plano pagpatay ha imo, inin naisabutan mo inin Mayor ang mga naglabay nga adlaw, paano ni mo inin nasabtan nga maeda plano pagpatay mo? Siyahan Bombo Vince aton ginahatagan hin pagdayaw ang makakarahom nga Dios. Ay laro maniya kaluoy nga dako nga grasya nga naprotehiran pa ang aton kinabuhi, tika ang plano pagpatay ha aton. Rason nga ginahatag ko ay tanan ang himaya ng pasidungog. Bombo Vince na haakon kabugusan iton pagserbisyo di dihabong iton San Miguel Leyte. Samtang dirilay ni amo ang akon ginagian nga death threat. Bisan pa na akon first term and second term, may dako nagihapon death threat nga ginagian. Pero inihiya, ginconsider ko ini nga unusual, diri ko ginlalauman. Tungod kay waray man good baga Bombo Vince rason nga mapaso nga mga accomplishment namon didi nga baga mga sindikato nga amon baga nagkasasabod. Pero hagrasyahan at makagarahom, nagpapasalamat ako Bombo Vince nga ini nakuha ini nga gunman rason nga ini nabaraan namon ini nga plano pagpatay aton ngan mahuman naton Bombo Vince mapailarom hin hagid ng investigasyon gamit ang aton didi inin local police. Nakuha na nira ha era poder ang gunman. Nakita ha naton local PNP nga highly credible. That's why ha era disposition din papaghirot kita Bombo Vince nga aton liwat inigin desideran nga aton ini dadon ngadto ha National Bureau of Investigation Eastern Visayas para tibuay ipailarom ininirahin masalarom nga investigasyon tungod kay inin kabahin iton mandato iton NBI nga protehiran iton mga public officials nga human hito nida Bombo Vince nga na establisar han NBI an moral certainty han hulgahan pagpatay han aton kinabuhi inin nakita liwat han NBI nga highly credible ang mga ginasoy nga mga personal knowledge ang gunman lakip tida Bombo Vince ang mga audio recordings nga exchange of messages nga bisan pa ang partial payment Bombo Vince nga inin ginsyahan na ginpadarapi na aging Gcash account ni Mr. Hil Tamayo. Di na nakita Bombo Vince ang mga operatiba nga ng iba pang era mga nautingkay nga mga informasyon era investigasyon nga ako nga alkalde nga habungton San Miguel Leyte ha tinuoray in may adagayod ginaatubang nga hulga ha kinabuhi. So that's why Bombo Vince sa era operasyon na nakuha nira ini nga Mr. Hil Tamayo samtang naduhol han kwarta nga diini nga additional partial payment nga dihan han gunman. So dito naton Bombo Vince ginpapasalamatan liwat naton ang NBI Eastern Visayas ini nga era dagmit nga aksyon hinungdan nga inin nagkamayada yanahin pagkaborolyaso ito nga plano hapagpatay haapon nga sumalahan disposisyon Bombo Vince sa NBI Eastern Visayas inin ginsalawaran ni rahin kaso nga attempted murder, direct assault nga hin grave threat hi Mr. Hil Tamayo nga na-inquest ni naman hiya nga sugad man Bombo Vince sumalahan hikay nira nga mga ebidensya han era hilarom nga investigasyon lakip han pagsalawad ini han aton National Bureau of Investigation Eastern Visayas amo ang personalidad han Vice Mayor nga nalingkod yan na didiha San Miguel Leyte. Ayun. Okay.
Ano kinikita hiningar? By the way, Hil Tamayo is dati empleyado LGU na napili mo ini como head no sa inin division dida, Mayor? Yes, Bombo Vince, ini nagkaput inihiyahan Public Employment Affairs Office didi habungtod San Miguel Leyte nga inihiyain naging sumulod kami in contract of service nga iya tungod ha may daman hininiya news desk nga in social media outfit ngahin ang una may daman hininiya radyo ha Barogo Leyte nga lately nabaroan ko nga waray nga natulisensya asa nga nagsara rason nga nakuha ito namon di diha ilarom in contract of service nga iya po amon responsible entity para ang promotion ang amon mga tourism and development habong to Bombo Vince. Pero ang nagligad nga Enero December 2025 gin-terminate naton Bombo Vince ang iya employment nga diha munisipyo rason nga gingamit ni Mr. Hil Tamayo ang aton ngaran nga amo permanente ang iya paon han iya ginsulod nga mga inin transaksyon ha mga barangay di San Miguel Leyte resulta nga may trust and confidence nga gin-extend ang mga kapitan tungod kay gingamit man yan aton ngaran when in fact Bombo Vince wala kita ito di kalabutan ngan sugad man Bombo Vince gin palabad saan liwat niya ang munisipyo San Miguel pinagi iton pagpakilala nga diha iba pa nga aton mga media outfit at Tacloban nga hiyain inin Assistant Chief Executive mga sugar ito Bombo Vince pero nevertheless ang iya fraudulent transaction entered upon gamit ang naton ngaran rami to Bombo Vince nga gintangkal ka ito hiya di abungton San Miguel Leyte hadtong December 2025 kung dira ako baga nagsasayop sugar ito Bombo Vince. Okay. Ano tim kinikita ni? Kasi Mayor, magbugtula ka mo hit Vice Mayor pagkaya na although mga legasyon pa man lainin ano kinikita? Away ha politika or ha pamilya la ini Mayor? Bombo Vince, waray kami problema ha pamilya. More on politics luguditak nakikita in the performance of my official duty. Kay there are instances Bombo Vince nga of course ako ito ang nagpadalagan ha iya kay gingrogrom ito yan naton pagka mayor pero tumarihas inihiya han mga plataporma nga ginduduso han amon di political party kami to Bombo Vince nga nagpapamiting kita aton sangguniang bayan members nga sulod naton political party nga waray ta na ito iya igapil kay nagawas nga opposition naman hiya. In other words na impluwensyahan inihiyahan aton liwat di mga opposition politika nga kabutangan, well, it is his choice. Man ito baga karakterit di Bombo Vince. Ngan aton mga barangayan, mga ginaaligar dito nga nasisina liwat ini nga Vice Mayor kay waray ini baga may invitar. Ngan iton iba pa nga mga programa ngahin mga project kay laram iton Office of the Mayor. Bombo Vince, kabutangan iton local government, if the program is sponsored by the Executive Office, diri ito hiya programa kanang kabugusan iton munisipyo, that is a program under Executive Office, karog sigon dito, option iton Mayor kung i-invite kara o diri. So, bagasugan ito, Bombo Vince, ang baga nakikita naton, it's more on performance sa naton official duty kasi nahon, tungod iton aton trabaho di diha munisipyo rather than personal or family kay wala man kami hitugod nga baga sugad dito nga kabutangan pero ini nga politika naging rason ini nga baga naapektuhan diwat ang relasyon ka magpamilya pero kung baga separate nga family problem wala po Bombo Vince negative po ito ya nevertheless Bombo Vince ini ginrespetar naton ang NBI Eastern Visayas kay gintubyanta naman ini nga traera para ang mahugot nga investigasyon. So resulta ito nga era disposition amo gihapon ang pagpasaka han sugad nga mga kaso habas mayor di habongton San Miguel Leyte. Okay. Yan na ano't inin kabut. By the way, kun waray lumutaw inin assassin, diri ka maarang may threat ka nga na kinabuhi, Mayor? Blanco ka? Yes, Bombo Vince. Butaka ako. Waray gud ako aram nga may dasugad dito nga threat. Kay una, Bombo Vince, mahirap kita hinduro ito naton di mga decision making. Ginbabalansin naton nga ni kaduha. Inindiri man kita perfecto kay tawula kita pero nangangalagad kita ha Ginoo Bombo Vince. An aton batasan nga mahimaya naton ang Ginoo. Inindiri kita nagdadang kulo sin mga desisyon didi puro sinipinasika din pagampo ngan mga
pangarabah nga hatagan kita permihin wisdom. Ito nga nakalasan kita hini Bombo Vince nga kung waray good makuha ang ganman, posible good Bombo Vince nga nagmalang puson ang pagpatay ha aton. Pero again, I ascribe praise and glory ha aton makagarahom nga nadiskubrihan nga may ada inin assassin nga in-hire para pagpatumba ha aton. Okay. So, yan na, inin nakalabay nga mga panahon, Mayor, nga nasta pagkena, warihunong iti sulod-sulod ang mga barangay, pag-monitor ito ng mga barangay sa Kapitol San Miguel, yan na posible malimitahan na ini nga imong mga movement tungod ini nga threat, Mayor? Oo. Bombo Vince, diri liwat. Diri kita nagtatalaw, nga diri ito makakabalda. Iton aton dedication ng commitment paghatag ng serbisyo nga ginkikinahanglan iton aton mga bungtuhanon. Sa rin ko pa Bombo Vince kon an aton dinhimo nga pagserbisyo hakatawhan ang San Miguel. Ngan paghatag nga tanan nga akos na kon mahimo para hindi nga amon higugmaon nga bungto. Kung ang kabalyo ito dida kinabuhi o kung kamatayon, Bombo Vince, ako na naiyakan, sharing ko pa ang mamatay ng dahil sa'yo. Yun. Anyway, ihatag ko tigayon na inin Mayor, itong imo ginhatag nga oras sa Bombo Radio. Ihatag ko tigayon mo, mensahe nga dito natin mga San Miguel noon. Go ahead, Mayor. Bombo Vince, nananawagan kita ha aton mga San Miguel noon, nga magpabilin kita nga kalma, inin an iyo alkalde, in kalmado naton nga gina-approach ini nga aton hulga kinabuhi nga ginaaligar nga pagpatay aton nga naton ini gintutubyan na aton makagarahom nga nutrohon ko diri ini makakaapekto hiton aton serbisyo luyo nga naghihirop kita pero igahatag naton ang serbisyo nga iyo ginkikinahanglan buligi ako niyo nga oy ko pud ako niyo ha aton pangaraba aton makagarahom kadiri magmalang puson ano man nga mga puwersa mga politikanhon nga mga panoyo pagpatay ha aton tungod kay maaram ka Bombo Vince pwede inisakyan hiton aton mga legitimate nga political opponent nga diabong titon San Miguel Leyte ang mga burobligla kita pagampo nga mairayo kita kataragman luyohan naton ginhimo nga pagdidikaran aton kinabuhi ang ngaran ng public service nga balusan kita ang aton makagarahom untangan niya paangbit niya kaluoy nga panalipuran kita karatan. Bombo Vince, damo nga salamat. More power ang Bombo Radio Tacloban. God bless us all. Thank you so much. Sina ikaw, Mayor, makabombo, Attorney Norman Sabdaw, ato nakaupo dyan ng taknay, ito natin taramdaan, Bomboharay, big time. Oras na ito, nabili natin, makabombo nga 30 minutos sa nakalabay ito na last ito na, pagbalik natin, di kita Philippine Coconut Authority, presyo ito na lugit, makabombo, tagpira yan na, nga, of course, kanina nag-headline pala ako, may mga komento na nga di, may dakono mamaralit iton Kopras control iton price, di rin nagsusunod iton eksakto nga presyo, pwede ba kuno ma-check at timbangan? Okay, buntay ni makakaupod natin iton Regional Manager, iton Philippine Coconut Authority, Regional Office number 8, hangaran din makabumbukan inin attorney, ito nakbaga lista rin ito na kan Attorney Marlon Tirado, makabumbo. Itong Regional Manager 3, Philippine Coconut Authority Regional Office number 8. Pagbalik natin, oras natin, nabili natin 31 minutos sa nakalabay. Ito alas 9 Turaga, standby. Pabalik kita piraning ang pinundom. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Habot nga ang tensyon na Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lanangan kuryente. Sanglit, tikangan hapanimalay, parungan suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya, ngan ibani ang paggamit han aircon. Tigamni, ang simple nga pagtitipid yan na, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason. Aadi naman kabombo, ang pera nga pwede naton buhaton na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya.
Hakada pagluluto, siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiban ha cooking time. Paghahatag hinhalawig nga oras ang mga frozen food nga mag-defrost san ulutuon. Ngan paggamit ang mga microwaves kumpara naman ha mga electric ovens. Kung posible, ha mga rural households na gamit iton air dry o iton simple nga pagpapamaragamit iton sirak hagawas. Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin. Pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. May one pot wonder na luto with Sarsaya. Ang Sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, pinapalikan. Pag nandyan ang Sarsaya, may sarap at may saya. Saya! Kapit ang sarap, kapit ang saya. Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin. Anayad ni Sarakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan ang sobra nga karga agud diri kumusog ang konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga Sarakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express sa nimo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radyo Tagkalooban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayi ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving ako. usa nga Basta kinahanglan. Gardenia, masustansya. Masigla, malakas ang pamilya. Masigla ka sa ko. Basta Gardenia. Masigla ka sa ko. Ang Gardenia, mas ma-vitamins, mas ma-minerals, mas masustansya. Fresh pa, mas sulit, mas sarap. Masigla ka sa amin. Basta Gardenia. Habot nga ang tensyon ng Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sanglit, tikangan hapanimalay, paro nga ang suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit han aircon. Tigam ni, ang simple nga pagtitipid yan na, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason. Aadi naman ka bombo, ang pera nga pwede naton buhaton na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya. Hakada pagluluto, siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiban ha cooking time. Paghahatag hinhalawig nga oras ang mga frozen food nga mag-defrost san ulutuon. Ngan paggamit ang mga microwaves kumpara naman ha mga electric ovens. Kung posible, ha mga rural households na gamit iton air dry o iton simple nga pagpapamaragamit iton sirak hagawasan mga panimalaya. Pero laini ka bombo ha aton energy saving tips nga pwede buhaton ha aton mga tagsa-tagsa panimalaya. Hausa lang nga-click ka aton mga screen and pwede na makapagtikang hin live videos, mag-post in photos ng status, kalakip na ang aton lokasyon. Iniin kapartinahan aton pan adlaw-adlaw nga buruhaton nga hausa nga sayo pa, and pwede na maipagawas ang imo personal nga impormasyon. Ngan dako naman ang posibilidad nga magamit ini, han may ada maraot nga mga intensyon. Magin mabinantayon ha pag-a-accept o pagdi-decline han mga friend request. Pwede mo gihapon nag-customize ang imo privacy settings. Magin mindful ha imo mga ginpapan shares with gihapon ang imo lokasyon o adresa. Ayaw nga ayaw gihapon ig-post ang litratohan imo passport o credit card information. Huna-huna ang imo ig-post online in magpapabilin nga adaha online hasta hiton kahasta. Iniin pahinumdom at tikang Bombo Radyo Tacloban na.
Beat the heat sa tag-init. Aadyan mga dapat buhaton yan ang mapasuan aton panahon. Likayan sirak labi na tikang alas 10 iton agang nga alas 4 iton kulup. Magsulutin manipis ngang komportable nga mga panapton. Magbalon perma Boom, boom, Bombo Hanay Big Time. Balik kita teratun taramdana bombohani big time oras naton beri naton makamang bering 37 minutos na karabay alas 9 talaga standby ton Eastern Visayas State University check ko arit ton linya makamambo hiton Philippine Coconut Authority Regional Office number 8 pagisumpay makamambo iteraton inin buying price hiton aton inin lugit dini makamambo haaton ha Region 8 so of course rimang rawon tagyapon ini makabumbo pagkaya na mga activities hito na Philippine Coconut Authority. Yan na nga ininatak na kakaupod naton makabumbo. Ito na Regional Manager 3, hito na Philippine Coconut Authority Regional Office number 8, Attorney Marlon Tirado. Sir, magandang umaga. Live tayo sa Bombo Radio Tacloban sa ating mga listeners and viewers. Good morning, sir. Magandang umaga rin po. Okay. Sir, regarding dito, sir, sa ating monitoring sa prices natin ng Copra, magkano ngayon, sir? Ang natin, ang ating Copra naman ngayon ay nasa mga 48.92 sa Millgate at 36.21 naman sa Farmgate. Okay. Anong pagkakaiba, sir, sa Farmgate, sa Millgate, attorney? Ang Millgate ay yun na yung presyo doon sa mismong planta. Okay. At yun ang mga Farmgate ay yun yung presyohan doon sa mga namimili ng kopra. Ayun. Okay. Attorney, kanina, before tayo pumasok, may mga nagtawag sa atin na may monitoring daw po ba kayo sa mga timbangan ng ating mga namimili sa mga munisipyo, sa mga bayan-bayan, attorney? Yun ang wala. So hindi nyo sakop, attorney, kumbaga? Oo. Or ano, sakop nyo pa ba ito? Oo. Ang kasi yan nakalagay kasi yan sa ano ba tong local government code? Na RAC, ano ba to? 7160 ba yan? Basta local government code, nandun na yan nakalagay doon na yung monitoring ng mga sa Copra na nakalagay doon yung yung moisture content. Okay. Ay nandoon sa ibinibigay na sa mga LGUs. So malamang kasama na rin doon yung siyempre yung mga pagtitingin ng mga timbangan. So yung monitoring, sir, doon sa mga timbangan is nasa LGU na. Sakop na ng LGU. Since na yung monitoring ng moisture content ay nandoon naman sa LGU, malamang kasama na rin doon yung monitoring ng mga timbangan. Okay. Itong marami namang tao yung itong LGU, sir, nagre-report din sa inyo kung magkano yung mga buying prices, sir, sa mga munisipyo, sir? Ganon? Hindi naman. Walang kami ay meron kaming mga monitoring na sarili naming monitoring as to prices. Okay. So, dito daw sa Babatngon, sabi dito sa Babatngon, 32 to 36 pesos per kilo. Pasok pa ba yan, sir? 36 nga ang average. Ayun. Okay. So, ano ito, sir? Bumaba ngayon, sir, yung presyo natin ng Copra or tumaas? Actually, medyo bumaba na nga talaga sa ngayong taon, halos mga 12 pesos ang ibinaba o 10 to 12 pesos ang ibinaba niya sa presyo. Bakit daw, attorney? Kasi nung mga bandang January, ang average pa natin ay 41 sa Farmgate. So ngayon naman ay nasa 36 o so baka 5 piso lang, Mga ganun lang naman. 5 to 10 pesos ang binaba niya. Okay. Ano yung rason nito, attorney? Yung demand medyo mahina or ano? Siyempre, ang isa sa mga nakitang dahilan dito, yung biglaang pagsuspindi ng
implementation ng B5, no, yung increase in the biofuel blend from B to B5. Okay. From 2% ng diesel, from 2% ng biodiesel to 5%, nasuspindi kasi yun eh. Mhm. So nawalan ng local market. Mhm. So isa yun sa mga tinuturong dahilan. Tapos ang usual naman na dahilan siyempre, yung paggalaw din naman sa international market ng mga coconut ng oil commodities. Mhm. Okay. So, yung kakompetensya natin, sir, na ano yun? Palm oil ba yun, sir? Oo, tama ba? Palm oil. Oo. Yun yung medyo nakakapahina, attorney, ganon? Mhm. Usa pa yun? Depende kasi yan sa sa demand ng world market sa oil, sa vegetable oil. So, ang coconut kasi naman halos 2% lang tayo ng world supply, no? So, sumasabay lang tayo doon sa demand. So, kapag mababa yung presyohan din ng palm oil, medyo naapektuhan din naman tayo. Yung coconut oil. Oo. Okay. Dito sa Eastern Visayas, attorney, saan yung may pinakamaraming, kuprasa na attorney? Saang probinsya? Mayroon tayo sa... Marami sa Samar. Okay. Mayroon nga tayong oil mill yan, Northern Samar. Halos buong Samar naman ay maraming nyug, no? Sa Leyte naman dito ay nandito sa mga bandang southern part. Diyan sa Baybay, no? Baybay area at saka southern Leyte. Pero dito sa ating mga nyugan, attorney, wala naman mga sakit, no? Yung kukulisap, yung mga, ano ba yung mga tawag na yung dati ng mga sakit na yan? Negative? Monitoring natin? Mayroon silang paminsan-minsan na mga, hindi naman nawawala yung mga peste, nandyan lang naman yan sila. Kaya lang naman yan nagiging, kapag nagkakaroon na ng imbalance, no? Mas marami na sila kasi dun sa mga kumakain sa kanila. Kasi yung mga peste naman natin sa nyog, mayroon din yan silang mga natural predator, yun yung kumakain sa kanila. Ngayon, kapag masyado na silang madami, ay impact na rin yung ating mga predator. So, nagkakaroon ng outbreak. So, doon tayo pumapasok para magkaroon ng intervention, no? Dito sa Eastern Visayas, ang meron tayong kukulisap ay nandito sa may Samar, no? Sa may Salcedo. Eastern Samar. Pero naman sa manage naman, medyo hindi naman siya kumakalat. Hindi naman ma-apektar, or hindi naman kumalat, hindi naman masyadong nakaka-apekto, attorney, no? Okay, opo. Na-manage. Manageable, okay. Dito sa mga fertilizer naman tayo, attorney, may mga ibinibigay ba na fertilizer itong PCA sa ngayon? Ang primarily po na ibibigay natin ay asin, no? Agriculture grade salt fertilizer or AGSF. Yan po, marami tayong pinamimigay ngayon. Kasi ito naman ay napatunayan na nakakatulong siya sa pagpapadami ng niyog at pagpapadami ng bunga at pagpapabigat ng bunga. Yun, oo. So, dito, attorney, sa dito sa mga binhi naman ng nyug, attorney, itong dwarf na sinasabi, may nagtanong kanina kung may available ba dyan sa office, attorney? Mayroon kaming mga available na bagong deliver, pero tag 5,000 lang yun bawat probinsya, 5,600 yata. Medyo yung dwarf kasi ay medyo hindi pa masyadong available dito sa atin kasi karamihan pa nga niyan kinukuha pa natin sa Mindanao. Doon tayo bumibili. Pero meron kami available. Kaya lang araw-araw kuha dito ng mga ang dami nga kasi dito sa medyo mismo opisina namin, ang dami meron dito kaya lang ang dami nang kumuha itong mga nakarang araw eh. Ewan ko lang kung may natira pa. Ayun. Anyway, Paibako, attorney, itong 40th National Coconut Week Trade Fair dyan sa Kadiwa ng Pangulo daw August 17 to 20. Tama ba, attorney? Oo. Nagkaroon kami ng opening kahapon. Dito lang to sa Regional Office Ground
Bali, dati naman kasi dito na may kadiwa ng Pangulo, no? So bali, sinama lang namin dito. Bukas naman siya hanggang hapon, hanggang sa 20. Ano mga tinda Ayan, dyan, oo. attorney? Ano mga tinda? Oo. Kung ano-ano mga iba't ibang mga coconut products, no? Food at saka non-food. Mula sa 7 probinsya ng 6, no? Na probinsya ng Leyte. Ay, ng Region 8. Parang trade fair na yan, attorney, no? May mga booth dyan, tama? Oo, meron po. May nagtatanong dito, may tuba daw kuno, attorney? Meron po. Maraming iba't ibang klase ng bahalina dito. Oy. Ano yan? Galing sa Barugo, attorney? Meron po. Pero iba't ibang klase ng tobacco. Kasi 6 na probinsya to eh. So meron galing sa Northern Samar, may galing sa Western Samar, o meron dito sa Leyte. Meron din Southern Leyte. Uy. Ano ito? Mga product, attorney, na galing sa Nyug, tama? Oo. Opo. Nakikita ko dito, may mga bag pa. Tapos may sombrero pa, attorney? Opo. Sige, ibigay ko pagkakataon, attorney. Invite yung ating mga nakikinig at nanonood ngayon na pumunta dyan sa trade fair na yan. Attorney, go ahead. Okay po. Inimbitahan po natin yung ating mga kababayan na magbisita rito sa ating Coconut Week at Trade Fair. Nandito lang po to sa Baras, Palo, Leyte. Nandito po yung kung magja-jogging kayo dito, kasi maraming nagja-jogging dito, pwede po kayong dumaan dito at bumili ng aming mga produkto ng ating mga magniniyog. Ayan. Ayan, mayroon din mga gulay po dito kasi kasama rin namin dito yung mga kadiwa ng Pangulo. Ayan. So, anyway, at least naklaro. Attorney, maraming salamat sa oras ibigay sa Bombo Radio. Ingat kayo, attorney. Maraming salamat. Good morning. Maraming salamat din po sa lahat. Okay. At magandang umaga. Salamat. Mga kabumbo, attorney Marlon Ininatirado, mga kabumbo, ito na Regional Manager 3 na Philippine Cocoa Authority Region Office number 8. Oras naton, binin naton, makawining 48 minutos sa nakarabay ito na alas 9. Ito na pagbalik naton, pira pa ito naton, mga balita, pag-isgutan, piraan nga pahinomdom. Standby! Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Kuryente-pid tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo lagyap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off itong mga moderno nga smartphone. Ang pagbaya, hinakasaksak, hinmaiha, nagdudurot in trickle charging, nga nakakapapaso itong gadget nga nakakagarag hin kuryente. Ini nga pahinumdumin durot tayo itong Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin ino sa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan gito target ini. Sugan ang pagpapasarang sayop ng impormasyon, pagpo-post ng mga litrato o video nga ikakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabuli nga pag-report nga maundang na ang panaabuso. Stop cyberbullying!
Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante manggod in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radyo Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus, insyahan nga step para hiton healthy nga kababuason. Ayaw pagsige nga an stigma perdihon ka. Kaya ni HIV indiri nagidefine kung hino ka. Pagpatest. Madalila. Libre. Ngan confidential. Pagpatest na. #End the stigma. Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hiton pagpapautang. Importante nga may kasuratan kung di nakabutang ang rate of interest ngan kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot kagin babawal ang pag-angkon ha mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinahanglan nga igsubat saan gamit o mag-istorya ang mga partido kung igbabaligyan na laini. Aadi pa ka bombo, ang pirapahan mga low-cost behaviors naging kakalakipan na agud nga makaiba na pagkonsumuhan enerhiya, pagpaparungan mga sugangan electrical appliances kung nalakatao sa nga lugar hapanimalay o kung diri iniging gagamit. Gamitahin sakto ang natural light labi na kung haaga nga abrihan ang mga kurtina agud nga makasulod iton lamraga. Perala ini ka bombo, haaton energy saving tips nga pwede buhaton haaton mga tagsa-tagsa panimalaya. Yan na nga digital na ang mga transaksyon ngan instant na ang pagsha-shopping online, pagpapadarahin kwarta, ngan maginitong pagbibiling in love life. Diri gihapon mawawara ang mga parupanguwat ngan kawatan online. Ano ang mga red flags o senyales nga scammer ang imo ka-chat o ka-storya online? Red flag nga may kukonsidera kung mga karawat kahin mensahe nga nagdaog ka hinda ko nga kwarta raffle. Bisan kun waray ka naman may ginapihan nga promo. Ha pagpapadara naman in kwarta, red flag kung magkaiba ang ngaran han imo ka-istorya, hangaran han bank or account nga papadadan mo hin kwarta. Mag-ikmat ha mga scammers. Mga kabombo, ang paggamit in plansa and makusog nga nakonsumin kuryente. Ang plansa manggod inaabot in 1,000 nga 2,000 watts ang kaon hiton kuryente. Agod makatipid kita magplansa hindurungan ha usa kay gayon. Parungan plansa ngan gamita ang nabibilin hini nga paso hapag plansa ha mga gudti nga panapton. Gamitan eksakto nga temperatura subah iton klase iton tela nga ginpaplansa agod diri makarag iton kuryente. Ini nga pahibaro indurot ha iton Bombo Radio Tacloban. Stress sa mga butang-butang, usa ha mga solusyon ang pagkaturog hin maupay. Be consistent, katurogin sakto nga oras kada gabi ngan pagmatahaaga hin parehas nga oras. Cozy up kung posible, katurogin mamingaw ngan masirom pero relaxing ngan komportable nga temperatura. Pag-set hin screen time, limitari ang paggamit hin mga electronic devices, sugariton computers ngan smartphone. Bombo Hanay Big Time. Balik kita ito natin taramdaan, Bombo Hanay Big Time oras natin, nabinin natin mga kabombo, hining 5 minutos sa nabagalas sa Jetrag at check waret ninyo mga kabombo, ito Information Office sa Eastern Visayas State University. Kakulop, nagtikang itong klase, mga kabombo, mga eskulahan, pero yan na, may danira celebration na dahil, mga kabombo, ito kanan Eastern Visayas State University. Kung ano itong mga highlights, nagkakaupod natin, Mama Jeanette Ruedas, Mama Opay Ngaga, live kita Bombo Radio Tacloban, natin mga listeners and viewers. Good morning. Yes, good morning, Bombo Vince. Sugad man nga tanan nga mamarating nato no ha Radyo Bombo. Ayun. Ma'am, ano't mga kakulop, tama nag-start ang klase opening, ma'am, EBSU main campus. Yes, tama Bombo Vince no. So kakulop officially nag-start na ang aton klase. Ang mga estudyante balik na dinhi ha eskwelahan. But of course, an aton pag-open han classes kinsabayan liwat naton han aton charter celebration han EBSU ika-22 katuig han aton pagiging universidad na no. So aton ito yan naging sa celebrate. So may kita duro dilain nga mga activities sabay hitong pag-open in klase nga nagkami ada kakulupin in activity para hiton mapasok nga pagtapo ini nga aton mga student.
sa pag-startan klase. But bisan may da kita mga activities in between, no? Nagpapadayon ang klase. May da gimbubuhat nga klase ang mga students with their teachers. Opo. Oo. Pero ma'am, wari pa ito baga ka-istorya. Hey, kung halimbawa, mapasot panahon, kasi hapag kaya na, bisan waray sirak, madanggait panahon, naripat kasabuti mo kung magkakadahin online nga klase, ma'am, negative ba? O tinuod iton Bombo Beans, no? May adagad kita hiton na baga naka-monitor ito yanaan aton no universidad, binaan aton in charge at PRRM. Kung baga ma-experience naton continuous ini nga klase in weather, magkakami adaliwat kita ito yung pagbubuhaton ng mga contingency, no, nga pwede gihapon para sa una na tatabuan mga online classes. But as of this moment, baga continue lang kita ang klase din eh. Though tungod din nga aton activity, no, diri pa man continuous good nga may klase baga utod-utod. Pero aton itong ginmo-monitor, nakabantay po kita hiton kasi na-experience naton kakulop ada, no, may kita 42 degree ada to, no, naton heat index. Oo, heat index, so baga taas siya kaduro. So naka-monitor po kita ito naton university. Pero wari pa pronouncement, ma'am, kung ito natin mga estudyante, pwede hira diri mag-uniform, kung hay na komportable nga erek susulot, ma'am? As of now, wari pa man good require na iraan kuan an uniform. Labinahan mga first year, so magsusulot lang hirahin anything nga comfortable ha ira nga mga badog. Importante lang magsulot irahan ira ID para masabtan nga student ira dinhihan university, no. Of course kasi part gihapon na naton security measures para masiguro nga waray mga makakasulod nga diri man mga outsider. Although pero yan na kasi may mga visitors kita na napakadi, bibilingan gihapon ito hirahin ID. Importante may danira identification. Okay, na-mention mo security, ma'am, usot mga threat. Ano ka hugot it security ito Eastern Visayas State University, sa main campus, ma'am, ang mga master nga estudyante. Yes, upon hiton era pagsulod, din check kung may danira identification, din kita nira IDs, din check gihapon era dara nga mga bags. May dagihapon o sa lang nga gate ang ginaagian niya na parahan mga sarakyan, mga employees, and usala po ito yung gate, adan entrance and exit para ito mga employees na may dasarakyan. Ayun, oo. So anyway, dito natin mga first year, ma'am, may data ka kung ano kadamo yan at baga nagsulod o? Or, kapag kaya na, natin nakuha nga dito, it's more than 8,000 ng mga student po. And first year student po natin nga nakasunod, nga na-enroll po din nga EDSU. 8,000, pero, well, kung kikitaon natin, ma'am, kabutang nga ini, iba na siring, tuhay na ba't klase, kung ma'am, na-mention mo kanina, kung di makaurulang activity, may klase, ma'am. Yes po, may klase po kita na in between yung mga activities. Dari man hiya bugos nga adlaw may activities. So like yan na may athletic. So andiri man bulig may da kita klase nagpapadayon na po. Bali matatabuhin yung Bombo Beans, no, pag an activityhan kabataan nga involved nga tanan, di da pa po iton at era uswag iton pag welcome na era. So and usually kulop naman po ito hiya after classes gihapon ito hiya. Asya. Sige, hatag ka mo tigayon na mensahe nga dito raton mga estudyante. Welcome back na iton klase. Go ahead, ma'am. Yes po. So para naton mga estudyista, welcome back sa aton bag-o nga kuan, no, nga school year. And naman reminders din ng university, no, na always wear your ID kapag sulod na eskwelahan para masiguro na natin security. Kasi ang iba, nakakalimtan ng ID or nami-misplace siguro, medyo naiihalo ko dira gate. So, importante nga you always bring your ID SIM. Ayun. Sige. Ma'am Janet Ruedas, ma'am. Thank you so much. Oras sa Bombo Radio, mga pahinga. Good morning. Salamat, ma'am. Thank you. Mga salamat yapon, Bombo Beans. Good morning. Good morning. Mga kabombo, Information Officer, ito na Eastern Visayas State University, Imam Janet Rueda, sa pag-isop ay mga katong pag-abret ng klase sa uniform, wari pa man mag-announcement kung pwede di rin mag-uniform, ganito na klase kung face-to-face or kung may distance learning or online di na hindi makabombo. Kasi unan, mga kanang kapasot panahon, yung nare-reklamo rin mga estudyante nila. Nabibili natin ida, impunto las 10 na kinatunaga kaniyon natin partner ito natin.
Narito na ang isa sa mga mananalo ng Bombo Radio 60th Anniversary Limited Edition AM/FM Radio na may LED light plus 500 pesos cash. Oy, congratulations aton na inin para nagturaton pa promo mga kabumbo. Ha? Ituraton na special winner na kadagin 500 pesos cash nga naman radio set limited edition mga kabumbo. Congratulations. Taga inin Barangay 63 sa Cantacloban City gamit nga proof of purchase pure gold. Congratulations kan Margarita de la Cruz. Margarita de la Cruz, Barangay 63 sa Cantacloban City. Pa-claim iti pa-premier na Bombo Radio Tacloban. Maguhulat kami haimo. Tob-tob alas 5 niyan nga kulog pagdaray iton imo duha ka photocopy in valid ID para ma-claim iton imo pa-premyo. Kinakablas na kita, makabombo iton oras. Salamat ibago po, dangaran tulbugos nga puwersa. Iton Bombo Radio Tacloban. Nakaupo ni Bombo Vince Banson Vivas. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Dahil sa kasalatan ng oras, tayo ay pansamantalang namamaalam sa umagang ito. Hanggang bukas muli, umantabay, Bombo Hanay Big Time! Pa Radio Bombo! Anayad ni Sirakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan an sobra nga karga agud diri kumusog an konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga Sirakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express sa nimo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayi ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinom dumini, tikang nga Bombo Radio Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabat ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, nga kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabat kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga profesional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-88727. Tigam ni ka Bombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinom duminihan Bombo Radio Tacloban. Hapadayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ginkakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdum ha publiko nga magsunod. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Nicky Mart, Malasbaras, Tacloban, Palo Groceret, Palo Leyte, Renonet Variety Store, Palo Leyte, Eileen Paderno Store, Baras, Palo Leyte, Grocery Go Consumer Goods Store, Palo Leyte. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Kuryente-tipid tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo lagyap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging.
Bisan pa may da auto cut off iton mga moderno nga smartphone, ang pagbaya hinakasaksak, hinmaiha in nagdudurot in trickle charging nga nakakapapaso iton gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdum indurot tayo iton Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan gito target ini. Sugan ang pagpapasaring sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga ikakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabuli nga pag-report nga maundang naan pa na abuso. Stop cyberbullying! Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus, insyahan nga step para hiton healthy nga kabubuason. Ayaw pagsige nga ang stigma perdihon ka. Kaya ni HIV indiri nagdi-define kung hino ka. Pagpatest. Madalila. Libre. Ngan confidential. Pagpatest na. #End the stigma. Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hiton pagpapautang. Importante nga may kasuratan kundi nakabutang ang rate of interest ngan kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot nga ginbabawal ang pag-angkon ha mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinahanglan nga igsubat saan gamit o mag-istorya ang mga partido kung igbabaligyan na laini. Aadi pa kabombo, ang pirapahan mga low-cost behaviors naging kakalakipan na agud nga makaiba na pagkonsumuhan enerhiya, pagpaparungan mga sugangan electrical appliances kung nalakatao sa nga lugar hapanimalay o kung diri iniging gagamit. Gamitahin sakto ang natural light labi na kun haaga nga abrihan ang mga kurtina agud nga makasulod iton lamraga. Perala ini kabombo, haaton energy saving tips nga pwede buhaton haaton mga tagsa-tagsa panimalaya. Yan ang nga digital na ang mga transaksyon ngan instant na ang pag-shopping online, pagpapadarahin kwarta, ngan maginitong pagbibiling in love life. Diri gihapon mawawara ang mga parupanguwat ngan kawatan online. Ano ang mga red flags o senyales nga scammer ang imo ka-chat o ka-storya online? Red flag nga may kukonsidera kung mga karawat kahing mensahe nga nagdaog ka hinda ko nga kwarta raffle. Bisan kung waray ka naman may ginapihan nga promo. Ha pagpapadara naman yung kwarta, red flag kung magkaiba ang ngaran han imo ka-istorya, hangaran han bank or account nga papadadan mo hin kwarta. Mag-ikmat ha mga scammers. Mga kabombo, ang paggamitin plansa and makusog nga nakonsumin kuryente. Ang plansa manggod inaabot hin 1,000 nga 2,000 watts ang kaon hitong kuryente. Agod makatipid kita magplansa hindurungan ha usa ka higayon. Parungan plansa ngan gamita ang nabibilin hini nga paso hapag plansa ha mga gudti nga panapton. Gamita eksakto nga temperatura subah iton klase iton tela nga ginpaplansa agod diri makarag iton kuryente. Ini nga pahibaro indurot ha iton Bombo Radio Tacloban. Stress sa mga butang-butang, usa ha mga solusyon ang pagkaturog hin maupay. Be consistent, katurogin sakto nga oras kada gabi ngan pagmatahaaga hin parehas nga oras. Cozy up kung posible katurog. Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino.
Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ano itong nagawa ko? Kasalanan ko. Kasalanan ko. Patawarin mo sana ako. Alam ko, hindi mo ako mapapatawad. Kaya mamatay na sana ako. Hilingin mo ang kapatawaran ng may kapal para gumaan ang dibdib mo. Salamin ng buhay. Nilikha ng Diyos ang tao na mabuhay bilang isang salamin at ulirang sa mapagpalang pag-ibig. Kung ang tao mula pagkapanganak ay lumaki na ang hamon sa kanyang buhay ay ang mapagpalang pag-ibig, mabubuhay ito na may takot at sumasamba sa Diyos. Siya'y magiging salamin sa buhay ng mga taong matatalino. Salamin ng buhay. Sa panunulat nila Philip P.N.S. at Letty Astudillo Aquino at sa direksyon Lubimin Aquino Sr. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, hinahandog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, ihandog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country ang isa na namang kwento dito sa ating dula. Salamin ng buhay. Saan na naman nagpunta yung anak mo? Si Mira. May pupuntahan lang daw siya, sabi niya kanina. Nakipagkita na naman siguro kay Ansong. Ay nako, wala na. Gusto na ata mag-asawa. Imbes na mag-aral siya. Hindi raw niya hilig mag-aral. At ligawan ang gusto niya at ang nasa isip niya. Sa bagay, maganda rin na hindi siya nagtuloy mag-aral. Wala na. Gastos. Baka gusto niya lang magpabuntis. Ay, oo nga naman. Pero ano na lang kaya ang buhay nila kung hindi sila mag-aral? Ganon din si Ansong. Ano naman kaya ang hanapin mo pa kay Ansong? Masipag na binata. Masipag mag-ani at magsaka. Dalawa ang alam niyang pinagkakakitaan. At may minana pa siyang lupang sakahan, kaya yun ang pinagtataniman niya. Kontento na rin naman si Mira sa ganoong takbo ng buhay niya. Hayaan mo na. Buhay niya naman yan. Oo, pabayaan na. Pero ang mga apo mo naman ang magiging kawawa. Mira, matagal na tayo dito sa bundok na tambayan natin. Pero bakit hindi mo man lang masabi yung sinasabi mong mahalagang bagay?
na gusto mong ipaalam sa akin. Ansong? Alam mo, mula nang mabuang ugnayan nating dalawa, nagsimula na akong naghanap ng mga ninong at ninang. Ano? At yung pangarap natin na dito tayo magpatayo ng bahay. Nakapagpagawa na nga ako ng plano eh. Ganun ba? Oo. At nakikita ko na yung mabubuo natin na pamilya. Magiging masaya, Mira. Anso? Oo nga pala. Ano pala yung sasabihin mo sa akin? Ano? Bakit? Ansong? Patawarin mo sana ako. Bakit ka humihingi ng tawad? Wala naman akong alam na kasalanan mo ah. Meron. Malaki. Mira, ano ba yung sinasabi mo? Dahil lahat ng pangarap mo para sa akin ay hindi na matutupad. Ano? Hindi kita maintindihan. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Putulin na natin ang relasyong ito. Maghiwalay na tayo, Anso. Ano? Eto na yung engagement ring na binigay mo sa akin. Ibabalik ko na sa'yo. Pero bakit? Ano ang kasalanan ko sa'yo? Wala. Basta, maghiwalay na tayo. Ano? Hiniwalayan mo si Ansong, Mira? Opo, inay. Nababaliw ka na ba? Hindi ako nababaliw, inay. Bakit mo hiniwalayan si Ansong? Napag-usapan na ang pagsasama niyong dalawa. Anong rason kung bakit mo siya hiniwalayan? Pasensya na, inay. Hindi pa ngayon yung tamang panahon para malaman ninyo kung anong rason kung bakit hihiwalayin ko ang kasintahan ko. Meron ka bang tinatago sa amin? Magsalita ka. Gusto ko nang magpahinga, inay. Papasok na ako sa kwarto ko. Hoy, Mira! Saglit lang! Mira! Ano raw ang dahilan? Saus nakakahiya. Kinaansawng. Ayan nga eh. Hindi man lang nag-isip yung anak mo. Ayaw niya naman sabihin sa atin kung anong rason kung bakit siya nagkipaghiwalay kay Ansong. Inaalam ko nga. Kaso ayaw niya talagang sabihin. Ay, kakausapin ko siya ng maayos. Pero kailangan ko rin makausap si Ansong. Hindi talaga maganda ang ginawa ni Mira. Hindi niya man lang inisip. Nakakahiya sa mga tao. Ay, kailangang masabi niya yung mabigat na rason kung bakit siya nakipaghiwalay kay Ansong. Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio. Bombo. Mang Delphine, nandito po kayo. Oo, Ansong. Gusto kitang makausap tungkol sa ginawa ni Mira. Kami na ang humihingi ng pasensya. Mang Delphine, Hindi namin hawak ang utak ng anak namin. Kahit na pinagalitan na namin. Ano ba ang rason at bakit nakipaghiwalay siya sa iyo? wala akong alam na kasalanan ko. Ang kinakasama ng loob ko, hindi niya sinabi kung anong rason, kung bakit niya ako hiniwalayan.
Ayan nga rin ang hindi namin alam, Ansong. Pero, wala na akong magagawa, Mang Dilpin. Ayaw nang makipag-usap sa akin. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Kahit sino naman siguro. Talagang masasaktan. Oh, Mira, sweetheart. Bakit tinititigan mo na lang ang mga pagkain na in-order ko para sa atin? Kain na tayo. Pwede ba, Lucio? Huwag kang sweetheart ng sweetheart sa akin. Nakakahiya. Ah, kinakahiya mo ako. Kasi matanda ka na. Mas matanda ka pa sa aking itay. Hindi bali. Mayaman naman ako. Lucio. Huwag mo akong ikahiya. Dapat proud ka sana. Kasi ako ang boyfriend mo na ngayon. Pero... Basta, ayaw ko na ikakahiya mo ako. Sandali nga at ipaparinig ko sa mga tao na boyfriend mo ako. Ano? Hindi mo masisisi si Ansong kung bakit masama ang loob niya. Masakit naman kasi ang ginawa ni Mira sa kanya. Isa pa raw na kinakasama ng loob niya ay hindi sinabi ni Mira kung anong rason kung bakit siya nakipaghiwalay. Ano ba kasi ang totoong rason niya? Ay, kung kabaitan, wala akong masasabi kay Ansong. At kahit papaano, hindi naman maghihirap si Mira sa piling ni Ansong. Oo, ganun din naman ang iniisip ko. Kahit papaano, kahit iba man sila, basta sana may kaya. Pero, sige na. Kalimutan na muna ang sinasabing yaman. Dahil hindi lang naman kayamanan ang mahalaga sa isang tao kung minsan. Mas mahalaga pa rin ang tunay na pag-ibig na siyang nagbibigkis sa mag-asawa. Ay, totoo. Dahil kahit mayaman pa sila, kung wala namang ayos ang samahan nila, wala rin naman silang silbi. At wala rin silang tunay na kaligayahan. Ano? Boyfriend mo itong matanda? Opo, itay. Ayop ka. Ang kapal naman ng mukha mo. Ito ang pinalit mo kay Ansong. Opo, itay. Huwag mo akong lalaitin o pintasan, tatay. Ah, anong sabi mo sa akin? Tatay, kahit mas matanda ka sa akin? Wala kayong karapatan na husgan ako dahil may kaya ako, mayaman ako. At sa gusto niyo man o hindi, ako ba rin ang nababagay o nararapat na maging manugang ninyo? Ay, hindi pwede. Pwede, itay. Tapang mo naman na nakipagrelasyon sa matanda. Dahil mayaman, itay. Gusto ko na umangat na rin ang buhay natin. Kaya nung nililigawan ako ni Lucio, sinagot ko na agad siya. Diyos ko, patawarin niyo kami. Ayaw ko. Hindi ako dadalo sa kasal nila. Ikaw na lang kung gusto mo. Nahihiya ako sa mga tao. Pinag-uusapan nila ako kapag napapadaan. Ayun ang pinalit ni Mira kay Ansong. Lolo niya. Porket mayaman na si Lucio? Kung ganon ang plano niya,
Pumili naman sana siya ng mas bata doon. Ay, amoy lupa na ang lalaki. Hindi ko na alam. Pero hindi ko lubos akalain na ganun katanda ang mapapangasawa ni Mira. Ay, kahit ako. Ay, kung titignan mo, hindi niya na mahihila ang kumot niya. Bombo Radio Tacloban. Number 1. Basta Radio Bombo. Baliw ka, Mira. Ambisyosa. Ansong? Alam ko na ang rason kung bakit mo ako hiniwalayan. Ha? Kaya pala hindi mo sinabi noon sa akin kung ano talaga ang dahilan kung bakit mo ako iniwan. Dahil lang pala sa taong yun. Yung matandang amoy lupa. Patawarin mo sana ako, Ansong. Matanda man si Lucio, pero mayaman naman. Talagang ambisyosa ka. Mukha kang pera. Praktikal na ang buhay, Ansong. Ang alam ko noon, totoo ang pagmamahal mo sa akin. Totoong minahal kita. Pero hindi sapat yung pagmamahal ko sa'yo para iangat ako sa buhay. Ang sakit ng ginawa mo sa akin, Mira. Pero, magiging masaya ka kaya? Sa matandang yun? Alam ko na magiging masaya ako kasi mabibili ko lahat ang gusto ko. Alam ko na magiging mayaman ako sa tabi ni Lucio. Inay, itay, nasa sala si Lucio. May gusto siyang sabihin sa inyo. Ayaw kong kausapin at makaharap yung matandang yan. Tay, huwag niyo namang masyadong pintasin ang magiging manugang ninyo. Anong manugang? Kahit kailan, kahit kasal na kayo, hindi ko siya kikilalanin na ganon. Ano? At pagkakalis mo sa bahay na ito para sumama sa kanya, kalimutan mong may magulang ka pa. Ha? Huwag ka na rin babalik dahil sa kahihiyan na ginawa mo. Hindi niyo ako naiintindihan ni Tay. Anong hindi? Mukha kang pera. Ikaw lang ang pinag-uusapan ng mga tao. Wala silang pakialam sa buhay ko. Kasi hindi nila maibibigay ang mga pangailangan ko. Dapat nakahanda na lahat ang mga gamit ko. Para kapag kinasal na kami ni Lucio, ay titira na ako sa malaki niyang bahay. Mira, Inay? talaga naman na ipinalit mo kami sa lalaking yun. Pasensya na po, Inay. Para lang din sa atin tong ginagawa ko. Sinakripisya ko ang pagmamahal ko. Sa kagustuhan ko lang na umunlad tayo. At pinakasalan ko si Lucio. Sa tingin mo ba, gaganda ang buhay mo? Kapag nagsasama na kami, malaki ang mamamana ko sa kanya. Ay, nasira na talaga ang ulo mo, Mira. Hindi, Inay. Naging praktikal lang ako. Sana ay hindi ka magsisisi sa desisyon na pinili at ginawa mo, Mira. Kahit masakit, pilit kong iintindihin, Mang Delphin. Ansong, kami na ang humihingi ng pasensya. Wala akong sama ng loob sa inyo. Alam ko na ako ang gusto nyo na maging asawa ni Mira. Ganun na nga. Gagawin ko itong lakas. Gagawin ko ang lahat para guminhawa ang buhay ko
Sige. Ipagdadasal namin ang iyong pangarap, Ansong. Maraming salamat, Mang Delfin. Mahal. Halika na at pumunta tayo sa kwarto natin. Namimiss na kita. Basta pagdating natin, ayun na lang lagi ang sinasabi at gusto mo. Ano pa nga ba? Malay mo, kung mabuntis ka at magkaroon tayo ng anak. Huwag mo nga akong simulan ng mga ganyan. Mainit ang ulo ko. Ay, bakit naman, sweetheart? Kung kailan na mag-asawa na tayo, ngayon ka pa nairita? O baka sinyalis na yan nagpaglilihim mo? Anong naglilihi ang sinasabi mo? Ano nga ba? Ano ang kinakainit ng ulo mo? Pumunta na naman yung kapatid mo at 2 pamangkin mo. Sinabi nila na hindi raw dapat ako ang magmana ng mga yaman mo kapag namatay ka. Ano? Sinasabi ko naman sa'yo na asikasuhin mo na naman ang mga yaman mo. Pero hindi ka naman nakikinig sa akin. Hayaan mo sila. Pumunta na lang tayo sa abogado ko at simulan na nating ilagay ang pangalan mo sa mga yaman ko. Totoo ba? Ay, hey! Natutuwa ako kapag ganyan ka, Lucio. Talagang mahal na mahal mo ko. Oo naman. Mera. Mahal. Ang dibdib ko. Sumakit ang dibdib ko. Mang Delfin, magandang hapon po sa inyo. Ay, ikaw pala, Ansong. Ang ganda naman ng sasakyan mo. Oo nga pala, Mang Delfin. May ibibigay ako sa inyo. Ay, maraming salamat Pagtiisan nyo na lang po kasi konti na lang. At may kasama ka pala. Pasensya ka na. Hindi ko agad napansin. Opo, Mang Delfin. Si Shirley, ang mapapangasawa ko. Ang isa pang rason kung bakit ako pumunta rito, kayo sana ng magiging ninong at ninang namin. Ay, oo naman, Ansong. Pwede. Mayaman raw ang mapapangasawa ni Ansong. Nagkakilala raw sila sa abroad. Ay, yun naman ang nalaman ko. At magpapatayo pa raw sila ng malaking bahay nila. Oo, nakausap ko yung tatay niya. Ang swerte ni Ansong. Ganyan talaga ang buhay. Ang sabi nga nila, ang taong nahihirapan, ang Diyos ang nagpapaangat. Oh, bakit nandito ka? Pinaalis ako ng mga kamag-anak at pamilya ni Lucio sa bahay niya, inay. Kahit pala, nagpakasal kami noon ni Lucio. Wala akong karapatan sa mga yaman niya. Kasi mapupunta lang din ang lahat ng ito sa una niyang asawa. Napagtanto mo na ngayon? Kahit sana nagkaroon ako ng ipon. Pero ayaw akong hawakan ng pera noon ni Lucio. Nakita mo na. Asan na yung sinasabi mo na gaganda ang buhay mo kapag sumama ka sa kanya? Nagsisisi ako, inay. Si Ansong ang naging swerte. Bukod sa nakaipon at yumaman siya, nakapag-asawa ng maganda at mayaman pa.
Ngayon, ang laki ng bahay na ipinatayo nila. Inay, ito na siguro ang napala ko sa pagiging ambisyosa ko. Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio Bombo. Mga kaibigan, dyan nagtatapos ang isa pang kwento dito sa ating dula. Salamin ng buhay. Mula sa panulat ni Felipe Enes at sa direksyon Leti Astudillo Aquino. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, inihahandog sa inyo ng number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio Bombo. Kuryente-pid tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo lagyap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off itong mga moderno nga smartphone, ang pagbaya inakasaksak, hinmaiha in nagdudurot in trickle charging, nga nakakapapaso itong gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdumin duro tayo itong Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin ino sa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan gito target ini. Sugan ang pagpapasarang sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga ikakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabuli nga pag-report nga maundang naan pa na abuso. Stop cyberbullying! Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus, insyahan nga step para hiton healthy nga kabubuason. Ayaw pagsige nga ang stigma perdihon ka. Kaya ni HIV indiri nagdi-define kung hino ka. Pagpatest. Madalila. Libre. Ngan confidential. Pagpatest na. #End the stigma. Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hiton pagpapautang. Importante nga may kasuratan kundi inakabutang ang rate of interest ngan kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot nga ginbabawal ang pag-angkon ha mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinahanglan nga igsubat saan gamit o mag-istorya ang mga partido kung igbabaligyan na laini.
Aadi pa kabombo, ang pirapahan mga low-cost behaviors naging kakalakipan na agud nga makaiba na pagkonsumuhan enerhiya, pagpaparungan mga sugangan electrical appliances kung nalakatao sa nga lugar hapanimalay o kung diri iniging gagamit. Gamitahin sakto ang natural light labi na kung haaga nga abrihan ang mga kurtina agud nga makasulod itong lamraga. Pero laini kabombo, haaton energy saving tips nga pwede buhaton haaton mga tagsa-tagsa panimalaya. Yan ang nga digital na ang mga transaksyon ngan instant na ang pagsha-shopping online, pagpapadarahin kwarta, ngan maginitong pagbibilingin love life. Diri gihapon mawawara ang mga parupanguwat ngan kawatan online. Ano ang mga red flags o senyales nga scammer ang imo ka-chat o ka-storya online? Red flag nga may kukonsidera kung mga karawat kahing mensahe nga nagdaog ka hinda ko nga kwarta raffle. Bisan kung waray ka naman may ginapihan nga promo. Hapagpapadara naman yung kwarta, red flag kung magkaiba ang ngaran han imo ka-istorya, hangaran han bank or account nga papadadan mo hin kwarta. Mag-ikmat ang mga scammers. Mga kabombo, ang paggamitin plansa and makusog nga nakonsumen kuryente. Ang plansa manggod inaabot hin 1,000 nga 2,000 watts ang kaon hiton kuryente. Agod makatipid kita magplansa hindurungan hausa kay gayon. Parungan plansa ngan gamita ang nabibilin hini nga paso hapag plansa ha mga gudti nga panapton. Gamita eksakto nga temperatura subah iton klase iton tela nga ginpaplansa agod diri makarag iton kuryente. Ini nga paibaro indurot iton Bombo Radio Tacloban. Stress sa mga butang-butang, usa mga solusyon ang pagkaturog hin maupay. Be consistent, katurogin sakto nga oras kada gabi ngan pagmatahaaga hin parehas nga oras. Cozy up kung posible, katurogin mamingaw ngan masirom pero relaxing ngan komportable nga temperatura. Pag-set hin screen time, limitary ang paggamit hin mga electronic devices, sugariton computers ngan smartphones san o kumaturog. Lighten up, likayi ang pagkaon hin heavy meals ngan kape san o kumaturog. Move more, pagbuhat gihapon hin mga exercises kay magkakabulig ini nga mahinga turog hagabi. Pirala inihiton mga tips para mahinga turogin maupay in labi na nga healthy way ini para maatuhan ito na stress. Ini nga pahinumdom in hataga iyo han Bombo Radio Tacloban. Kuryentipid tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger inakonsumo lagyap inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging bisan pa may da auto cut off iton mga moderno nga smartphone ang pagbaya hinakasaksak hinmaiha in nagdudurot in trickle charging nga nakakapapaso iton gadget nga nakakagarag hin kuryente. Ini nga pahinumdum induro tayo iton Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumala mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan gito target ini. Sugan ang pagpapasarang sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga igkakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod ngan makaghatag in ebidensya agud nga makabuli nga pag-report ngan maundang na ang panaabuso. Stop cyberbullying! Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus, insyahan nga step para hiton healthy nga kabubuason. Ayaw pagsige nga ang stigma perdihon ka. Kaya ni HIV indiri nagdi-define kung hino ka. Pagpatest,
Madalila, libre, ngan confidential. pagpatest na, #end the stigma. Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hiton pagpapautang. Importante nga may kasuratan kundi inakabutang ang rate of interest nga kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot kagin babawal ang pag-angkon ha mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinahanglan nga igsubat saan gamit o mag-istorya ang mga partido kung igbabaligyan na laini. Aadi pa kabombo, ang pirapahan mga low-cost behaviors naging kakalaki pa na agud nga makaiba na pagkonsumuhan enerhiya, pagpaparungan mga sugangan electrical appliances kung nalakatao sa nga lugar hapan ni malayo kung diri iniging gagamit. Gamitahin sakto ang natural light labi na kung haaga nga abrihan ang mga kurtina agud nga makasulod iton lamraga. Pero laini kabombo, haaton energy saving tips nga pwede buhaton haaton mga tagsa-tagsa panimalaya. Yan ang nga digital na ang mga transaksyon ngan instant na ang pagsha-shopping online, pagpapadarahin kwarta, ngan maginitong pagbibiling in love life. Diri gihapon mawawara ang mga parupanguwat ngan kawatan online. Ano ang mga red flags o senyales nga scammer ang imo ka-chat o ka-storya online? Red flag nga may kukonsidera kung mga karawat kahing mensahe nga nagdaog ka hinda ko nga kwarta raffle. Bisan kung waray ka naman may ginapihan nga promo. Hapagpapadara naman in kwarta, red flag kung magkaiba ang ngaran han imo ka-istorya, hangaran han bank or account nga papadadan mo hin kwarta. Mag-ikmat ha mga scammers. Mga kabombo, ang paggamitin plansa and makusog nga nakonsumin kuryente. Ang plansa manggod inaabot hin 1,000 nga 2,000 watts ang kaon hiton kuryente. Agod makatipid kita magplansa hindurungan ha usa kay gayon. Parungan plansa ngan gamita ang nabibilin hini nga paso hapag plansa ha mga gudti nga panapton. Gamita eksakto nga temperatura subah iton klase iton tela nga ginpaplansa agod diri makarag iton kuryente. Ini nga paibaro indurot ha iton Bombo Radio Tacloban. Stress sa mga butang-butang, usa ha mga solusyon ang pagkaturog hin maupay. Be consistent, katurogin sakto nga oras kada gabi ngan pagmatahaaga hin parehas nga oras. Cozy up kung posible, katurogin mamigaw ngan masirom pero relaxing ngan komportable nga temperatura. Pag-set hin screen time, limitary ang paggamit hin mga electronic devices, sugariton computers ngan smartphones san o kumaturog. Lighten up, likayi ang pagkaon hin heavy meals ngan kape san o kumaturog. Move more, pagbuhat gihapon hin mga exercises kay magkakabulig ini nga mahinga turog hagabi. Pero lain hiton mga tips para mahinga turogin maupay in labi na nga healthy way ini para maatuhan ito na stress. Ini nga pahinumdom in hataga iyo han Bombo Radio Tacloban. Kuryente pid tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton bisan waray. Bitawan mo ako! Kunin mo na lahat ng pera ko! Huwag mo lang akong saktan! Wala ka nang magagawa. Akin ka. Sino kang pumulupot sa likod ko? Bumaba ka dyan. Hanggat di mo binitawan ang amo ko! Lalabas ang dinamulok ko! Ayan! Natumba na siya, madam! Salamat, Pepita! Salamat! Super Pipita, ang balikbayan na OFW, survivor mula Iraq, palaban sa hirap at nakahandang magsakripisyo sa ikabubuti ng karamihan, kabilang sa mga naturingang bagong bayani ng bansa. Super Pipita, isang dula na kung saan inyong mapapakinggan ang iba't ibang pakikipagsapalaran ng isang OFW. Super Pipita,
Mula sa Lovelit Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Ang nakaraan, habang naghihintay si Ama Husto kay Pipita na nandun sa may gate, lumapit si Aling Tudyang sa kanya at pinuri ang motor niya at sinabi na mag-blow out. Tamang-tama na lumabas si Aling Tudyang at nakita ang babae sa terasa. Hindi niya nakilala si Pipita at may naisipang pang-asar kay Ama Husto. Kaya kinaumagahan, itinaon na marinig ng tandang Husto ang pagkakita ng babae sa terasa. Tapos nang namalingki si Pipita nang tinawagan ni Ama Husto. At ngayon, narito ang karugtong ng isang linggong kasaysayan na ating pinamagatang Bakit Mahina? Dito sa ating dula, Super Pipita. Ay, akala ko kung pumasok na si Papsi sa kwarto niya kanina pagkatapos kami nagkapunan. Ano kayang ginagawa sa salas? Daddy, Ay, hindi nyo ba mabilang ang pera ninyo? kahit si Madam Rema, gising pa pala. Ay, oo nga pala, Dad. Ang utang ninyo sa akin na binili ng motor. Bayaran nyo na, ha? Huwag mo nga akong guluhin kung nagbibilang ako ng pera. Ang akala ko, maaga na regalo mo sa akin yun. Pera pala Sa ni Madam susunod Rena na. ang ibinili ni Papsi sa motorsiklo niya. Pero Sa susunod na kaarawan ninyo, Daddy. marami siyang pera. Saan naman ako kukuha ng sweldo ni Pipita? Problema ko pa ba? Kung hindi mo masweldohan si Pipita. Kayo naman, Daddy. Sweldo ko? Nagbibiro lang naman ako. Baka marinig tayo ni Pipita. Nervyusin pa yun. Pipita! Mag-usap nga tayo. Nakita na ako Halika. dito. Ay, sir! Sa palagay ko ay narinig mo ang pag-uusap namin ni Rema. Tama ba ang sinabi ko, Pipita? Mahirap pong magsinungaling, sir. Opo, narinig ko nga pero hindi ko sinasadya. Alam mo, yan ang nagustuhan ko sa mga magulang ko. Ang galing nila pumili na bagay na pangalan sa akin. Hustaw. Talaga naman kayo, Daddy. Ang dami ninyong paliko-liko. Diretsuhin nyo na. Baka magnervyos kayo talaga. Si Rema naman. Ang alam ko kung maaga na regalo mo sa akin yung gwapong motor ko. Daddy, maliwanag ang usapan natin noon. Ako muna ang magbabayad sa motor dahil inutang nila ang siningil mo. Hindi pa ako nakaipon ng 100,000. Ang hirap maningil. Ano kaya kung tulungan mo akong maningil, Pipita? Daddy, ano ba naman kayo? Nagbilin ako kay Pipita noon na singilin niya si Tojang. Kung nagbayad, dadagdagan ko pa. Gusto mo ba ng dagdag na kita, Kamutaw? Mabuti itong naisipan ko. Araw-araw ay may kita ka. Hindi mo pa nasabi. Alam ko na kalukuhan na naman yan. Hindi kalukuhan ito.
Oh, ano ba yan? Nakita mo ba ang matandang babae na nakasakay sa motor? Ha? Ay, si Barguala? Gualberta? Bakit? Ano bang problema sa kanya? Di ba nagpapautang? Ang galing mo talaga, Kamoto. Mabilis na umiikot ang isipan mo. Ano bang tingin mo sa akin? Bakit? Mahina? Magaling ako. Dahil hindi ako nagkakasakit. Ano? Bumunot ka ba? Kung barasa na, ha? Hindi na. Dahil nanalo ka na. Dati rin na nagpapautang tayo. Ang mga ipinapautang natin ay gamit. Oh, ano pang hahanapin mo? Nagpautang tayo na makatulong pa. Ay, talaga naman si Daddy. Kung minsan, kung ano-ano na lang ang naiisip niya. Mabuti sana kung hindi kanya dinadamay. Noon nagbilin si Sir Justo. Nasabihin ko kay Aling Tudyang kung makita ko. Sinabi ko naman, pero agad na umalis sa nagpaalam. Oo nga, naalala ko. Mabuti na lang at nainom niya yung juice. Hindi ko nga alam, madam. Huwag mo nang ulitin na singilin si Aling Tudyang. Magbayad na lang kung gusto niya. Huwag kang mag-alala sa sweldo mo. Ako ang bahala. Bombo Radio Tacloban. Number 1. Basta Radio Bombo. The case is solved. Ang sabi ng korte. Kagaya ng napanood ko sa TV. May maibabayad na ako kay Justo. Mabuti na lang at nakahingi ako sa anak ko. Nanalo na naman yun sa taong ito. Kahit matanda na, ay kaharap niya ang tungit. Pero ang matanda na yon ay hindi pa tapos sa akin. Oras po sa inyo, Aling Tudyang. Ang aga naman ninyo. Saan ba kayo pupunta? Di saan. Kung saan yung inapakan ng paa ko, di doon ako hihinto. Kaya nandito ako. Ay, ganun po ba? Akala ko puntahan ninyo makatropa nyo na matatanda dyan sa tindahan. Ang ibig mong sabihin ay isa akong marites, ha, Pipita? Hindi po yan ang ibig kong sabihin. Sinabi na ng dila mong walang preno. Pero istorbuhin kita sa oras mo, Pipita. Ano ba yung trabaho mo sa mga amo mo? Ay, katulong. Paralinis, tagalaba, tagaluto at maghugas ng kinainan at iba pa. Ganon din na tagasingil ka ng pautang ni Justo? Magkano naman ang porsyento mo? Hindi po ako tagasingil ni Sir. Nagbilin lang minsan si Sir na sabihin ko. Oo, sabihin ko sa nakautang. Ay, mabuti na lang at nabigyan ako ng anak ko. May pambayad na ako sa amo mo. Ganito na lang po. Kay Sir Justo nyo na lang iabot yan. Hindi bale. Hindi po siya lumabas. Sabi ko na nga ba, si Tudyang ang narinig kong kausap mo, Pipita. Ay, Sir. Ano ang balita, Tudyang? Ay kung balita lang,
Marami. Oh, ano ba ang gusto mong malaman? Regular ba o kaya special? May ganyang balita pala, Aling Tudyang. Meron. Ay, oo nga pala, Husto. Bayaran ko na yung nahiram ko sa'yo noon. Magkano naman ang idadagdag mo? Mabini kaya o si Aguinaldo? Sige, ibigay mo na lang kay Pipita. Itago mo yan, Pipita, at dadagdagan ko. Ikaw naman, Tojang. Tingnan mong mabuti kung tama ang ibabayad mo. Pariho kayo niyang kwan na hindi umiimik. Naubusan ka na yata ng sasabihin, Kulas. Oo nga pala, Kamoto. Maalala mo yung sinabi ko na nagsama sina Ama Kolo at Matandang Tunang? Oo. Bakit? Parang hindi ka pa sigurado Akala ko mamamanhikan sila. Yun pala, pumunta sila para ayusin ang mag-asawa na maghihiwalay na sana. Ay, ikaw naman. Tuwing makita mo silang dalawa, akala mo may handaan. Lalo kay Aling Tunang. Ang tagal ko nang hindi naririnig yan Oh, ano pa ba ang ibabalita mo? Ay, oo nga pala. Pumunta ka na kumuha ng merinda natin. Mas mabuti pa. Ako na lang ang pupunta, Kamoto. Ay, nako. Sige na nga. Baka pagsilusan ka ni Angkwan, mahirap na. Doon sa bahay ni na Angkwan, ang pagkuhanan mo ng merinda natin. Dahil nagluto daw ng malagkit na suman ang asawa niya. Ganun ba? Oo. Hindi ko naman alam. O sige, ikaw na ang kumuha ng merienda natin. Kumustahin ko pala si Pipita. Laging nag-iisa na naiiwan. Oras na ng merienda. Pero hindi pa ako gutom. Hello? Oh, ano na ang ginagawa mo, Pipita? Kasalukuyan po akong nagpapahinga, madam. Sana magmerienda ka muna. Kumuha ka na lang sa ref. Opo, madam. Kukuha ako pag nagutom na ako. Ay, pumunta pala si Aling Tudyang dito. Pero hindi naman nagtagal. Nandito pa si Sir Husto. At nagbayad siya ng utang. Pero ako ang tumanggap. Dahil sinabi ni Sir, nadagdagan daw niya. Ano na naman ba si Daddy? Ibigay mo na lang sa akin yan, ha? At ako ang magbibigay sa'yo. At ako ang magpapasweldo sa'yo. Ano pong sasabihin ninyo sa akin, madam? Gusto lang kita na kumustahin. Dahil wala kang kausap dyan. At dahil oras na ng merienda. Kaya naalala kitang tawagan. Bombo Radio Tacloban. Number 1. Basta Radio Bombo. Halos maubos na ang gasolina ng motor ko. Pero wala pa akong nasingil. Kung may nadatnan ako sa mga pinautangan ko, nagmamakaawa sila. At ang hirap daw ng pera. Ang dahilan ay taghirap daw sa buwan na ito. Nako, malas naman.
Sana tinanggap ko na yung 1,000. Di may tatao sana sa wallet ko. Teka, bakit maraming tao dyan? May disgrasya yata dyan. Ay, Husto. Naubusan yata ng gasolina ang yung gwapong motor mo. Hindi naman. Pero nakasingil naman ako, Tojang. Teka, malayo na dito Pero bakit nandito ka? Ay, kamag-anak ko ang naghanda. Nakita mo yung mga tao na yan. Nakaalala sila. Nagkatay sila ng baka at kalabaw. Ay, masarap ang balat ng kalabaw. Naku, ang daming kanin na makakain ko pag ganito. O halika, Husto. Wala ka namang iba rito. Hayo, ng isang kamag-anak ko. Ikaw yata ang kinakawayan niya. Aba, si Ansong yun May utang na 500 sa akin yon. At sa tagal, magiging 5,000 na ang 500 na inutang niya. Binalas ako sa araw na ito Ilan lang ang nasingil ko. Pipita! Sir! Andyan na po. Nang pinatimpla mo ng kape. Dalhin mo dito yung 1,000 na ibinayad ni Tojang. At idadagdag ko sa nasingil ko. Opo, sir. Sandali lang po. Kukunin ko sa kwartaw. Ay, aray ko. Ang sakit ng tiyan ko. Uminom na ako ng gamot kanina. Hindi kaya may lason ang kinain ko kanina doon sa handaan. O kaya may mangkukulam na makamag-anak si Tujang at ginantihan ako. At kasabwat nila ang Ansong na yon. Aray ko. Ang sakit. Sugod niyo ako sa ospital. Hindi ko na kaya. Ang sakit na ng tiyan ko. Kaya pala sumakit ang tiyan ninyo, Daddy. Dahil nasobrahan nyo ang kumain ng balat ng baka at kalabaw. Ay, buwisit naman. Ay, naging palpak ako. Kaya hindi na Husto ang pangalan ko. Pwede pa bang baguhin ang pangalan, Daddy? Mabuti na lang at naagapan kayo. Ay, si Pipita. Umuwi na kaninang umaga pa. Siya ang nagbantay sa inyo kagabi. Kaya babalik yun mamaya. Dahil kailangan ko nang mag-report sa trabaho ko. Bakit hindi mo na ako iuwi? Hindi na rin naman masakit ang tiyan ko. Baka pagkatapos ng tanghalian ay payagan na kayong ng doktor. Baka naman ikwento ni Pipita sa mga kapitbahay ang nangyari sa akin. Hindi naman siguro, Dad. Hindi naman daldalera si Pipita. Mag-iingat ang Pipita na yon. Kung kumalat ang balita na naospital ako, ako ang makakalaban niya. Parang may bagyo. Nang umuwi ako, sa lakas ng hangin, marami na naman akong lilinisin dito sa bakuran. Pipita, akala ko ba sa ospital ka natutulog? Si Aling Tojang, paano niya nalaman na natulog ako doon sa ospital? Huwag ka nang magsinungaling sa akin, Pipita. Si Duray ang nagkwento sa akin dahil nanggaling siya sa ospital. Siguro, payagan ng doktor na lalabas mamaya, Aling Tojang. Nako, nasobrahan niya ang kumain ng balat ng baka at kalabaw. Kaya, yun, sumakit ang tiyan niya. Aling Tojang, ituloy ko na po ang ginagawa ko. Dahil napuyat po ako kagabi pero kailangan ko magtrabaho.
Alam ko kung bakit gusto mo akong iwasan, Pipita. Takot ka sa amo mo na matanda na ikaw ang dahilan para malaman ang balita na naospital. Kaya sumakit ang tiyan niya. Inaantok talaga ako. Idlip muna ako sandali. Malakas na kaya si Sir Rusto? Hello, sir! Pipita, Malakas na po ba kayo, sir? oo, malakas na ako. Naiwan pala ang bag ko na may lamang pera, Pipita. Dalhin mo dito sa ospital para may pambayad ako. Opo, sir. Pupunta ako dyan mamaya. Ay, anong oras ba kayo lalabas? Baka itong pagkatapos ng pananghalian daw, ay payagan na ako ng doktor. Kaya bumalik ka sana dito sa ospital para may kausap ako. Opo, sir. Maligo lang po ako sandali. Ay, wala na. Hindi na ako makatulog pa. Hindi bali. Kaya ko pa ito. Akala ko kasama mo si Angkwan. Kanina pa nakahandang merinda natin na naglinis ako dito sa bahay ni Pipita. Hindi na yata mabot ng pinggan ko yan, Kamutaw. Ano bang sinasabi mo? Hindi naman tayo naghanda. Oh, nasaan ba si Angkwan? Saka si Ampyong? Sumama daw si Ampyong at si Aling Tunang at isinama ang mga bata. Ha? Kasama raw ang mga bata. Kung gusto nilang tumulong na maglinis, walang problema dyan. Maraming damo sa paligid ng bahay ni Pipita na kailangan na malinisan. Di mabuti kung ganon. Yan na yata sila eh. Sila na ang dumarating. Siyang kwan at amakulo naman ng mga yan. Aba, bakit si Ama Kulo ang isinama? Bakit si Ampyong at si Aling Tunang? Mabilis ka naman na nakabayad, Rema. Ikaw na ba ang bahalang magbuhat ng mga dinala na gamit dito ni Pipita? Daddy, may problema. Ano naman ang problema? Pinayagan na ako ng doktor at nakabayad ka na. May naihalo na piking pera sa ibinayad ko. Ano? Paano nangyari yan? Yung ibinayad ni Tojang. Nako, kasalanan mo ito, Pipita. Hindi mo tinignan. Mabuti ang pinambayad ng matandang yawn. Hindi mo nalaman na peke yung pera. Naku, kasalanan ko ng di oras. Bombo Radio Tacloban. Number 1. Basta Radio Bombo. Ano pa ang mga susunod na mangyayari? Mga kaibigan, pakinggan bukas ang karugtong ng isang linggong kwento na pinamagatan nating Bakit Mahina? Dito sa ating dula, Super Pipita. Isinulat para sa radyo ni Delfin Dumayas at sa direksyon Liti Astudillo Aquino. Handog sa inyo ng number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Tacloban. Number 1. Basta Radio Bombo.
Ayad niya sirakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan ang sobra nga karga agud diri kumusog ang konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga sirakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly nga maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express ani mo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radyo Tagkalooban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayian mo ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving yan usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinumdumi ni tikang Bombo Radyo Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabat ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, ngan kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabat kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga professional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-8727. Tigam ni ka Bombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinumduminihan Bombo Radio Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ginkakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdum ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtaob itong baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay ngan ha mga indoors. Maghugas gihapon hin mga kamotta gamit itong sabon ngan tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer. Ngan iwasalaan na itong pagkakada itong kontak ang mga individual nga may da Mpox o nagpapakita hin mga sintomas han mao nga sakit. Pero hinumduma nga naipapasa ini nga sakit pinaagihan skin to skin. Ini nga pahinumdum inhatag ha iyo hana Bombo Radyo Tacloban. Naihan nga proven and tested nga ang pagja-jogging o bisan ng simple lang nga walking in may damo nga mga benepisyo ha aton panlawas. Lakip na ang pagpapaupay hiton aton cardiovascular health. Kung gusto mo nga tikanganan imo running journey, adyan mga tips gan beginner-friendly essentials para safe practice ini. Magsulot in activewear nga angay ngan komportable imo lawas. Magsulot in sapatos nga angay o sakto para ha jogging o running. Magbalon in tubig agud nga diri ma-dehydrate. Siguraduha gihapon ngan imo running time indiri malapos ha 2 ka oras. Happy running ka Bombo! Maaram ka ba kabombo nga eksakto nga pagpili nga paggamit in aircon ni nakabulig para makagtipid din kuryente? Siyahan, piliya an inverter type in aircon. Years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bugos nga Pilipinas, 19 minutos na nakarabay ito las 11 traga. Mapay nga sinerangan Visayas sa Leyte, Samar nga Biliran. Traton mga kabugtos siya na Tacloban, mapay nga atong taran, kumusta kita? Page sa 18, hiton bulan makabombo ito na Agosto. Martes ito na gatoig 2026.
Welcome kamoy turaton tramdan bombohan ay sodto magkarupod kita tubtub kita makabumalas 12 balik alauna tubtub alas 12 ton kuno. Plus tari turaton mga balita panitabo at tarabi mga mga balita nasyonal. Aton pagisgutan ituraton tramdan bombohan ay saudto. Ibombo Vince Banson Vivas yung makaupo di dahini makapagisgutan natin taraton mga balita pero sa iton kayong tangari turaton panahon. Subay tarigim pagawas nga forecast iton pag-asa makabumbo. Ano ba aton karegan kabutangan ito aton panahon? Adi lagi apo iton kabadalobdob ito aton kalagitan. May mga patsara nga paguran nga pagtaritiri dahil tungod iton southwest monsoon. Pero may kita binabantayan nga low pressure area bumbovin. So amo ito rin at magadiri mabuti. May kita binabantayan di dama kabumbo nga low pressure area. Ngan inin subay ito naging napagawas nga monitoring iton Weather Bureau. Daw apektado di dahini makabumbo. Ito na pagtaga inin na low pressure area. Ang mga lugar di dahini sakop pa. Ito na Northern Luzon. So ito naton mga kabugtuan basa di dito aton tinatamdan. Ang low pressure area in gibabadabana basa ito nga tanan nga datos iton pag-asa. Inada ini makabumbo ha 1,115 kilometros. Hito na Northern Luzon, 19.6 degrees north, 132.1 degrees east. Ito southwest monsoon nakapekto Luzon ngan area makabumbo iton Kabisayan. Ang mga lugar di dahini makabumbo nga apektado naman iton southwest monsoon. Hain ba ko na ito bumuvins. Base itraton tinatamdan di nga forecast on Weather Bureau. Apektado iton southwest monsoon, iton mga lugar iton Benguet, La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, ngan sugad man iton Cavite, Batangas, ngan Occidental, Mindoro. Madampog iton kalangitan, may mga patsara nga paguran nga pagtariti tungod iton southwest monsoon. Posible magdortin mga pagbaha, pagpanpan iton to na mga lugar nga sigida iton pag-inuran. Ang mga lugar nga apektado iton southwest monsoon ama iton Metro Manila, Ilocos Sur, Abra, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Nueva Ecija, Laguna, Rizal, ngan Oriental, Mindoro, po dito Antique. Madampog iton kalangitan o yung pangatsarang paguran pagtarititong dito southwest monsoon. Posible magkanim mga pagbaha, pagpanpan iton to na mga lugar nga sigida iton pag-inuran. Samtang anin na Negros Island region, apektado naman di dama iton southwest monsoon. O po dito Luzon, nga di ba pa nga part western Visayas. Na southwest monsoon pangkabugusan nga Kabisayan apektado di dahinin makabumbo ngan localized sa thunderstorm nakapekto di ha Metro Manila or ha iba pa nga parte ton Mindanao. Nabibilin naton di dahinin makabumbo nga 23 minutos sa nakalabay ito na alas 11 traga. Ore mangrawan naton mga balita naton di makabumbo iton lokal sa mabaruan naton pag ore mangrawan nahon ko anay di dahinin makabumbo. Aton mga balita didi makabumbo ito na lokal didi anay kita pagtaga kaso hiton dengue mga na ospital di dahini makabumbo may paghitaas dida iton kaso amo naman no inin yan na ito na Department of Health dini makabumbo ha City Health iton syudad iton Tacloban. Ini nagpagawas tida makabumbuin report nga may ada paghitaas siton kaso na adahira ha blue inin code alert dida. So base ito na report again pagawas makabumbo. Nakalabay nga ning adlaw aton interview di ka na Dr. Gloria Fabregas iton head makabumbo. Hito na Tacloban City Hospital, sereniya nga may pagitaas iton kaso didi hiton pagtaga dengue. Inin mga naipatik kaso di dama kabumbo hiton dengue. And may ada paghitaas ngan inin in subay hiton report nga nakukuha di dahinin kay may adaman lagi mga nagpapakadto hospital. Pinapakyaman o sakit, inaabat. So datos nga rin nakolekta di dahinin makabumbo. Inin may da paghitaas. So code blue public health gin tungod din iton paghitaas ton kaso iton dengue. So mas gin pahurugot iton Tacloban City Health Office an pagbantay iton paghitaas ton kaso iton dengue makabumbo din ato na syudad Tacloban. Inin basar iton datos makabumbo nga may da
inin hay ka 32 nga semana hinin nga tuig, aada 272 iton kaso iton dengue, masitaas inin hin 31%, mga kabombo, kumpara iton pareho nga semana ito nakalabay nga tuig 2025 rason, mga kabombo, hin pag-isa hiton code blue ha public health didahini, mga kabombo. So sumala dida, mga kabombo, hiton health officer pinagi kan Dr. Jaime Opinion Junior, nagpapadaan ito ni raffaging effort iton city disaster risk reduction management, mga kabombo, mga inin lugar kundi may da kaso iton dengue naipatik dida iton clustering cases, amo iton may mga naipatik dida may area iton barangay 91, mga kabombo, barangay 95, barangay 52B, barangay 106, barangay 53, 39, 93 ngan 71. So didahinin ang mga pahinomdom naman nga dito aton mga kabugtuan nga inin magbuhatin pamaagi paglikay, mga kabombo, mailikyan iton dengue ngan didaan pag gubahit ira ginuokyan an ira mga breeding sites, hiton namok ngan magsulotin mga higlawig, mga kabombo, nga inin panapton ngan magbutangin mga insect repellent nga dayon, mga kabombo, naman magpakonsulta liwat kung may dahin naabat nga simptomas iton dengue. Inin simptomas iton dengue iton nga mga waray wantas dida, mga kabombo, nga inin hiranat, balik-balik nga hiranat dida, mga kabombo, usahay amo ito dinat mga simptomas, mga kabombo, nga sakit nga dinat baga ikaka inin diwara di dahini kon baga di pabalik-balik nala di dahini, mga kabombo, ito na sakit nga inaabat di dahito naton, mga kabugtuan kay Roman. Inin tungod dini, mga kabombo, nga pagtaga dengue, so sige la kay inin at least ito naton, mga kabugtuan, mga pahimatngon inin dida nga dito naton mga sukitig pamatya Bombo Radio kay kung halimbawa damo na ita to hospital di dahini, mga kabombo, tungod dito na kaso itong dengue, inin pakuriay na inin dida bangin waray na kamani baga panigdaan simbakula di dahini. So niyan ato baga pagtukibo dito naton taramdan Bombohanay, so daton makaibang raw niyan, mga kabombo, hindi kita Eastern Visayas Medical Center ito na tinaglawas sini makag-explicar haton kumpira iton kaso na hepatic, mga kabombo, ato yan ha Eastern Visayas Medical Center ito naton taramdan Bombohanay sa odto. Samtampira pa ito naton mga balita didi, mga kabombo, iton lokal sa babaruan naton pagore mangrawan didi anay kita, mga kabombo, in power rate, power rate, mga kabombo, iton kuryente kay may ada, mga kabombo, pag hitaas ay daw kita ko na didit power rate, mga kabombo, iton kanan Samar 1 Electric Cooperative. Kita naton kung may da pag-increase di dahini, mga kabombo, iton ira power rate. So ang power rate yan ang Agosto in good news. Ang power rate kuno ng Agosto in naghabubo hin 1 peso and 1 peso and 10.45. 1 peso and 10.45 centavos per kilowatt hour. Ini nagpapasabot nga an aton taripa yana kuno inaada 12 pesos nga 76.67 centavos per kilowatt hour. Kumpara, mga kabombohan, 13 pesos nga 77.12 centavos per kilowatt hour hadto naglabay nga bulan. So kay ano nga naghabobo iton taripa. Niyan ato to pamamakian di dahini, mga kabombo. Ano iton epekto, mga kabombo, nga dito raton mga inin member consumer. So niyan ito raton to mga pagtutuki mo dito raton taramdan Bombohanay sa odto pagisgutan ta iton. Samtam pira pa ito raton mga balita didi, mga kabombo, iton inin lokal aton mga pagoresgutan di dahini, mga kabombo, ito raton taramdan Bombohanay sa odto. Ilakip ko na daw lagi hapon, mga kabombo, inin nga insidente iton hit and run nga naipatik, mga kabombo, didi ha area iton Tafa Eastern Samar, pero ang mga suspect, mga kabombo, didi na mahidakpi kung nagsasayo pa Tacloban di dahini, mga kabombo,
Tacloban nadto baganahi dakpa ni dahini mga kabombo. So inin in subay hiton report kay gin pagawas. Ini nga nabiktima hiton hit and run. Ini nga nabiktima hiton hit and run ni dahini mga kabombo. So yan nato to magapagtataga dino gitraton tramdan bumbaray sodto. Makahigayon kita di dama kay mangraw naton mga kabombo. Iton mismo Chief of Police mga kabombo iton Taft Municipal Police Station Police Captain Michael Dwayne Bato Rilano hiton aton taramdan bombohanay sa udto. Nabibili naton nga 31 minutos sa nakarabay ito alas 11 hiton aga makanyang pagbalik naton. I-check ko iton linya mga kabombo hiton Samar 1 Electric Operative. Mabalik kita standby piranay nga mga pahinumdum. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala ng mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates kanang papabaguliwat ang kamatuoran. Tutok din niya Bombo Radio Tacloban para ang iba pa nga mga pamaagi. May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions. Kaupo nitong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaawat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hitong tubig, labinayan na nga panahon. Aadi itong pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo panimalaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw nagtututbrush. Ig-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyas. Magsalod hin tubig kung nauran. Magtipid kitahan tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Paano ba mag-fact check ka Bombo? O sa din inaano ba ang motibohan igin balita? Ini ba agud nga maghatagin sakto nga impormasyon o ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalatin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat agud nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check ka basaha ang kabuusan nga artikulo diri lan headline nga iwasi gihapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims. Usala iniha mga pamaagihan pag fact check. Tutukla iniha Bombo Radio Tacloban parahan iba pa nga mga pamaagi. Ang household energy saving habits ha mga urban communities inging kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip din ni ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong itong mga suga, pag-regulate ang mga home temperature ngan iba pa. Hapadayon niya paghitaas sa presyon lana kada turo importante. Planuha ang mga lakat nga nudrungana ang mga karadtuana. Magkipag-carpool o gumamitin pampubliko nga sarakyan kung posible. Kung hara nila ang kakadtuan pagbaktas, makakatipid ka na, makakabulig ka pa. Baltok nga pagbiyahe tipid ha gasolina. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adi ang pirang Bombo Hanay sa Udto.
Balik kita ito natin taramdaan na bumbuhanay sa oras natin na binin natin makamumbuhining 35 minutos sa nakadabay ito relasyon si Draga. Didaan na kita itong power rate makamit natin pagtaga inin na kuryente. Didaan may Samar One Electric Cooperative kakaupod natin na pagkayana makabumbo itong General Manager ay sabutan tayo di makabumbo kung may paghabubo ba itong aton taripa itong kuryente. So amo ito't baga aton pagtutukibon. Attorney Edson Pixon, itong General Manager, ito na Summer One Electric Cooperative. Sir, good morning. Live kita bong radio, taklaban natin mga listeners and viewers. Mapay nga aga, sir, good morning. Mapay kapon nga aga sa imo, Bumbo Vince, pati sa imo man marati. Good morning. Ayun. Attorney, regarding ini nga aton na power rate, ano status sila pagkara, tama ba? May pag-ubos na aton power rate? Oo. So, bagan good news sa aton mga consumers ano nga, yan ang bulan sa Agosto. Nag-ubos ang aton power rate tungod kay an Energy Regulatory Commission didasan around August 13 nag-issue sin order nga ginsuspend nira an implementation sini nga line rental. Kung manumduman naton didasan around mga last month siguro adto nagkamay-ada sin press conference ang Fricor ang Electric Cooperative sa Region 8 kay nagrereklamo kita sini nga line rental nga amo nagpapahataas ang presyo sang kuryente sa Region 8. So gin-suspend niya na sa ERC ngan gin-implement ini naton didi sa aton Electric Cooperative nga suspension. So umubos kita sin more than 1 peso per kilowatt hour. Kung waray ini isuspend sa ERC nag-i-increase kita sin around 1 peso per kilowatt hour. Okay, rin nga line rental, di rin pa amo attorney ang karang systems loss, ibala ini? Ibala ito, sir. Opo, iba lang. Okay. So ini nga line rental, pira ini ang duganghan aton regular binabayaran ng una, tika nga niya na matanggalin ni attorney? Una dagko kasi ini diri man ini naton na forecast nga line rental tungod kay na kuan ini siya na spike ini hiya kay kung nagkakamay-ada congestion ang transmission line from Luzon to Visayas. So diri ni naton na project naabot na line niya nababaro na lang kita nga amo ini an additional charge an IMAC aton. So na-range ini ang line rental lang, na-range ini in around 1 peso to as high as 4 pesos per kilowatt hour kanang line rental la. Mahal man. Kung na-spike. Oo. Okay. It line rental, mag-iba beneton presyo per electric cooperative, attorney? Yes sir, mag-iba-iba itong charges ito kay iba-iba itong nodal point. Kada location ka. Okay. Attorney, nawaran ni mo linya. Okay. Kadala, i-try ko lang ito linya partner po ako dida. I-try ko lang ito linya makabombo ni Attorney Edson Pixon makabombo ito na General Manager ito na Samar One Electric Cooperative. Adi na ito linya balikan ko attorney. Pasensya no, ito din mo linya. Attorney. Oo, sir. Okay. So mag-iba ba attorney, it's sukot per electric cooperative itong kan line rental tama? Tama, mag-iba. Oo. Iba basa nini ano itong kaharayo hit ginagyan itong kuryente, attorney, pakiklar daw. Itong mga factors nga nakaka-contribute ito permero itong imo kadako itong imo demand. So kami didi kay kung gurugote ito na amon demand, mas gurugote ito amon line rental. Kumpara kung duro akong cooperative like Liaco 5, Soleco, Liaco 2, mga dagko. So duro dako tira line rental. Ikaduha, depende liwat itong location na nimo in power supplier. Kay kung na nimo power supplier adila Region 8, habubo liwat na nimo line rental or possible waray. Kung tungunan like Liaco 2. Inin kami liwat didi kay mostly anamon supply adto Luzon, so naiigo nga ni kami line rental medyo taas liwat. So amo ito nan pira nga factors nga nakaka-apektuhan line rental. Nganhin ang nodal point itong akong ginsisiring. Kada kasi inin nodal point, iba-iba ang presyo ang kuryente. Didi Kalbayog, may dadi nodal point, didaliwata sa Melcoto, may danira iba, didaliwata Leyte, iba liwata nira nodal price. Okay. Ano't nodal price, attorney? Pakiklar daw.
Inin bagan technical ga din hiya Oo. nga term Oo. nga inin kumbaga mga locational price inin usually naka-attach ito ya kunain an substation ng NGCP. So amo iton an mga point, mga nodal point. So kumbaga amo ito niya ang cost of delivering the electricity anira estimate nga ito dida nga point may dito dida node nga amo ito ang presyo ang kuryente. Pag-deliver ang kuryente from the plant to the NGCP location. Okay. Line rental, karusigon, tinanggal na ini, attorney, or temporary lang naging tanggal, hapag kaya na? Gin-suspend ang ERC Suspend. tungod kay nakita nira nga may mga dapat na baguhon bidahan mga provisions and pricing methodology. Oo. Suspend, karusigon, temporaryo lang ini, attorney, sugad? Oo, ginpapareview na ini. Ang nabasa ko order is gintagan in 30 days an IMAP to baga submitin bagan revisions ini nga kuan. Katapos ginpapa-audit na liwat ini an kuan. Ano ni nga mga previous collections and line rental. Okay. So yan na, paggawa siton kanan bill hit August, tama ba ako, attorney? Habubunayt presyo ton kuryente? Suga din niya natabo din niya Region 8 ang ibang electric cooperative antis pa umabot ang order ang ERC nagagtikang nahan ira inin pag reading ang mga consumers nira. So nakatikang nahira pag implementan hataas nga may line rental. Kami didiya Samar waray pa man kami pagkakatikang namong reading kay yan lang adlaw nagtikang. So na-implement pa namon ang suspension. Wala namon ka-collect consumers. Okay. Di daw, attorney, klarohon ko na init aton kanan residential, commercial, pera iton taripa pagkana iton kuryente, attorney. Didiya sa Melcuan, itaton residential is 12.7 per kilowatt hour. Okay. Iton low voltage, ninitin mga commercial, 10.57 per kilowatt hour. Katapos iton industrial, at mga dagko na ng mga consumers, 9.15 per kilowatt hour. Buro barato ira, no, attorney, ang mga inindag ko nga mga commercial, no? Oo, buro barato at ira rate. Ano ini pa, tungo para maaghat mga tao magnegosyo, sugad? Inin kuan ini. Amoy ni ang formula nga ginatagan ni ERC tungod kay mas durda ko man ang ira konsumo, kumbaga durda ko ang ira baraydan, durda ko kay dako ang ira konsumo, ang pag-deliver and service pa ira guruguti. So ginguruguti ang ira rate. Bagan sugad dito nga analogy. Okay. Didayton kanan transmission, may increase kita yan na, attorney? May dakita increase, sir. Yes, tama. May dakita increase. Kaya ang unang nga bulan, ang aton transmission rate, nakadala 0.49. Okay. Yan na, nag-0.51 na. Ang ancillary charge liwat, nga ginsusukot ng NGCP, 0.76 sila unang nga bulan, yan na, 0.96 na. Uy. So, nag-umento ang mga transmission charges. Okay. Attorney, di rin ba ni mabawi lang ahaw ang kanan aton pag-suspenderhan line rental nga dihit increase liwat iton kanan inin transmission, attorney? Diri, sir, kay ang line rental ibalaad to ang basihan ng pagkolekta. Ang NGCP liwat, ibaliwat ang babasihan niya. Ayun, okay. Pero of course, hika mo lang kapit magkukolektat, yung papakolektat NGCP, attorney? Pag kami itong collector, ipapasa laliwatin niya ng NGCP. Ayun. I-remit. Opo, i-remit lang Siya. Sige. Bameda ka mensahe, attorney, nga dito natin mga member o konsumidor, ito na sa Melcuan, haira billing magawas. Go ahead, attorney. So, salamat Bumbuvin sa nga daan mga konsumidor sa Melcuan. Good news sa aton, kay umubos sa naton kabaraydan ng kuryente. Last month 13.87 ini yan nga bulan is 12.76 per kilowatt hour lang. Umubos inihin more than 1
peso per kilowatt hour. Nga napasalamat kita ang suportahan mga konsumidor nga nagpermahan atong protesta nga partian collection ini nga line rental nga of course ang aton mga LGU ang sanggoneng panlalawigan nga nagpagawas-liwasan ira resolution pagsuportahan protestahan naton electric cooperative. Yan. Attorney Edson Brigson, attorney, damo nga salamat to sa Bombo Radio. Mapay nga aga, tipagurod to. Salamat, attorney, ha? Thank you. Okay, salamat, sir. Okay, damo salamat. Makabombo, ito na General Manager hiton Samar One Electric Cooperative. Attorney Edson Brigson, itratong tramdad Bombohanay sa Odo. Nabibili na attorney dahil ni makabombo, 46 minutos sa nakarabay, hiton alas 11 na kita ito naga. Yan, pagbalik natin, pira pa ito natin mga balita pag-isgutan, pira anay nga mga pahinomdom, standby. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Habot nga ang tensyon na Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sanglit, tikangan hapanimalay, paro nga ang suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit ang aircon. Tigamni, ang simple nga pagtitipid yan na, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason. Aadi naman kabombo, ang pera nga pwede naton buhaton na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya. Hakada pagluluto, siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiba na cooking time. Paghahatag hinhalawig nga oras ang mga frozen food nga mag-defrost san ulutuon. Ngan paggamit ang mga microwaves kumpara naman ha mga electric ovens. Kung posible, ha mga rural households na gamit iton air dry o iton simple nga pagpapamaragamit iton sirak hagawasan mga panimalaya. Pero laini kabombo ha aton energy saving tips nga pwede buhaton ha aton mga tagsa-tagsa panimalaya. Hausa lang nga-click ka aton mga screen and pwede na makapagtikang hin live videos, mag-post in photos ng status, kalakip na ang aton lokasyon. Iniin kapartinahan aton panadlaw-adlaw nga buruhaton nga hausa nga sayop, and pwede na maipagawas ang imo personal nga impormasyon. Ngandako naman ang posibilidad nga magamit ini, han may ada maraot nga mga intensyon. Maginmabinan tayo na pag-a-accept o pagdidecline ng mga friend request. Pwede mo gihapon nag-customize ang imo privacy settings. Maging mindful ha imo mga ginpapan shares with gihapon ang imo lokasyon o adresa. Ayaw nga ayaw gihapon ig-post ang litratohan imo passport o credit card information. Huna-huna ang imo ig-post online in magpapabilin nga adaha online hasta hiton kahasta. Iniin pahinumdom. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Nicky Mart, Maras-Baras, Tacloban, Palo Groceret, Palo Leyte. Renonet Variety Store, Palo Leyte. Eileen Paderno Store, Baras, Palo Leyte. Grocery Go Consumer Goods Store, Palo Leyte. Aadi kabombo, ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumuan fuel ang mga sarakyan. Igminti na riton pressure hiton kalidingan sarakyan kada bulan, mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding nagpapahitaas. Han rolling resistance nga magkukonsumo naman hin 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in makakapag-increase ito nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Ang paggamit ang air conditioning nga mga sarakyan nagkukonsumo hin kuryente kutob 20%. Sanglit batasanig hapon nga i-roll down ang mga bintanahan mga sarakyan. Ha mga ayat ha aton kinabuhi, hakada adlaw, in kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon, makuri, nga nakakagupong, pero aadhain mo nakadepende, kung patiunan o makakahimo, hin sakto nga mga desisyon. Hibaroi, ang mga consequences kan risgo, ha desisyon nga imo himuon, isipa hin maupay, ayaw pagpadalos-dalos, igkalma ang kalugaringon, ngan ayaw pagdesisyon kung sobra, ang imo emosyon nga inaabat, maging positibo, ngan mahibaro, ha imo mga eksperyensya.
Maram ka ba kabombo nga ang sakto nga paggamit hiton speaker ngan video key in mga kabulig para maibanan ang konsumo hiton imo kuryente. Adi iton aton kuryente pid tips. Likayan ang sobrang kakusog iton volume kay ang sobra kahitaas iton volume mas dako liwat ang konsumo iton imo kuryente. Gamiton ha eksakto nga oras sugad kun may da okasyon, likayan ang adlaw-adlaw nga pagkakranta, parunga o iang plug and video key or sound system. Kun waray naman ini may nakanta, mas malipayon iton kakranta kung nakatipid kita hiton kuryente. Hindi nga pahinumdom intikang Habombo Radio Tacloban. Protehere an imo pamilya ngan padimalay kontra hasunog. Sundang an masunod nga mga iwas sunog tips. Pagbulagon ang mga materyales o gamit nga posible pagtikangan hiton spark. Igpahirayo ha mga kabataan ang mga posporo o kandila. Siguraduhan nga nakaparong na ang kandila o lamparasan o kumaturog. Likayan an overload electrical circuits. Kung ikaw in Malakat, siguraduhan nga naka-unplug tanan ang mga appliances. Siguraduhan gihapon nga may number ka han mga hagrani nga fire station sa iyo lugar. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, piliin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kon okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo ginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar paran pakipag-istorya. Maging tinuod gan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Kabombo, okay lang ang mga aruhin bulig inlabi na kung may pag-isumpay ha aton mental health. An pangaro man good hinbulig insyahan nga buruhaton para ha paghihil. Pamati kay bangin na nimo sangkay in mayada na mga pamakiana or i-share o di man ngani mayada na ginpapagagian ha ira kinabuhi. Para liwat ha may mga ginaagian niya na nga mga takna, manage your expectations gihapon. Kay mayada pira nga mga tao inagkikinahanglan Bombo Hanay sa Udto. Balik kita ito natin taramdana, Bombo Hanay sa Udto. Oras natin, nabilin natin nga 8 minutos sa nabagaras 12 tunod to. Makabombo ito personal, may personal nga mando hi Vice President Sara Duterte. Makabombo ito pagpapagawas sa 125 million pesos nga confidential fund hiton office of the Vice President ha security officer nga hi Colonel Raymond Dante La Chica ma-withdraw iton cash ang mao nga kantidad adto nakalabay nga Disyembre 22, 2022. Again bukal sandida makabombo nakalabay nga Lunes kakulop makabombo han dati OVP Special Disbursing Officer Gina Acosta samtang tumistigo como hostile witness ha impeachment court iton Senado. Now, inin hapamakiana iton private prosecutor Attorney Amando Vergil Ligutan. Kinilala ni Acosta hi Duterte como opisyal nga nagmando ha iya nga i-turn over ang confidential fund kan La Chica. Now, haton leader pa makabombo or nangamay-amay pa Vice President makabombo or inihiya La Chica haton Presidential Security and Protection Group. So, siring ni Acosta, may dakono instruction haigbaw. Ang head of agency nga inin iging cash kuno ni iging cash o iging papaing cash ang mao nga cheque. Re-release i-regin release inin ngadto kan La Chica. Naging kumpirma ni Acosta nga na-withdraw niya ang cash ang bugo sa kantidad tikang Land Bank of the Philippines sadtong December 20, 2022. Igimbutang kuno niya makabombo ini upat nga bag ngan iya pa nga nigin-describe inin makabombo nga daw lidong ko na klase itong traveling bag. Igin-informar ba ini makabombo nga ini nga 125 million pesos.
in igingawas iton Office of the Vice President ha mga bandol nga tig 1 million nga igindeklara nga na gasto sa sulodin 11 adlaw tigang December 21 to 31, 2022. Kaupod na ang mga adlaw hiton holiday. Now, kung kikitaon naton di dama kabumbo, nakamando inin 6.1.2 hiton COA DBM DLG GCG DND Joint Circular Number 2015-1 nga ang tanan nga mga cash advances para iton confidential fund dapat personal nga ining kukuhaon igagawas ngan ia-account la duly designated ngan banded makabumbo iton SDO ngan diri pwede igbali na iba pa nga mga oripasa iba pa nga tawo. Han pamakyanan makabumbo iton mao nga hearing kung kay ano niya ginhatag kan latsika iton bugos sa kantidad. Siring na Acosta, may mando ko no himam Inday para iya nga i-release. I-release kasi hiya ko no iton naibabaro kung pati panano igi-implement ang mga programs and activities in line makabumbo iton confidential activities niya. So, di da ini nagpamatuod di da makabumbuhi Acosta nga naglalaom lahiya iton liquidation document nga information nga ginahatag nila chika nga diri niya gindididan or diri ya nabalabag or nagki-question hiton mga ginsusumiti nga ini. Na ang pamakyanan kon ano't bubuhaton nga ini. Waray makabumbo kung ano iton himuon niya waray pag-aproba hiton Vice Presidente nagbaton ikaw Acosta nga diri luwat kun ak makakagpugong kun may mando ito na Vice Presidente tungod nga may mando ginhatag luwat kun niya. Pero una naging sering makabumbo ni Acosta haya testimonya nga nagtikang makabumbo nagtikang iton iya baga tapod kanlatsika makabumbo nga natapod ko na iya kay security officer hiya makabumbo nga mismo mando iton Vice Presidente. So, 125 million pesos ang una nga tranche haupat nga parte iton confidential fund nga mabutin pangkabagusan 500 million. Hilarim iton Office of the Vice President 2002 ngan 2023 di dahini makabumbo. Anyway, si Mang Rawan tayo niyan makabumbo itrato second half itrato tramdan bumbuhan ay sodo. Alauna to balas 12 ton kulop. Mang Rawan tayo standby kamo itrato Bombo Network News. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala ng mga news organization sugod ang Bombo Radio.
This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Martes, ika-18 sa buwan ng Agosto taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, abangan sa weather report natin mamaya, dalawang low pressure area lalo pang lumapit sa kalupaan ng Pilipinas. Isang bagyo na buo muli sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Dalawa naman nasawi sa panibagong school shooting sa Zamboanga City. Investigasyon nagpapatuloy. Sa ibang mga updates, mamaya ang impeachment court magtatalaga na ng interpreter sa susunod na pagdinig sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ang House Prosecution nanindigang walang magiging trade-off sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa kabila ng panibagong pagsasampa ng perjury case laban dito kay Ramil Madriaga. Abangan sa ating provincial report mamaya, river systems dyan sa may probinsya ng Pangasinan binabantayan matapos umabot sa critical at above normal level ang entas ng ilog. Abangan din mamaya sa ating international news, United States President Donald Trump iginiit na dapat sumuko na ang Iran at nagbabala ng pambobomba sa Oman. Sa sports news, abangan din mamaya mga kabombo ang bakbakan sa pagitan ni Alex Yala at Amanda Anisimova sa Cincinnati Open. Nagpapatuloy pa rin. At live nationwide via satellite. Narito ang detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Lalo pang lumapit sa kalupaan ng Pilipinas ang dalawang low pressure area na nagbabanta sa silangan at sa kanlurang baybayin ng bansa. Ang isang sama ng panahon o itong isang low pressure area ay natunton sa silangan ng extreme northern Luzon at huli po itong natunton sa layong 1,170 kilometers sa naturang lugar. Kung inyo pong makikita para po sa mga viewers o mga nanonood po sa atin ngayon pong oras nito, 3 po na sama ng panahon ang binabantayan ngayon sa loob at labas ng ating bansa. Nakakapekto itong unang low pressure area sa silangang baybayin po ng Pilipinas. Ang isa pang low pressure area ay namataan sa kanlurang baybayin ng bansa at sa layong 400 kilometers kanluran ng Kalayaan, Cagayan. Nakakapekto naman ito sa hilagang kanluran na baybayin ng bansa. Ang ikatlong sama ng panahon ay nabuo rin sa labas ng Philippine Area of Responsibility ngayon pong araw na ito. Isang bagyo ang natukoy sa labas ng Philippine Territory sa layong 3,160 kilometers silangan ng northeastern Mindanao. Sa ngayon, hindi pa ito nakakapekto sa kalupaan ng Pilipinas. Samantala, nagbabanta muli ang mabibigat na mga pagulan sa maraming lugar sa buong Pilipinas hanggang sa araw ng Huwebes, Agosto 20. Ayon sa State Weather Bureau, patuloy ang pag-iral ng hanging habagat na nagdadala ng malalakas na pagulan sa maraming lugar habang nakakaapekto rin ang dalawang low pressure area sa malaking bahagi ng ating bansa. Kinabibilangan po ito ng mga sumusunod na lugar. Ngayon pong araw, Agosto 18, nagbabanta ang 100 to 200 millimeters ng ulan sa probinsya ng Benguet, La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas at Occidental Mindoro. 50 to 100 millimeters naman ang nagbabanta sa Metro Manila o buong National Capital Region, Ilocos Sur, Abra, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Nueva Ecija, Laguna, Rizal, Oriental Mindoro at ang probinsya ng Antique. Bukas mga kabumbo, Agosto 19, nagbabanta ang 100 hanggang 200 milimetro ng mga pagulan sa mga sumusunod na lugar. Ang probinsya po ng Benguet, La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. Para sa mga viewers natin, ito pong nakikita po ninyong listahan mga kabombo, ayan po yung listahan ng mga nababanggit po natin ng mga probinsyang uulanin ng 50 to 200 millimeters. Depende po yan sa lokasyon. Nagbabanta rin ng 50 to 100 millimeters dyan sa Ilocos Sur, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Nueva Ecija, Metro Manila, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Oriental Mindoro. Bukas po yan. Sa Agosto 20, araw ng Miyerkules mga kabombo, bababa na po ang inasahang bulto ng ulan na babagsak sa kalupaan. At ito ho'y nasa 50 to 100 millimeters na lamang ang inaasahan. Ito ho'y dyan sa may bahagi ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Benguet, Pangasinan, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga at dyan sa may Occidental Mindoro. Posible rin pong magtutuloy-tuloy pa ang mga naturang pagulan sa buong linggo, lalo na kung tuluyang mabuo bilang ganap na bagyo itong dalawang low pressure area na binabantayan at nagbabanta dyan sa may loob ng Philippine Area of Responsibility. Kaya tutok lamang po sa Bombo Radio Philippines para sa mga updated na report at informasyon. Ukol po yan sa lagay ng ating panahon at iba pang mga mahahalagang balita. Kaugnay pa niyan, halos buong Luzon na nakataas sa flood warning ngayong araw, Agosto 18 dahil sa malawak na pagulang dala ng hanging habagat at ng dalawang low pressure area sa loob ng Philippine Territory. Maliban sa Luzon, nakataas din ang flood warning sa buong Western Visayas,
Cordillera Administrative Region sa bahagi ng Mountain Province, Ifugao, Benguet, Kalinga at Abra. Sa National Capital Region, dito mismo sa Metro Manila. Region 1, apektado rin ang Ilocos Norte, La Union, Ilocos Sur at Pangasinan. Sa Region 3, Zambales, Bataan, Aurora at Bulacan. Region 4A o Calabarzon Region sa bahagi ng Quezon, Cavite, Batangas, Laguna at Rizal. Mayroon ding flood warning sa Region 4B o Mimaropa Region sa Marinduque, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Romblon at Palawan. Sa bahagi ng Region 5 o Bicol Region, diyan naman mayroong flood warning din sa bahagi ng Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Camarines Norte at Masbate. Sa Region 6 o Western Visayas, sa bahagi ng Guimaras, Antique at Iloilo. Sa mga nabanggit na lugar, posible ang pag-apaw ng mga ilog patungo sa mga mabababang komunidad. Samantala lumobo pa sa 5,394,342 ang kabuoang bilang ng mga Pilipinong apektado sa magkakasunod na pananalasa ng Bagyong Maymay, Bagyong Luis at ang patuloy na pag-iral ng hanging habagat. Batay sa updated report yan ng Department of Social Welfare and Development Disaster Response Management. Katumbas ito mga kabombo ng nasa 1,539,000 na mga pamilya mula sa mahigit 4,000 na mga barangay sa buong Pilipinas. Mula sa naturang bilang na nanatili sa loob ng evacuation center ang mahigit 42,000 na mga individual, nakatumbas ng 12,194 na mga pamilya. Bukas naman ang 461 na mga evacuation centers sa iba't ibang lugar. Ang mga ito ay ilang linggo na ring tinitirhan ng libu-libong evacuees. Samantala, umabot na sa 1,787 na mga kabahayan ang natukoy na nasira dahil sa epekto ng mga magkakasunod na sama ng panahon. Mahigit 200 naman dito ay natukoy bilang totally damaged o nawasak. Ayon nga sa data ng Department of Social Welfare and Development, umabot na rin sa 717 million pesos ang halaga ng tulong na naipagkaloob sa mga apektadong mamamayan habang nagpapatuloy pa rin itong repacking ng food at non-food supplies para sa mga biktima ng kalamidad. Sa kaugnay din pong development na natiling lubog sa tubig bahang maraming lugar sa Pilipinas dahil yan sa halos walang tigil na pagulan. Ayon naman po ito sa Office of Civil Defense. Sa kasalukuyan mga kabombo, 437 lugar ang naitalang binaha kung saan ilan sa mga ito ay umaabot pa sa lampas tao ang taas habang ang ibang mga komunidad ay nakapagrehistro ng ilang pulgada hanggang sa 1 metro na taas ng mga pagbaha. Umabot na rin sa 115 mga road sections at mga road network ang hindi pa madaanan. Ang mga ito ay dahil na rin sa pagbaha, landslide at iba pang epekto ng masamang panahon. Ayon kay Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro D. Forth, inasang malakas pa rin ang pagulan ngayong pong araw dahilan upang ipatupad ang alternative work arrangement at maging ang alternative class arrangement sa ilang lugar, lalo na dito sa National Capital Region. Patuloy din anyang binabantayan ng Office of Civil Defense ang malaking bahagi ng Luzon dahil sa mga ulat ng local offices nito na serya ng pagulan na nagtatagal ng ilang oras o inaabot ng ilang oras. Batay sa official report, 26 na mga kabombo ang kumpirmadong individual na nasawi dahil sa magkakasunod na Bagyong Luis, Maymay at ang pagbahang dala ng hanging habagat. Isang individual naman ang natukoy na missing habang 17 ang natukoy na sugatan. Samantala sa susunod nating balita mga kabombo Star Nation, disclaimer lamang sa ating mga listeners and viewers dahil sensitibong content po ang mga usapin dito kaugnay doon sa pamamaril sa bahagi ng Mindanao. 2 kumpirmadong nasawi sa panibagong pamamaril sa isang kilalang paaralan sa Zamboanga City. Kuha tayo ng mga update, tinutukan yan ng Star FM Zamboanga. 2 ang kumpirmadong nasawi kabilang ang sospek na nagpakamatay sa ika-4 na palapag ng Ateneo de Zamboanga Junior High School campus ngayong araw. Kinilala ng pulisya ang sospek na sina El Jelani, isang grade 7 honor student top 1 na gumamit ng 9mm pistol at assault long arm rifle. Ayon sa investigasyon, target umano ng sospek ang kanyang lalaking guro bago nagbaril sa sarili ang menor de edad matapos ang pamamaril. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Paul Andrew Cortez, nagpadala na ng karagdagang puwersa ng pulisya upang i-secure ang buong campus at tiyakin ang kaligtasan ng mga estudyante habang patuloy ang investigasyon ukol sa motibo at kung paano na ipasok ang mga baril sa paaralan. Forces din dumating dito na from the mobile forces and other station and other security forces dumating dito
So yung unang ginawa din natin, no, yung sinecure agad yung mga estudyante. And also sinecure din natin yung scene of incident. So after na secure natin yung scene of incident, create na rin po tayo ng incident command post, no, para at least doon mapag-usapan at maplanuhan kung ano pa yung mga dapat gawin. Mula dito sa 93.9 Star FM Zamboanga. Ito po si Star DJ Miles and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Panin mga kabombo, nagpaabot ng pagkikiramay ang pamahalaang lungsod ng Zamboanga kaugnay na naganap na insidente ng pamamaril sa isa sa mga kilalang paaralan sa lungsod. Ayon sa lokal na pamahalaan, nakikipag-ugnayan na sila ng maigi sa pamunuan ng paaralan sa Zamboanga City Police Office at sa iba pang mga kinaukulang otoridad upang maaksyonan agad ang kaganapan. Tiniyak ng lungsod sa publiko na kontrolado na ang sitwasyon at naipatupad na ang mga angkop na hakbang sa seguridad dahil nananatiling pinakamataas na prioridad ang kaligtasan ng mga estudyante, guro at ng buong komunidad. Kasabay nito, nakiusap ang pamahalaang lungsod sa lahat ng manatiling kalmado, maging alerto at maging responsable sa pamamagitan niya ng hindi pagpapakalat ng mga hindi beripikadong impormasyon, mga chismis, larawan man o video na maaring magdulot ng hindi kinakailangang takot o makaabala sa investigasyon ng mga pulisya. Hinimok din nila ang publiko na sa mga opisyal na pahayag lamang umasa mula sa city government, pulisya, pamunuan ng paaralan at iba pang otorisadong ahensya. Nakahanda naman ang pamahalaan na magbigay ng suporta sa lahat ng mga naapektuhan at nanawagan ng pagkakaisa at pagiging mapagmatsyag upang mapanatiling ligtas sa mga paaralan at ang buong komunidad. Orasyon natin mga kabombo, mayroon na ho tayong 13 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Balik ko tayo sa epekto ng mga kalamidad. Nilinaw ko ngayon ng State Weather Bureau na bagamat matindi ang buhos ng ulan na itala sa Quezon City nitong Lunes ay hindi ito pareho ng mga pagulan noong nanalasa ang Bagyong Ondoy noong 2009. Base sa Science Garden Station ng Weather Bureau, nakapagtala ang Quezon City ng 201.7 mm ng mga ulan mula ho alas 9 ng umaga hanggang alas 2 lamang ho ng hapon itong araw ho ng Lunes. Ilang oras lamang ho yan. Kung ikukumpara nung nanalasang Bagyong Ondoy sa loob ng 24 oras o ito hong tinatawag na 24-hour period na itala ang parehong station ng hanggang sa 455 mm ng pagulan. Ayon sa Weather Bureau, sa pamagitan po ni Administrator Nathan Yoser Vando, tuloy-tuloy ang mabibigat na mga pagulan sa loob ng 6 na oras noong kasagsagan ng Ondoy kung saan nakapagtalapan ng karagdagang 241 mm na ulan sa Quezon City sa loob lamang po ng 6 na magkakasunod na oras. Aminado naman si Director Sir Vando na nakapagtala ng surge ng pagulan nitong Lunes kung saan bumagsak ang mabibigat na pagulan na tinatawag na 5-hour window. Bagamat humina ito makalipas ang 1 oras at muli pong naobserbahan ng surge dakong alas 2 na po ng hapon. Nitong Lunes nga mga kabombo, nalubog sa mataas na tubig baha ang ilang kalsada sa Metro Manila, bunsod ng malalakas na buhos ng ulan, dala po ng habagat. Tinatayan ng Weather Bureau na patuloy na magpapaulan ang habagat sa maraming lugar sa Pilipinas, lalo na dito sa Luzon at dyan sa may Western Visayas. Kaugnay nito ay nabisuhan ng publiko na mag-ingat sa posibleng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, maghahati naman ng libreng sakay sa ilang mga ruta ang Department of Transportation at iba pang ahensya ng gobyerno upang matulungan na ang mga commuters sa gitna ng masamang lagay ng panahon. Maaring ma-avail itong libreng sakay sa mga sumusunod na ruta mula alas 6 ng umaga hanggang mamayang alas 8 ng gabi ngayong araw ng Martes, Agosto 18. Ang mga lugar ay itong Quiapo, patungong Fairview, Loton, patungo sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Nakikita sa ating mga screen para sa ating mga viewers sa Facebook and YouTube ang ruta papunta Divisoria, papuntang Cubao via Nagtahan, Baclaran to Monumento via Taft, Loton papuntang Muntinlupa, Heritage to Market, Monumento to PITX, Calentong to Pasig, Buendia to Makati Avenue, Quiapo to Commonwealth, Marikina to Cubao, Santa Mesa to Quezon Avenue, at Baclaran papuntang Sukat at Divisoria papuntang Monumento. Yan ang mga lugar, mga kabombo Nation o ruta na ma-avail nyo para sa libreng sakay. Ayon kay Transportation Secretary Giovanni Lopez, nasa kabuang 43 na mga sasakyan ang ine-deploy ng pamahalaan para alalayan ang mga na-stranded na commuter.
Posible namang palawigin itong libreng sakay kung kinakailangan. Ang naturang inisyatiba ay alinsunod yan sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na masiguro ang kaligtasan ng mga commuters sa mas maraming lugar dito sa Metro Manila na nakararanas ng mga pagbaha dahil sa patuloy na mabibigat na pag-ulan. Kabilang sa mga ahensya na kabahagi sa programa ang Office of the President, Philippine Coast Guard, Philippine Ports Authority, Civil Aviation Authority of the Philippines, Land Transportation Office, Land Transportation Franchising and Regulatory Board, Department of Energy, Department of Labor and Employment, pati na rin ang Philippine Army. Oras natin, meron na ho tayong 16 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Abangan mamaya, mag-i-update ho tayo mga kabombo. Tinitiyak ho ng House Prosecution Panel na wala pong magiging trade-off dun ho sa impeachment ni Vice President Sara Duterte at ipagpapatuloy pa rin yung paglilitis. Kung babalikan po natin, nauna pong naghain ng kampo ni Vice President Sara, personal na naghain si Vice President Sara Duterte ng panibagong perjury case laban sa nagpakilalang dating kanyang aide, si Ramil Madriaga. Balikan po natin yan mamaya. Kabombo Star Nation, konesyon ni Senator Pan Philippine Lacson ang bisa nitong flood control program ng pamahalaan matapos matukoy na umabot sa 1.9 trillion pesos ang ginastos ng Department of Public Works and Highways para rito mula year 2011 hanggang year 2025. Ayon kay Senator Lacson, sa kabila ng napakalaking pondo sa loob ng 15 years, patuloy pa rin nakararanas ng malawakang pagbaha ang ilang bahagi ng bansa, kabilang ang Metro Manila, kasunod na malalakas na pag-ulan at habagat nitong mga nakaraang araw. Batay sa data na ibinahagi ng Senadora, pinakamalaki ang inilaan para sa flood management noong 2025 na nasa 372.8 billion pesos, kasunod ang 346 billion pesos noong 2024 at 287 billion pesos noong year 2023. Aniya, nangangahulugan itong mahigit 350 million kada araw ang ginugugol ng Department of Public Works and Highways sa flood management sa loob ng naturang panahon. Iginiit ng Senador na kailangang suriin kung naging epektibo at tama ang paggamit sa naturang pondo, lalo na't hindi pa rin nalulutas ang problema sa pagbaha. Nauna na rin niyang inilahad sa mga privilege speech at pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ang mga umano'y maanumalyang flood control projects sa Bulacan at Oriental Mindoro, gayon din ang ilang slow protection projects at illegal reclamation activities sa bahagi ng Taguig. Sa ibang balita ho tayo, ginit naman ni Department of Budget and Management Secretary Kim Robert De Leon na walang leadership fund sa ilalim ng panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon. Ginawa ng kalihim ng Budget and Management Department ang naturang pahayag ng tanungin ni Caloocan City 2nd District Representative Edgar Arice sa pagsisimula ng deliberasyon ng panukalang 7.2 trillion pesos na pondo para sa 2027 kung nasuri ng maigi ang mga proyekto ng Public Works and Highways Department at kung natuto na sa gitna ng mga kontrobersyang bumabalot sa flood control projects. Nauna na kasing lumutang sa judicial affidavit ni dating Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bunuan na mayroong pundong nakalaan umano para sa mga senador na nagkakahalaga ng 500 million pesos para yan sa tinatawag na priority projects. Subalit ayon naman kay Budget Secretary De Leon, wala silang alam kaugnay sa naturang edukasyon dahil sinusuri lamang nila yung mga isinusumiteng panukalang pundo ng ahensya. Git naman ni Secretary De Leon na suportado ng kompletong dokumentasyon ang bawat proyekto sa ilalim ng Department of Public Works and Highways na nasa National Expenditure Program o panukalang pundo ng administrasyon para sa 2027. Ibig po sabihin na bet nyo na lahat ng mga projects, for example, lalo na sa Department of Public Works dahil may naging controversy, we should learn from our lessons. Have you learned your lesson? Your Honor, Mr. Chair, yes po, for 2027, talaga pong sinusuportahan po ng complete documentation, including po yung program of works, ang bawat isa pong proyekto na nasa 2027 National Expenditure Program. Wala po bang leadership fund allowed? Wala po at hindi po kami aware, Your Honor, kasi po we only evaluate the proposals as submitted by the department. Bahaga po yan mga kabombo ng pag-uusap or sagutan ni Representative Edgar Arice at ng bagong kalihim, Department of Budget and Management. Yan po'y bahagi ng yugto ng pagsisimula ng pagtalakay ng Committee on Appropriations doon sa panukalang pondo para sa 2027. Sa bahagi ito, kuha pa tayo ng report tinutukan ng ating news team. Ang impeachment court magtatalaga ng interpreter sa susunod na mga pagdinig. Mariport dyan si Bombo Angelo Aganan.
Bombo Genesis, Bombo Jai, magkakaroon na ng interpreter sa susunod na mga pagdinig ang impeachment trial sakaling kailangan nito ng mga testigong magsasalita ng ibang lingwahe. Ayon yan kay Senate Impeachment Court spokesperson Attorney Reginald Tunggol. Ipinaliwanag ni Tunggol na pinapayagan naman umano ng impeachment court ang paggamit ng ibang wika o dialekto ng mga testigo. Alinsunod iyan sa pre-trial order na nagpapahintulot sa paggamit ng Filipino at English. Gayunman, kung marunong naman ang testigo na magsalita ng dalawang naturang lingwahe, ay mas nais ng impeachment court na gamitin ang alinman sa dalawa upang hindi na mga ilangan pa ng karagdagang pagsasalin, lalo't Filipino at English lamang ang pangunahing ginagamit sa official records ng proceedings. Bigyan din ni Tunggol na ang mahalaga naman ay mailabas ang katotohanan sa testimonya ng witness. Kung kinakailangan ng paggamit ng ibang dialekto aniya upang matulungan ng testigo, maaari naman umano itong payagan ng korte. Kaugnay niyan, pakinggan natin o balikan natin ang mga naging pahayag ni Attorney Reginald Tunggol. Pinapayagan naman po yung pagsasalita ng ibang dialect, kaya lamang po para po hindi matagal, kailangan pong kung marunong naman siyang sabihin yon sa Ingles o kaya naman po sa Filipino, then yun na lamang po yung gagamitin para hindi na po kinakailangan ng karagdagang pagta-translate. Dahil ang records po ng ating proceeding ay either sa Ingles po o sa Filipino lamang. At hindi po nakararaming nakakaalam ng ibig sabihin po ng mga words kapag ito po ay isinambit sa ibang dialekto. So wala naman pong problema doon. Ang pinaka kailangan lamang po balansehin ng impeachment court ay one, mailabas po sa yung katotohanan doon sa testimonya ng isang testigo. Kaya kung maaaring tulungan siya sa ibang dialekto, gagawin po iyon. Pero yung kung marunong naman po siya, katulad ng sinabi ni presiding officer ng Pilipino o Ingles, yun pa rin po yung preference ng testimonya niya. So tutulungan lamang po siya ng korte pero ang preference pa rin po Ingles at Filipino. Dahil rito, sinabi na Attorney Tunggol na magkakaroon na ng designated interpreter sa mga susunod na pagdinig dahil wala pa umanong nakatalagang interpreter ang clerk of court at secretariat para sa naturang sitwasyon. Ipinaliwanag niya na sa ordinaryong korte, maaaring humiling ang mga abogado ng interpreter at ang korte ang magtatalaga nito na siyang magbibigay ng opisyal na interpretasyon na ilalagay naman sa record ng mga proceedings. Muli pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Attorney Reginald Tunggol. Mukha pong ganon kasi po hindi rin handa yung ating clerk of court at saka yung secretariat po na may designated po. Pero sa ordinaryong korte po, ganun po yung nangyayari. Usually po kaming mga abogado, nag-request po kami ng interpreter and the court will appoint an official interpreter para kung ano po yung official na interpretasyon ng interpreter na yun po yung mailalagay sa record. Matatandaan na sa pagdinig kahapon nagkaroon ng language barrier dahil sa kahilingan ng hostile witness na si Gina Acosta na gumamit ng Bisaya para sa kanyang testimonya. Nagkaroon ng samot-saring suwestyon ang lahat ng panig para masolusyonan ang naturang problema, ngunit natapos na punahin ni Senator Judge Erwin Tulfo si Acosta na tinawag niyang panloloko dahil nakakaintindi at nakakapagsalita naman umano ito ng Filipino at Ingles. Base sa transcript sa pagdinig sa House of Representatives, doon lamang bumilis ang proseso at ang pagsagot ni Acosta. Samantala, Bombo Genesis, sa usapin naman patungkol sa pagliban ng mga senator judges, hindi pa rin nakapasok kahapon sina Senator Judge Alan Peter Cayetano dahil sa masamang pakiramdam, habang si Senator Loren Ligarda naman ay muling nagsumite ng medical leave mula sa August 17 hanggang 19. Matatandaan na noong August 2 ay lumipad ang senadora palabas ng bansa at nagsumite ng medical leave mula August 3 hanggang August 5 at na-extend ito mula August 11 hanggang 12 at sa kasalukuyan. Ito lang ay 3 linggo ng pagliban ng senador sa sesyon ng Senado at impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Mula rito sa Senado ng Pilipinas, ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Oras natin mga kabombo, 26 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Abangan humamaya ang kabuang detalye nito mga kabombo. Kapapasok lamang po na update. Nakuha po nitong si Amanda Anisimova ang second set sa laban nila. Bakbakan ni na Anisimova at Alex Yala sa nagpapatuloy pa rin po na Cincinnati Open. Round of 32 ho tayo mga kabombo. At ito po ay isang WTA 1000 o Women Tennis Association 1000. Kaya marami ang mga nakaabang ho dito mga kabombo. At sa kasalukuyan, ang first set napunta kay Alex Yala, ang second set napunta kay Amanda Anisimova. Ang first set ay 6-4, ganoon din po ang second set, 6-4, pabor kay Anisimova. So meron po tayong tinatawag na deciding set. Abangan po yan mga maya. Tutok lamang po sa atin pong balitaktakan dito sa Bombo Network News Noontime Edition. Sa ibang balita naman mga kabombo, Star Nation, nagkaroon ng kalituhan sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte matapos pagtalunan ni na House Private Prosecutor Attorney Amando Ligutan, Presiding Officer Chis Escudero at testigong itong si Gina Acosta kung bank room o bathroom ang tinutukoy na prosekusyon sa isang tanong tungkol sa pag-withdraw ng 125 million pesos na confidential funds. Ayon kay Acosta, walang hiwalay na kwarto sa likod ng government bank kung saan man niya withdraw ang 125 million pesos para sa Office of the Vice President. Anya, open space lamang ang bahagi sa likod ng teller kung saan isinagawa ang transaksyon. Dahil dito ilang ulit na nilinaw ang tanong ni Atty. Ligutan kung matukoy o upang matukoy kung mayroong silid o lugar sa likod ng teller kung saan maaring dinala o inasikaso itong malaking halaga ng cash. Ang palitan ay nagdulot ng bahagyang kalituhan sa pagdinig habang sinusubukang tukuyin ang eksaktong lugar na tinutukoy ng prosekusyon. If I recall correctly, Colonel Lachica and Ortonio went to the back room of the bank. And the bank officer, in fact, if I remember correctly, testified that there was a door leading to the exit. To another exit. Yes, Your Honor. Yes, Your Honor. Your Honor. I think that pertains to DepEd Council. Your Honor. Yes. That may be the case, Your Honor, but it hasn't yet testified by the witness. So, with due respect to the prosecution, the proper basis must be laid, Your Honor. It already ruled. Modify for this one, Counsel. Okay. I stand corrected with respect to the backdoor testimony that it connected to DepEd. I distinctly remember that, not with the OVP. I stand corrected. Backroom, Your Honor. I'm asking for the backroom now. Isn't it? Okay. In that afternoon, you were instructed to the back room of the bank. Di po ba? Ano po yun? Backroom. Backroom po, backroom. Sorry po, sir ha. It's okay. Sorry po. Attorney Ligudan, Backroom. kwarto sa likod o banyo? Kwarto sa likod. Wala pong kwarto sa likod, Your Honor. Okay, now. The question is simple. Saan nyo nakita yung 125 million pesos na in-encash nyo sa araw na iyon sa loob ng bangko? Doon po sa may likod ng teller, Your Honor. Yan. Okay, now. Sa likod Open space po. Okay. Sa likod ng Teller. Noong ay pagtalakay ng prosekusyon sa proseso na pag-encash at paghawak sa 125 million pesos na confidential funds na isa sa mga transaksyong tinututukan sa testimonya ni Gina Acosta na idineklarang unang hostile witness ng impeachment court. Oras natin, meron na lamang ko tayong 29 minutes bago po sumapit mga kabombo ang alauna ng hapon. Abangan din po mamaya ang dagdag na report kaugnay pa rin po sa usapin ng impeachment sa pamamagitan ni Bomboana Lee Soberano. Sinasabi ho ng House Prosecution Panel na wala pong magiging anumang trade-off sa pagpapatuloy po ng trial laban sa pangalawang Pangulo sa kabila ng panibago niyang pagsasampa ng kaso laban dun sa niyang dating napakilalang aide, etong si Ramil Madriaga. Abangan po yan mamaya. Sa ibang mga development ho tayo, nag-extend pa ng 3 araw si Senator Loren Legarda sa kanyang medical leave. Kaya ho mananatili muna siyang absent sa Senado mula Agosto 17 po yan hanggang Agosto 19. Yan po ay bukas. At ayon ho yan kay Senate Secretary Renato Bantog Jr. Dahil dito, hindi pa rin makakadalo si Senator Legarda bilang Senator Judge sa nagpapatuloy ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Halos 2 linggo na po siyang hindi nakakadalo sa mga pagdinig at maging sa mga sesyon
ng Senado bilang isang legislative body. Ang kanyang pagliban ay kasabay nga ng preliminary investigation ng Office of the Ombudsman. Kaugnay pa rin po yan ng aligasyong anomalya sa multi-billion pesos na GOES Solar Project umano na iniuugnay kay Ligarda sa kanyang anak na si Batangas Representative Leandro Leviste at dating Energy Secretary na si Alfonso Cusi. Siya po ay dating kalihim ng Department of Energy sa ilalim ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sinusuri ng Office of the Ombudsman yung mga alegasyon na ginamit umano nitong si Senator Ligarda ang kanyang dating posisyon at ang kanyang impluensya upang makatulong sa pagkuha ng solar power franchise na konektado kay Representative Leviste o sa kanyang anak, kabilang ang ilang proyektong sinasabing hindi naman naisa katuparan o nagawa. Preliminary pa lamang po ang investigation at wala pang findings at liability laban kina Ligarda, kay Leviste at maging kay dating Secretary Alfonso Cusi. Abangan din mamaya mga kaumbo, tinitiyak po ng Department of Energy na patuloy yung mga hakbang upang maalis yung tinatawag na system loss charge. Yan po ay kasunod nung naunang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ikalimang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Yan po naganap noong Hulyo 27 ng kasalukuyang taon. Abangan po yan mamaya. Sa ibang mga development ho tayo, kinwestiyon ng ilang mga mambabatas, yun pong panukalang pundo para sa flood control project sa ilalim po ng 2027 National Expenditure Program. Particular na yung kawalan ng mga proyekto sa ilang District Engineering Office. Ayon kay House Deputy Minority Leader at ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio, 113 lamang sa 197 District Engineering Office ang may nakatalang flood control project sa 2027 National Expenditure Program. Kapansin-pansinaan niya na walang kahit na isang flood control project na nakalaan para sa buong Davao Region o dyan sa may Region 11. Sa kabila ng mga pagbaha sa naturang lugar, ipinaliwanag naman ni Secretary o Budget Secretary Kim De Leon na nakabatay ang kanilang pagsusuri sa mga proposal na isinumite ng Department of Public Works and Highways. Anya, kung walang proposal mula po sa Department of Public Works and Highways, wala ring proyekto na maaring suriin at isama sa National Expenditure Program. Sinabi naman ni Budget Secretary De Leon na kabilang sa pangunahing batayan ng Budget and Management Department ang implementasyon o implementation readiness at maging yung pagkakakumpleto o yung tinatawag na completeness ng dokumentasyon. Kabilang po ang project profile, program of works at tamang geotagging. Layunin naman nito na maiwasan ang posibilidad ng mga ghost projects tulad po ng nangyari nitong 2025. Para sa mas detalyadong paliwanag sa lokasyon at kung bakit may mga lugar na wala pong nakatalagang flood control projects, sinabi ni Secretary De Leon na ipauubaya muna nila sa Department of Public Works and Highways ang pagpapaliwanag sa particular na formula at mga nakitang gaps sa ilalim po ng 2027 National Expenditure Program. Sa ibang balita naman mga kabombo, nagtala ang Bulkang Mayon ng napakataas na pagbuga ng volcanic sulfur dioxide na umabot sa mahigit 8,000 na tonelada kada araw. Ito ang pinakamataas na antas ng gas na naiparamdam ng bulkan simula noong Hulyo 16 kasunod ng biglaang pag-umbok ng hilaga at silangang bahagi ng bulkan. Dahil dito nagbabala ang Department of Science and Technology and Philippine Institute of Volcanology and Seismology na ang pagtaas ng emisyon ay maaaring ipahiwatig ng muling pag-init na aktibidad na pwedeng magdulot ng pyroclastic density currents, rockfall at pag-ulan ng abo. Muling ipinaalala ng ahensya sa publiko na nananatili sa Alert Level 2 itong Bulkang Mayon, kaya mahigpit na ipinagbabawal ang pagpasok sa 6-kilometer radius permanent danger zone. Pinayuhan din ang mga lokal na pamahalaan at residente na maging alerto sa banta ng lahar, lalo na sa gitna ng mga nararanasang matitinding pag-ulan. Oras natin, meron na lamang ho tayong 23 minutes bago po sumapit mga kabombo hanggang alauna po ng hapon. Lumawak pa ang epekto ng mapaminsalang red stripe soft scale insect sa buong Visayas. Bate po ito sa record at official data ng Department of Social Welfare and Development. Ayon po sa naturang ahensya, umabot na sa kabuang 228,514 na mga individual o mga katao ang apektado po ng naturang peste mula sa kabuang 809 o 800 at 9 na barangay sa iba't ibang bahagi ng Visayas Region. Ito ho'y katumbas ng 56,277 na household o mga pamilya.
Pangunahin pong apektado sa pananalasa ng naturang peste ay ang mga magsasaka mula dyan sa may bahagi ng Negros Island Region at maging dyan sa may bahagi ng Western Visayas o Region 6. Ayon sa Department of Social Welfare and Development, nakapaghatid na rin ang pamalaan ng halos 66 million pesos na halaga ng tulong sa mga natukoy na apektado. Ang Red Striped Soft Scale Insect o ito hong Pulvinaria tenivalvata, ito ho yung scientific name po nito, ay isang uri po ng maliliit na peste na sumisipsip sa katas ho ng mga pananim, lalong-lalo na nitong mga pananim na tubo o mga sugarcane. Pinangangambahan po ng Philippine government na ang naturang mga peste ay labis na magpapababa sa produksyon ng asukal sa buong bansa dahil po yan sa pinsalang iniiwan ng mga naturang peste sa mga inatake po nilang sugarcane plantation. Sa bahaging ito, mga Kabombots Nation, dumako muna tayo sa mga report tinutukan ng ating provincial stations. Itong river system sa Pangasinan, binabantayan matapos umabot sa critical at above normal level. Kuha tayo ng update mula sa Bombo Radio, Dagupan. Makikipag-ugnayan ang Pangasinan Provincial Government sa Dagupan City at iba pang local government units dito sa lalawigan ng Pangasinan upang matugunan ang problema sa pagbaha sa lalawigan. Ayon kay Pangasinan Governor Ramon Gico III, hindi kayang solusyonan ng isang local government unit lamang ang problema sa drainage system at mga ilog, kaya mahalaga ang koordinasyon at kooperasyon ng bawat lokal na pamahalaan. Kabilang sa mga susuriin ng provincial government ang mga permit at iba pang batas na may kaugnayan sa mga drainage system, waterways at mga ilog upang matukoy kung may mga kailangang ayusin o ipatupad ng mas mahigpit. Samantala, patuloy ang monitoring sa mga river systems sa Pangasinan matapos maitala ang pagtaas ng water level sa ilang lugar. Nasa above normal level ang Agno Banyaga River at Balingkaging River naman, habang umabot naman sa critical level ang Sinukalan River, Maruse River at Pantal River sa Dagupan City. Hinimok naman ang mga lokal na pamahalaan at mga residente sa mga lugar na malapit sa ilog na manatiling alerto at makipag-ugnayan sa mga otoridad habang patuloy ang pagbabantay sa mga kondisyon ng mga ilog. Iginit naman ng provincial government na kailangan ang sama-samang pagkilos upang magkaroon ng pangmatagalang solusyon sa problema sa pagbaha sa lalawigan. Hindi lang naman kaya ng isang NGO yan, Tasya o Santa Barbara, na pagsasaayos ng kanilang drainage at saka pag-dredge ng mga ilog. Kung walang kooperasyon naman ng lahat ng dadaanan ng ilog na yon at ng tubig, dapat should be united. Usap mo nga po kami, and I'm reaching out to Dagupan as well para pag-usapan ito. Para sa Bombo Network 2, mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Mayra Reside nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, number 1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Orasyon natin, meron na lamang ko tayong 20 minuto bago sumapit ang alauna ho ng hapon. Balik ko tayo sa usapin ng enerhiya, mga Kombo. Sinabi ho ng Department of Energy sa pamagitan ni Secretary Sharon Garin na nagpapatuloy ang mga aksyon ng ahensya upang tuluyan pong matanggal itong tinatawag na system loss charge o itong bayarin sa system loss, mga nawawalang kuryente sa pamagitan po ng mga bill ng kuryente o itong mga electric bills. Natanggap na umano ng Department of Energy ang mga proposal mula sa binuo nitong Interagency Task Force para yan sa mabilis na at maging ang maayos na pagpapatupad nito. Inilarawan naman ni Secretary Garin na promising ang nilalaman ng mga isinumeteng proposal para malinaw nitong maipakita ang mga solusyon para yan sa mga consumer. Nasaan pong matutugunan ng mga ito ang mga usapin kaugnay ng mga pulisiya at mga kinakailangan pang mga pondo. Kasalukuyan din po nilang pinag-aaralan kung paano ang magiging pagkipag-ugnayan sa mga pribadong distribution utility o mga private distribution utilities at mga pribadong kumpanya na sarili pong nagsusupply ng kuryente o power na may mga prangkisa o may lisensya na ibinigay ng pamahalaan. Matatapos ang kanilang assessment o pagsusuri ngayon pong linggong ito at magpapatuloy sa mga susunod na hakbang upang makapagpresenta na ng mas konkretong plano sa publiko at maalis na po ng tuluyan yung pahirap na ito sa mga Pilipino. Oras
Oras natin, meron na ho tayong 18 minutes na lamang bago po mag-alauna ng hapon sa iba pang mga balitang tinutukan ng ating mga provincial stations. Etong impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, mistula umunong nagiging circus na at magulo. Yan po'y batay sa pananaw ng isang constitutional law expert. May exclusive report dyan ng Bombo Radio Iloilo. Tinawag na isang constitutional law expert na isang circus ang kasalukuyang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte dahil anya natatabunan na ng drama at entertainment ang mahalagang usapin sa paglilitis. Sa prayam ng Bombo Radio kay Attorney Michael Henry Yusinko, sinabi nito na bilang dating litigator, malinaw para sa kanya na nakapaglatag ang prosecution ng clear and convincing evidence na mayroong misuse ng confidential funds. Gayon man, ikinadismayan niya ang takbo ng proceedings dahil anya, mas napagtutuunan ng pansin ang mga nakaaaliw na eksena, mga argumento at kontrobersya kaysa sa mismong substance ng kaso. Sinabi ni Yusinko na ang sobrang pagtuon sa mga nakakaaliw na iso, kabilang ang mga naging kontrobersya sa pagtatanong sa mga witness, ay maaring magpalabo sa mas mahalagang usapin sa impeachment trial. Para naman kay Yusinko, masyadong nagiging technical at kahawig ng criminal trial ang impeachment proceedings. Bagay na anya hindi ang disenyo ng impeachment sa ilalim ng konstitusyon. Kaya panawagan niya ay isantabi ang drama at entertainment at ituon ang impeachment trial sa mas mahalagang tanong lalo na sa pananagutan sa paggamit ng pera ng taong bayan. Napapakamot ulo lang ako at halong tawa at dismaya. Kasi unang-una, malinaw naman para sa akin bilang isang dating litigator na nakapaglatag ang prosecution ng yung tinatawag nating clear and convincing evidence. Kaya lang, yung nakakadismaya is yung pagkakagulo ng proseso mismo. No? The impeachment trial is like a circus now na, di ba, nakakatawa kasi kailangan ng translator. Yung pala, hindi kailangan ng translator. Si Attorney Michael Henry Yusinko. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Balikan po natin ang mga usapin dyan sa My House of Representatives, mga kabombo. Ang perjury case laban o panibagong perjury case laban kay Ramil Madriaga hindi na po makaka-apekto sa pagtetestigo sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte at wala din daw kung magiging trade-off sa impeachment ng pangalawang Pangulo. May report dyan, live report si Bombo Ana Soberano. Hindi magiging basehan ng House prosecution ang bagong perjury complaint ni Vice President Sara Duterte laban kay Ramil Madriaga para malaman kung tatawagin pa siya bilang testigo sa impeachment trial. Ayon kay House prosecution spokesperson Attorney Benjamin J. Tolosa, ang tanging konsiderasyon ay kung may bago at mahalagang ebidensya pang maibibigay si Madriaga tungkol sa umunoy maling paggamit ng confidential funds. Sinabi ni Tolosa na kung sapat na ang testimonya ng mga naunang testigo, hindi na nila tatawagin pa si Madriaga. Kinilala ni Tolosa ang karapatan din ni VP Sara na magsampa ng reklamo laban kay Madriaga, ngunit iginiit niyang hindi ito makakaapekto sa desisyon ng prosecution panel. Inihayag din ni Tolosa na target ng prosecution, maiharap ang lahat ng ebidensya at makumpletong maipresenta ang lahat ng 4 na articles of impeachment. Sa ngayon, tinatalakay pa ang confidential funds. Pakinggan natin si prosecution legal spokesperson, Attorney Benjamin J. Tolosa. Kung sapat na o hindi, ang pagtitimbang na yan ang gagawa niya ng impeachment court, no? So hindi natin sila pangungunahan, no, sa conclusion na yan. But tayo, so nakita natin, mahalaga ito para sa amin dahil una consistent ito doon sa una nang nasabi ni Miss Silene Del Campo, no? At ngayon, narinig na natin mismo kay Gina Acosta na, no? But gusto natin buuin pa yung storya dito sa usapin na confidential funds, no? So, para gusto natin, pag tayo ay nag-rest na sa pag-present ng evidence dito, wala na talagang kahit anong katanungan, no, na matitira pa para ma-prove talaga natin lahat ng allegations natin dito, no? So,
yun muna siguro, no? Ayaw natin pangunahan, but para sa amin malinaw yung significance nung kanya naging pag-amin dahil diretsuhan nga, klaro, yung dun sa control, no, over the confidential funds. Samantala, itutuloy din ng House Prosecution Panel ang impeachment trial ni Bibi Sara. Anuman ang mga ulat tungkol sa umano'y political deal kaugnay ng kanyang pagbibitiw at pagtakbo sa 2028 national election. Ayon kay dating Surigao del Norte Representative Robert H. Barbers, tungkulin ng prosecution panel na ipagpatuloy ang paglilitis, ilahad ang mga ebidensya at tiyaking nauunawaan ito ng publiko. Sinabi naman ni San Juan Representative Isabel Maria Zamora na walang kumpirmasyon sa mga kumakalat na ulat na nakipag-usap umano si BP Sara kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. tungkol sa isang kasunduan. Binigyang diin ni Barbers na walang alam ang prosecution panel sa sinasabing private na pag-uusap ni BP Sara at Pangulong Marcos. Para sa panel, ang impeachment ay isang proseso ng pananagutan sa ilalim ng konstitusyon at hindi dapat resolbahin sa pamamagitan ng anumang political bargain. Mula dito sa yes, Bombo Genesis. Habol ko lamang may official ng paalam si Senator Loren Legarda sa may Senate. Ang kanyang anak si Representative Leviste, may official na bang paalam diyan sa may part ng House of Representatives kung mag-extend yung kanyang pag-absent? Bumuan. Sa ngayon, Bombo Genesis, wala pang inilabas na kopya itong House Secretary General kasi humingi tayo ng kopya kay Secretary General Cheloy Garafil kaugnay nga sa itong bakasyon, no? Itong pag-leave ni Representative Leandro Leviste. Pero inaabangan natin dahil wala pa namang inilalabas. Pero inaabangan natin, hinihinga na natin ng kopya kung hanggang kailan ang leave ni Representative Leviste, Bombo Genesis. Okay, sige. Maraming salamat, Bomboan. Mula dito sa House of Representatives, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Balik tayo sa mga balita sa ating provincial stations. Itong 2 police trainee inireklamo sa Hasaan rape case. Alamin natin ang mga detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Kinumpirma ni Police Major Joan Navarro, tagapagsalita ng Police Regional Office 10, na may naganap na insidente ng panggagahasa na kinasasangkutan ng 2 suspect na parehong police trainees. Ang biktima ay isa ring babaeng police trainee sa bayan ng Hasaan. Ayon kay Navarro, nangyari ang krimen noong nakaraang Biyernes sa isang resort sa lugar. Sa kasalukuyan, isa sa ilalim sa inquest proceeding para sa kasong rape sa ilalim ng RA 8353. Patuloy pa ring isinasagawa ang mas malalim na investigasyon upang matukoy ang lahat ng detalye kaugnay ng insidente. Swift action po ng inyong kapulisan sa Police Regional Office 10. Nagpapakita lamang po ito na hindi po natin tinotolerate yung mga any violations of law, yung mga misconduct, no, na nakukumit ng ating mga personnel. Na ipakita po natin dito na they can trust the whole PNP organization, no? And ito pong mga pangyayaring ito, suspect po na mga police trainee, and it will not go unpunished. Yun po yung masasabi ng inyong kapulisan sa Pro-10. Si Police Major Joan Navarro ang spokesperson ng Police Regional Office 10. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Hinimok ni United States President Donald Trump ang Iran na sumuko upang matapos ang giyera sa pagitan ng 2 bansa habang nananatiling walang malinaw na progreso ang kanilang mga negosasyon. Sinabi ni Trump na dapat nang itaas ng Iran ang white flag of surrender. Nauna na nagkaroon ng interim agreement ang United States at Iran noong buwan ng Hunyo na naglalayong itigil ang military operations at bigyan daan ang negosasyon para sa mas malawak na kasunduan kabilang ang nuclear program ng Iran, ngunit hindi ito nagtagal. Samantala, nagbabala si Trump laban naman sa Oman na nakikipag-usap sa Iran para maibalik itong commercial shipping sa Strait of Hormuz. Mahalaga ang naturang lagusan sa global energy supply dahil bago ang mga pag-atake, humigit kumulang 20%
ng pandaibigang supply ng langis at liquefied natural gas ang dumaraan dito. Nagbabala ang presidente ng Amerika na kapag nakialam ang Oman sa usapin, maaari initong bombahin ng United States at patuloy namang tumataas itong presyo ng langis at gasolina dahil sa tensyon sa Strait of Hormuz habang ipinipilit ni Trump na ang pangunahing layunin ng kanyang kampanya laban sa Iran ay pigilan itong magkaroon ng nuclear weapon. Bombo Sports News. Abangan po mamaya mga kaumbo, bago tayo magtapos mamaya, ibabagi po natin sa inyo ito kung nagpapatuloy na bakbakan sa pagitan ni Alex Yala at Amanda Anisimova. Sa kasalukuyan, lamang po itong si Amanda Anisimova mga kaumbo ng ilang mga puntos. At yan po ay sa third set ng match sa Cincinnati Open. Ito ho'y round of 62 mga kabombo, pero may pag-asa pa si Alex Yala na makabangon habang nagpapatuloy na umuusad itong deciding set o last set para humatukoy kung sino sa kanila ang uusad doon sa round of 16. Abangan po yan mamaya. Pero bago ho yan, sa ibang mga balitang pangkalakasan po muna tayo, ang back-to-back weightlifting medals ng Philippine delegation doon sa may bahagi ng Uzbekistan, ipinagmalaki ni President Monico Fuentebella. May update po dyan ng Star FM Rojas. Nagtala ng makasaysayang performance ang Team Philippines sa 2026 Asian Youth and Junior Weightlifting Championships sa Uzbekistan matapos umani ng maraming medalya. Sa panayam ng Star FM Rojas kay Samahang Weightlifting ng Pilipinas President Monico Fuentebella, ikinagalak nito ang naging performance ng team, lalong-lalo na sa maraming medalya na kanilang nahakot. Sa Youth Division, nakakuha ang Pilipinas ng 10 gold, 3 silver at 3 bronze, habang ang junior team naman ay nagtapos na sa may 3 gold, 3 silver at 6 na bronze. Kabilang sa mga nagningning si Jeric Icon Castro na nagwagi ng 3 gold at nagtakda ng bagong Asian record sa clean and jerk na 144 kilograms. Sa junior division naman, naging standout si Albert Ayan de los Santos na nag-sweep ng 3 gold at nagbasag ng world at Asian standard records sa clean and jerk 180 kilograms at total 321 kilograms. Nag-uwi rin ng mga medalya sina Alexandra Ann Diaz, Jody Peralta, Althea Bacaro, JR Colonia, Kirby Kenta Alasas, Angeline Colonia, Prince Kyle de los Santos at Rosalinda Faustino. Patunay ang kanilang tagumpay na malaki ang potensyal ng bagong henerasyon ng Filipino weightlifters sa international stage. Kami ngayon may respeto ang buong world, ang buong mundo ngayon nagrespeto sa atin dahil lumalaban, may ipakita. Noon, nung bago kami ni Aidin, ano kami, parang blitzers lang kami, parang gallery lang kami nung nagsimula ko dito. Ngayon mayabang na. At yan ang balita mula dito sa 103.7 Star FM Rojas. Ito si Star DJ Asher. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Balik ko tayo sa balita kay Yala mga kaumbo. Katatapos lamang a few seconds ago ay natapos na po ang bakbakan sa pagitan ni na Alex Yala at itong si Amanda Anisimova. Sa kasamaang palad ay hindi po makakausad ang ating pong Pinay tennis star si Alex sa round of 16 dahil napunta kay Anisimova itong round of 32 sa pamagitan po ng score na 2-6. Dinumina nitong si Amanda Anisimova ang third set o itong deciding set mga kabombo para po ibulsa ang round of 32 at tuluyan pong umusad doon sa round of 16 para ho tuluyan ding makapasok na sana doon sa quarterfinals ng Cincinnati Open. Mamaya sa kabuuan pong detalye, abangan po ninyo ito sa mga susunod pa natin mga palatuntunan. Pero ito pong pinaglabanan ng dalawang Pinay star ay Cincinnati Open. Ito ho ay 1,000 or match 1,000. Ibig sabihin, 1,000 points ang mapupunta para ho doon sa mga champion or magiging champion ng naturang laban. Isa po ito sa mga pinakamalaking laban na pinasok nitong si Alex Yala at ito'y kasunod ng kanyang matagumpay na laban din dyan sa may US, isang tournament, pero 500 WTA or Women Tennis Association number 500, ito ho yung DC Open kung saan kampiyon nga itong si Alex Yala. Natili pong proud ang buong Pilipinas para kay Alex sa kabila po ng tuluyang pagkatalo dito sa third set ng round of 62 laban kay Amanda Anisimova. Number 10 sa Women Tennis Association ranking.
Bombo Business News. Dating business report, mga kabombo, nagain po si Labor Secretary Francis Tolentino ng motion for reconsideration sa Pasig Regional Trial Court Branch 152. Yan huy upang ipatanggal ang injunction na pumipigil sa pagpapatupad sana sa unang tranche ng 85 pesos na minimum wage increase para yan sa mga manggagawa sa National Capital Region. Ayon po sa Department of Labor and Employment, hinihiling ni Secretary Tolentino na i-lift ang injunction laban sa National Capital Region Wage Order number 27. Yan po'y nagtakda ng 60 piso o 60 pesos. Yan ay unang dagdag sahod sana simula Hulyo 25. Ang natitirang 25 pesos ay nakatakda sanang ipatupad sa Enero at 30 o at Enero at 20 ng susunod na taon. Yan po sa 2027. Gayunpaman, una hong naglabas ang Pasig City Regional Trial Court ng Temporary Restraining Order o TRO at kalaunan kapag noong natapos na po itong TRO or validity ng TRO, naglabas din po ito ng writ of preliminary injunction matapos ang petisyon ng dalawang korporasyon. Kinwestiyon po ng mga kumpanya ang wage hike na tinawag nilang unprecedented. Iginit naman ng Department of Labor and Employment na mahalaga ang dagdag na pasahod sa mga manggagawang umaasa sa bawat paycheck at tinawag ni Secretary Tolentino ang injunction na setback sa social justice. Binanggit din ng kalihim na ang Article 126 ng Wage Rationalization Act o itong RA number 6727 na nagsasabing walang preliminary o permanent injunction o temporary restraining order na maaaring ilabas ng korte laban yan sa anumang wage order. Mga kabombo, Kasar Nation, Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, pwede po ninyong subaybayan ng ating pong 32 stations nationwide, 32 fully digitalized AM at FM stations ng Bombo Radio Philippines. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po ninyong balikan ang mga paborito ho ninyong mga programa ng ating mga provincial station, mga kabombo, sa pamagitan po ng kanilang mga social media pages. Bawat provincial station ng Bombo Radio Philippines at ng Star FM, may sarili po silang social media pages na pwede po ninyong sundan, pwede po ninyong subaybayan, pwede kayong mag-like, mag-follow, and of course, pwede kayong mag-subscribe sa Facebook man yan, YouTube, TikTok, maging sa X o dati pong kilala na Twitter at of course sa www.bomboradio.com. Pwede po niyo kaming sundan sa anumang platform or social media platform. Sa bahagi ng Mindanao area, lalo ho ngayon at may binabantayan ho tayong panibagong shooting incident po dyan. Pwede po niyo subaybayan ng ating mga provincial station po dyan. Dyan sa may bahagi ng Davao Region, Region 11, nariyan ang Bombo Radio Davao at Star FM Davao. Dyan po sa may syudad ng Cagayan de Oro, nariyan ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Para ho sa mga kababayan po nating Butuanon, mga kabombo, nariyan ang Bombo Radio Butuan. Diyan sa may Sarangani Province naman, pwede po ninyong subaybayan ang mga programa ho ng Bombo Radio General Santos. At para sa mga Ilonggo na nakabase dyan sa may Mindanao, nariyan ang Bombo Radio Coronadal. Para naman sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood ng Bombo Radio Malaybalay. Para sa mga Chabacano, nariyan naman ang ating news, music and entertainment station na Star FM Zamboanga. Sa Zamboanga del Norte, nariyan ang Star FM Dipolog at sa Central Mindanao and Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos, mga kabombo Star Nation, narito sama-sama tayong manalangin ng Oratio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father,